project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Hello! Ayan. Welcome back! Welcome back sa ating pong Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26. Ayan. So, this is your host, Lynn Gavilan pa rin po. Good morning, good morning. Maya paabak po kay Hayungan sa mga teachers, mga learners natin at mga parents who are watching right now sa ating Facebook page. Good morning, good morning. Kumusta po kayo? Kumusta po ang inyong weekend? I hope sana kayo po ay safe na safe sa inyong mga tahanan ngayon. Malayo po sa sakit, malayo sa COVID-19. Ayan, MGCQ tayo, hindi po tayo kasama dun sa mga dineclare na under GCQ. So MGCQ po ang Tarlac Province, pero tayo po ay merong curfew from 10 p.m. hanggang 4 a.m. the following day. So, kung hindi rin lang naman po importante yung inyong mga lakad, dyan na lang kayo sa inyong mga bahay-bahay. Lalong-lalo na yung mga learners natin, yung mga bata, yung mga 15 years old and below na masyado pang pagala-gala, no? Stay lang kayo sa mga bahay, tumulong-tulong muna kayo sa inyong mga magulang, magwawalis-walis muna kayo ng inyong mga tahanan, ayan. At syempre, tulungan nyo si nanay maghugas ng mga plato, yun, 'di ba? So, anyway, live na tayo sa ating Facebook page. Good morning sa mga regular viewers po natin sa ating Facebook, 'di ba? Opo, kung hindi pa po ninyo kami nila-like sa ating Facebook, ito po hanapin nyo lang yung RTV Tarlac Channel 26. I-like po ninyo at i-share ang ating Facebook page. Good morning sa lahat po ng mga viewers natin ngayon. Naku po, ang dami na, no? Yung mga learners natin. Hello, kay Lireg binaliktad yung Jirel Miklat. Ayun. Hello din sa'yo. Good morning kay Mark Jacob Magtanggol. Hello kay Liberty Mahor watching from Campo Santo Elementary School. Good morning sa ating mga learners. Mga masisipag na mga mag-aaral. Dapat sipagan ninyo, 'di ba? Makikinig lagi kay ma'am at kay sir. Kung kukunin ba yung mga modules ngayon? Meron na bang mga bagong modules? Oo, Monday na. At saka 'di ba nag-break kayo ng 2 weeks. So baka naman ngayong araw na 'to ay kuhanan na ng mga modules ulit. Magiging busy ulit yung inyong mga nanay at tatay, mga ate, kuya, mga pinsan ninyo, yung mga guardians ninyo na gumawa ng inyong mga modules, at dapat habang ginagawa yung inyong mga modules kayo ay nandoon sa tabi para at least nalalaman nyo na, 'di ba? Para at least natututo pa rin kayo. Hello kay Miss Ana Mahorniegos, dyan po sa Baquero Norte Integrated School sa May Moncada South District. Keep safe din po sa inyo, lalong-lalo na ngayon na talagang nag-spike po yung mga cases natin ng COVID cases dito sa Tarlac Province. 21 as of yesterday, as of 9 a.m. yesterday. Hello din kay Jim Hay Limos. Magandang umaga sa iyo. Kay Jorix Vinjolaso from Corazon C. Aquino High School, grade 9, Panday Pira. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Corazon C. Aquino High School. Good morning din kay Alistair Aquila Arce. Hello din sa iyo. Hindi pa. Mamaya 8:30 simula na po ng klase, no? So, stick around sa ating mga learners. Ayan. Kay Miss Jennifer Bacnis, who is watching from Sapang Elementary School. Good morning po sa inyo. At kay Josie Galicia.
Kay Annette Buwan, watching from Cristo Rey East Elementary School. Sikat na sikat ang Cristo Rey ngayon, ha? Ayan, ingat-ingat po kayo dyan sa Cristo Rey. Hello din kay Maricel Maglalang, kay Juveline Caliboso, Danel Fidel Caliboso, watching from Victoria West Elementary School, grade 4. Hello kay Gemma Amor Balignasay, from Baquero North Integrated School, MSD, Moncada, Tarlac. Kay Brianna Dumulot, magandang umaga po dyan sa may O'Donnell High School. Brianna Lynn Dumulot, good morning. Siya ay grade 8 STE. Wow! Yes, stay lang kayo, no? Ang ating Aral TarlakHenyo, nag-start siya 8:30 hanggang 5:30 every day, Monday to Friday. Ngayon, itong 8 o'clock, parang opener natin to. Para at least nagre-ready kayo para sa ating Aral TarlakHenyo. So while you're doing that, shout out namin kayo. Si Carmina Pineda, good morning sa'yo. Later po makakasama ko dito ang ating pong EVP, yung Executive Vice President po ng Radyo Pilipino, si Sir Francis Cardona. Kaya stick around lang, ano? Hello and good morning kay Mr. Ernest Malyari from Lara Elementary School. Kay Dr. Jocelyn, hi kay Mark Jacob Magtanggol. Siya ay grade 4 siguro. Naghahanap siya ng kaparehas niyang grade 4. Kay Rosemay Espinosa, watching from Tarlac National High School, grade 8, section Anonas. Magandang umaga sa'yo. Kay Jorex Vinjolazo, Leilani Tanyedo, Labasan, Jerry, Rose, Beatrice, Liza, Lapiguera. Yun yung mga binati niya. Magandang morning po sa inyong lahat. Happy watching kay Princess Rose Santerita from Lapsing Elementary School at kay Juan Miguel Reyes. Ayan. So, meantime, dyan lang po kayo. Huwag kayong aalis. Huwag kayong maglilipat ng stasyon. Stay tuned dyan lang kayo, RTV Tarlac Channel 26, no? Magbabalik po kami pagkalipas po ng ilang paalala. Stick around! Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan.
Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Okay. Hello! We're back! Dito po sa ating RTV Tarlac Channel 26. Ayan, so good morning dun sa mga kabubukas lang po ng kanilang mga TV sets. Magandang umaga. At yung mga viewers natin ngayon sa ating pong Facebook Live and YouTube. Ayan, good morning po sa inyo. Meron po akong makakachikahan ngayong umagang ito dahil I'm sure namimiss niyo po si Ate Leng Lopez Chamzon sa ngayon. Meron lamang po siyang importanteng lakad, may appointment lang po si Ate Leng. Pero sasamahan naman po tayo ng ating Executive Vice President po ng Radyo Pilipino at syempre, siya po ang host ng Asenso Pinoy on A2Z sa Channel 11. Boss Francis, hello, good morning! Mr. Francis L. Cardona po. Hi, sir! Hi! Good morning, Eileen. Good morning po. Hello! Good morning sa lahat ng ating mga viewers sa FB at sa RTV Tarlac Channel 26. Kumusta po kayong lahat? Nag-iisa si Lynn kaya sinamahan natin saglit. At alam mo, Lynn, kanina narinig ko at napanood ko because I'm watching sa television din sa mga tinalakay mo kung paano maiwasan itong pagkalat ng COVID. Kasi ang napagalaman natin sa mga news sources at sa television, kaya isang factor kung bakit mabilis ang pagkalat ng ating COVID ngayon, unang-una yung mga bagong strain. Madaling makahawa itong mga dumating na strain sa atin. Dati kasi isang klaseng strain lang, di ba, Lynn? Opo. Ngayon, marami na. May Brazilian strain, may UK strain, may South African strain. Meron na rin Philippine strain. So ito pala, mabibilis manghawa. Opo. Isa yan. At pangalawa, yung nakita rin natin na siguro medyo complacent tayo kasamang Lynn, no? Hindi tayo gano'ng sumusunod doon sa mga sinasabing health protocols. Face mask, wearing face shield. Kanina, narinig ko yung sinabi mo na porke magkakasama na sa opisina, tiwala na. Yung pala, yung isa sa kasama mo doon, nagkaroon ng COVID. Kasi pag asymptomatic ka, wala kang lagnat, diba, wala kang ubo, pero meron kang COVID. Yun ang problema natin, hindi ba, kasamang Galin? Opo. Tama po yun. Kasi masyado na tayong nagre-relax, yung komo kakilala mo, kakilala ko naman na to, so okay lang, kahit hindi na ako mag-face mask, kahit hindi na ako mag-face shield. So yun po yung matinding problema, kaya nga sabi nyo nga, what if asymptomatic pala yung kasama nyo, diba? So nahawaan ka na pala. Yun. Tama yan. So siguro ang ating
advise, no? Paalala sa ating mga kababayan, sa ating mga Kapinoy, sa ating mga kabahagi, sa ating mga viewers, na yun po, i-practice lang po natin ang disiplina. Sa panahon ito, iwasan nating magdikit-dikit. Kaya nga, nagkaroon sa Manila ngayon ng announcement na babawalan yung mga taga Metro Manila na umuwi muna sa probinsya at yung mga taga-probinsya ay bawal munang pumasok sa Metro Manila. Except sa mga essential, yung mga talagang sobrang importanteng lakad. At yun, kailangan mapatunayan mo, ma-justify mo yun, di ba? Pag Opo. dumaan ka sa checkpoint, Lynn, tatanungin ka, bakit ka luluwas ng Manila? O siguro magpapa-check up, o may trabaho ka na kailangan kang pumunta sa Manila, pahahanapan ka ng ID, siguro employment certificate, di ba? Mga ganun. Kung ikaw naman taga Manila, uwi ka ng probinsya, bakit ka uwi sa probinsya? Kailangan ma-justify mo rin. Ngayon, kung uwi ka lang dahil, dahil Holy Week, medyo magre-relax, Opo. magmamasyal, Bakasyon. magpupunta sa beach, Oo. magbabakasyon, baka hindi essential yon, sasabihin, wag na Yes. lang. Kasi baka yung mga taga Metro Manila na uwi sa probinsya, baka meron isa sa kanila doon ang positive. O di, ang bilis kumalat. So, sana po Opo. maintindihan natin para po sa kabutihan nating lahat ito. At nang sa ganon, Lin, ay matapos na itong problema natin. Kasi bago nagmarso, parang meron na lang 1,000, di ba? 1,200 cases. Opo. Sabay ka, nung yung isang araw, 7,999. Kahapon, 7,500 plus. So, sana bumaba, hindi yung tumaas. So, yan ang Yes. ating, kaya makisama po tayo at maging disiplinado tayo. Yan lang ang ating nice iwan na mensahe, Lynn, para sa ating mga nanonood, sa ating mga kababayan. Yes, tama po yun, ano? Kasi masyado nang nagre-relax yung ibang mga kababayan natin. Akala nila wala na tayong problema, akala nila wala ng COVID, pero eto nga po, no, may mga rising cases pa rin tayo. Meron din dito sa lalawigan po, ano, kasi kahapon, as of yesterday, 2 digits pa rin, 21 pa rin po yung mga cases natin dito po sa Tarlac Province. So, yung mga health protocols natin, gawin lang po Alright. natin. 'Di ba? Yan. Okay, yan lang ang gusto kong i-share ngayong umagang ito, Lynn. And it's a happy morning to all of us and God bless to everybody. Okay, thank you very much, Boss Francis. Ayan po, si Boss Francis Cardona. Siya po ang ating Executive Vice President ng Radyo Pilipino. At of course, siya din po ang ating host ng Asenso Pinoy on A to Z sa Channel 11. So, napakaganda po nung na-share niya sa atin. Kasi it all boils down to yung gano'n, yung talagang health protocols pa rin. At yun nga, binabanggit ni Sir, dapat maging disiplinado tayo. He was mentioning a while ago, yung may mga ibang areas na nga po, yung mga karatig bansa na natin na dito sa Asia na lang, na unti-unti na pong nakakabangon, or unti-unti na pong umuusad, nagmo-move on from this COVID-19 na ito na kinakaharap natin. And one reason is yung pagiging yung participation po ng mga tao, yung kanilang disiplina. Alam po natin, naiintindihan natin that some of you ay kailangan talagang lumabas dahil kailangan po maghanap buhay, 'di ba? Dahil kailangan niyo pong kumita ngayong panahon ito para to survive, para po sa family ninyo. But for those naman po na hindi naman talaga importante, bakit kailangan pa po kayong lumabas ng bahay? Alam natin medyo naiinip kayo, pero intindihin natin na meron tayong kinakaharap po na pandemya. Meron tayong kinakaharap na problema sa ngayon. So, ayan po, mga kaibigan, stick around para po sa ating Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po. Ingat po tayo. Yung mga sinasabi po namin, sana pakinggan ninyo, sana tupdin po nating lahat. Para sa atin, para sa kalusugan nyo, sa kalusugan ng family ninyo, at sa lahat po ng buong community natin. Stay home, ika nga, at stay safe. Yun. God bless po. Maraming salamat. Antabay lang po sa ating mga teacher broadcasters sa ating Aral TarlakHenyo. Maraming salamat sa pangalan po ng ating, of course, EVP ng Radyo Pilipino na si Boss Francis Cardona. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Hanggang sa muli po, stick around. Thank you for watching.
Pambansang Awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, helas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit kong pagaw, ay hinatang tulak, awit sa paglayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iingin, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magtitingin. Luma ng araw ng walhagit pagsingka, mo'y langit sa piling ko. Ang hindi kaya ng pagkay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. Ang kulay ng langit, naghahain
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and the quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9 na sasamahan ka at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Muli, ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng matagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Binibining Rosel L. Santos, nasasamahan kayong muli at gagabayan sa isa na namang aralin na tumatalakay sa Most Essential Learning Competency 9 sa ESP para sa ikatlong markahan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting mga tao. Matanong ko mga bata, ipinagmamalaki ba ninyo na kayo ay mga Pilipino? Mabuti naman kung ganon. Dahil tunay namang dapat nating ipagmalaki na tayo ay mga Pilipino. At kasabay nito ay dapat nating mahalin at pahalagahan ang ating bansa at ang ating kultura. Maraming mga pamamaraan at gawain natin sa araw-araw ang kakikitaan ng pagpapahalaga higit lalo sa ating kulturang Pilipino. At ito ang pag-aaralan natin ngayong umaga. Kaya naman nais kong ibahagi sa inyo ang isang maikling kwento at nais kong makinig kayong mabuti. Alamin ninyo kung ano-anong bahagi ng ating kultura ang itinatampok sa ating kwento at kung paanong naipakita ng mga tauhan dito ang kanilang pagpapahalaga. Kainan ni Lola Cora. Kwentong isinulat at iginuhit ni Binibining Rosel L. Santos. Matapos magsimba linggo ng umaga, magkasamang nagtungo ang pamilya ni Carlo sa kainan ni Lola Cora, isang karinderya sa kanilang bayan na dinudumog ng mga tao. Ang kainan ay tila isang malaking bahay kubo na yari sa kawayan, dahon ng niyog at kugon, at palagiang naghahain ng mga putaheng tatak Pilipino tulad ng kare-kare, pinakbet, adobo, sinigang, laing at iba pa. Po ang mag-anak sa isang mesa sa tapat ng bintana at agad silang nilapitan ng isang waitress na nakasuot ng barot saya upang kunin ang kanilang order. Magandang umaga po, ako po si Ana. Ano po ba ang nais niyong i-order o kainin? Tanong ng waitress. Magandang umaga rin sa'yo. Halos sabay na sagot ng mag-anak. Gusto naming umorder ng kare-kare at laing. At para kay Carlo ay yung paborito niyang sinigang na hipon, kasama ng 3 sukat ng kanin. Sunod na sabi ni Tatay Carlos bilang tugon sa tanong ng waitress. Maraming salamat po. Pakihintay lang po saglit habang ihinahanda namin ang inyong mga pagkain. Sabi naman ni Ana.
na agad na nagtungo sa kusina. Habang naghihintay, ay masayang nagmamasid sa paligid si Carlo. Nanay, ang ganda po ng suot ni Aling Ana. Ano pong tawag sa suot niya? Tanong ni Carlo. Barot saya ang tawag sa suot niya, anak. Isa ito sa mga kasuotang Pilipino na bahagi ng ating kultura. Sagot ni Nanay Carol. Simple po siya pero maganda. Ang ganda rin po nitong kainan ni Lola Cora. Ang gaganda ng dekorasyon at napaka-presko po kahit na tanghali na. Wika ni Carlo. Oo naman anak, bahay kubo kasi ang disenyo ng kainan. Isa sa mga tradisyonal na bahay nating mga Pilipino. At maging ang mga dekorasyon ay mga gawaing kamay o handicrafts na gawa rin dito sa ating bayan at bansa. Kagaya ng mga chandelier na yan na gawa sa kapishells at sigay. At mga basket na gawa naman sa kawayan. At iyon naman ay gawa sa abaka. Paliwanag ni Nanay Carol. Pansinin mo rin iyong mga dekorasyong inukit sa kahoy at iyong mga estatwa sa pasukan nitong kainan. Yan ay gawa rin ng ating mga kababayan. Dagdag naman ni Tatay Carlos. Oo nga po, ang gaganda po nila. Mahirap po sigurong gawin ng mga yan. Namamanghang tugon ni Carlo. Oo anak, siguradong mahirap gawin ng mga iyan. Talento, sipag at tiyaga ang kailangan upang mabuo ang mga iyan. Paliwanag ni Nanay Cora. Paglaki ko po, gusto kong matutong gumawa ng mga tulad niyan. Sabi naman ni Carlo. Oo naman anak, alam kong kayang-kaya mo yan. Huwag kang mag-alala at tuturuan at tutulungan ka namin ng nanay mo. Sabi ni Tatay Carlos na ikinatuwa ni Carlo. Hindi nagtagal ay inihain na ang pagkaing in-order ng mag-anak na agad naman nilang pinagsaluhan. Sila ay nagsalo-salo sa mga putahe habang masayang nagkwekwentuhan. Ang sarap po talaga ng mga pagkain dito sa kainan ni Lola Cora. Gusto ko po itong kare-kare at laing. Pero, paborito ko po itong sinigang na hipon. Tamang-tama po kasi yung asim at alat ng sabaw nito. At manamis-namis naman yung hipon. Sabi ni Carlo. Halatang paborito mo iyan anak. Talagang masarap dahil sariwa ang mga sangkap na ginagamit nila sa pagluluto. At talagang magaling si Lola Cora. Nangingiting tugon ni Nanay Carol. Kami man ng nanay mo ay talagang itong mga putahing Pilipino ang paborito. Talaga namang maipagmamalaki ang sarap ng mga lutuin natin. Dagdag naman ni Tatay Carlos. Sa isang sulok ay masayang pinagmamasdan ni Lola Cora ang mag-anak na masayang nagsasalo-salo at nang mapansin niyang tapos na ang mga ito ay may iniutos siya sa isang waitress at agad nang nilapitan ang pamilya. Magandang araw sa inyo. Kumusta naman ang pagkain nyo? Bungad nito. Magandang araw din po. Sabay-sabay na sagot ng mag-anak. Mano po? Maagap namang wika ni Carlo. Naku, ang bait naman ng batang ito. Natutuwang wika ni Lola Cora. Nagustuhan niyo ba ang in-order ninyo? Sabi pa nito.
Salamat po. Talagang gusto po kasi naming lumaking magalang at mabait na bata itong si Carlo. Nasisiyahang wika ni Nanay Carol. Opo, Lola Cora, ang sarap po talaga ng luto ninyo. Ang ganda rin po nitong kainan ninyo. Sagot naman ni Carlo. Nakakataba naman ng puso na marinig yan mula sa isang batang tulad mo. Regular kayong kumakain dito at natutuwa akong di kayo nagsasawa sa mga lutuin namin. Wika ni Lola Cora. Opo naman, talagang paborito po kasi namin ang mga lutuing Pilipino, maging ito pong si Carlo, sabi ni Tatay Carlos. Nag-enjoy ka ba, Carlo? Tanong ng Lola. Opo, ang ganda at presko po kasi dito kahit na tanghali na. Ang gaganda rin po ng mga dekorasyon ninyo. Bibong sagot ni Carlo. Lola, bakit po ba ganito ang disenyo ng kainan ninyo? Tanong pa nito. Natutuwa ako at kahit na bata ka pa ay nagustuhan mo ang disenyo nitong aking kainan. Alam mo kasi, gusto kong ipagmalaki ang ating kultura. Kaya naman, hango sa bahay kubo ang disenyo ng aking kainan. At gusto ko rin ipakita ang husay at talento ng ating mga kapwa Pilipino. Kaya ganito ang mga pinili kong dekorasyon dito. Paliwanag ng butihing Lola. Paglaki ko po, gagawa rin po ako ng mga dekorasyon tulad ng mga nandito. Sabi ni Carlo. Ganon ba? Naku, sigurado akong magiging maganda ang mga gagawin mo. Sana lahat ng mga batang tulad mo ay ipagmalaki at pahalagahan rin ang kultura natin. Natutuwang saad ni Lola Cora. Siya nga pala, heto at may pabaon ako sa inyo, lalo na sa iyo, iho. Kanina pa kasi ako natutuwang pinagmamasdan kayong kumakain at natutuwa dito kay Carlo. Leche flan iyan. Napansin ko kasing di kayo umorder ng panghimagas. Lahat ni Lola Cora sabay abot ng supot na ibinigay ng waitress na inutusan niya kanina. Bumilog ang mga mata ni Carlo sa tuwa pagkarinig ng salitang leche flan. Talaga po, Lola? Leche flan? Paborito ko po yan. Maraming salamat po. Abot tengang ngiti at pasasalamat ni Carlo. At nagpasalamat din sina Nanay Carol at Tatay Carlos. Walang anuman, iho. Talagang para sa iyo yan. Maraming salamat din sa patuloy ninyong pagtangkilik dito sa aking karinderya. Sabi naman ng butihing Lola. At masaya ngang umuwi ang mag-anak, lalo si Carlo na di na makapaghintay na tikman ang leche flan ni Lola Cora. At dito na nagtatapos ang kwentong ang kainan ni Lola Cora. Kwentong isinulat at iginuhit ni Binibining Rosel L. Santos. At yan nga ang ating tampok na kwento sa umagang ito. Ngayon ay alamin naman natin kung lubusan ninyong nauunawaan ang ating kwento. Balikan natin ang mga katanungan kanina. Una, sino-sino ang mga tauhan sa ating kwento? Kung sina Lola Cora, Nanay Carol, Tatay Carlos at Carlo ang inyong sagot, ay tama kayo. Sila ang ating mga pangunahing tauhan sa kwento. Saan naman nagtungo sina Carlo matapos nilang magsimba?
Sila ay nagpunta sa kainan ni Lola Cora upang mananghalian. Tama kayo. Habang hinihintay ang kanilang pagkain, ano ang napansin ni Carlo sa kainan ni Lola Cora? Sadyang mapagmasid si Carlo tulad ninyo mga bata. Kaya tama kayo. Napansin niya ang kasuotan ni Ana at ng iba pang mga waiter. Ang disenyo ng kainan ni Lola Cora na bahay kubo at ang napaka-presko nitong pakiramdam, maging ang mga dekorasyon dito. Ngayon naman, nagustuhan ba ni Carlo ang mga lutuing inihain sa kanila? Talaga namang nagustuhan ni Carlo ang mga lutuing Pilipino, lalo na ang kanyang paboritong sinigang. Masarap naman kasing talaga ang mga lutuin at pagkain Pilipino. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, bakit sila nilapitan ni Lola Cora? Tama, nais kamustahin ni Lola Cora kung nagustuhan ba nila ang kanilang pagkain. At dahil natutuwa siya sa mag-anak, lalo kay Carlo na siyang-siya sa kanyang mga natikmang pagkain. Magaling mga bata. Ngayon, ano naman ang ginawa ni Carlo na lalong ikinatuwa ni Lola Cora? Nagmano si Carlo, tanda ng paggalang, tama kayo. Tulad ni Carlo ay dapat rin nating ugaliin ang pagmamano sa ating mga nakatatanda bilang respeto sa kanila. Ang kaugalian nating ito ay bahagi ng ating kultura na talaga namang kilala at hinahangaan sa buong mundo. Sa pag-uusap ni na Carlo at Lola Cora, bakit daw ganoon ang disenyo at mga dekorasyon sa kanyang kainan? Lubos niyong naunawaan ang ating kwento. Ipinagmamalaki ni Lola Cora ang kulturang Pilipino. Kaya naman mula sa mga disenyong bahay kubo hanggang sa kasuotan ng kanyang mga tauhan, lalo na sa mga lutuing kanyang ihinahain at mga dekorasyon sa kainan, ay nagpapamalas ng kulturang Pilipino. Gusto niya ring ipakita ang husay at talento ng mga Pilipino upang tangkilikin at pahalagahan rin ito ng ibang tao at ng mga kapwa natin Pilipino, lalo na ng mga batang tulad ninyo na kinakatawan ni Carlo sa ating kwento. Sa kabilang banda, masasabi niyo bang may pagpapahalaga si Carlo sa ating kultura batay sa mga pangyayari sa ating kwento? Oo, kakikitaan ng pagpapahalaga sa ating kultura si Carlo dahil tinatangkilik niya ang mga lutuing Pilipino. Isinasabuhay rin niya ang paggalang sa nakatatanda tulad ng pagmamano at hinahangaan ng mga material na bahagi ng ating kultura. Mga bata, tulad ni Lola Cora at ng batang si Carlo sa ating kwento, dapat ay pahalagahan at mahalin rin ninyo ang ating kultura at mga bahagi nito, material man o di material. Sa puntong ito naman ng ating aralin, ating talakayin ang nakapaloob na aralin sa ating kwento ngayong umaga. Gaya ng layunin ng ating aralin, ang kwentong kainan ni Lola Cora ay nagpapamalas ng pagpapahalaga, pagmamahal at pagtangkilik sa kulturang Pilipino. Ngunit, ano nga ba ang katuturan ng salitang kultura? Kultura ang tawag sa paraan ng pamumuhay ng mga tao. Ito ang nagbibigay sa isang bansa ng kanyang sariling pagkakakilanlan. Ito ay nahahati sa dalawang kategorya o bahagi, ang kulturang material at di material. Sa araw na ito ay pagtutuunan natin ng pansin ang unang bahagi ng kulturang Pilipino, ang kulturang material.
Ang kulturang material ay mga pisikal na aspeto o bahagi ng ating kultura, kung saan tayo ay nakikilala bilang isang lahi. Ilan sa mga halimbawa ng kulturang material ay ang ating mga pagkain. Nariyan din ang ating mga kasuotan, maging ang ating mga panahanan o tirahan. Iba't iba rin ang ating mga kagamitan at kasangkapan, maging mga palamuti sa bahay o maging sa katawan. Nariyan din ang mga instrumentong pangmusika at maging ang mga uri o paraan ng transportasyon at marami pang iba. Tunay ngang napakayaman ng ating kultura, kaya dapat natin itong mahalin at pahalagahan. Paano nga ba ninyo ito maipapakita? Narito ang ilang paraan. Una, pangalagaan at huwag nating sirain ang mga bagay-bagay na bahagi ng ating kulturang material. Pangalawa, tangkilikin natin at suportahan ang iba't ibang produktong sariling atin, tulad ng mga pagkaing Pilipino, mga gawaing kamay o handicrafts, at iba pa. Pangatlo, dapat din nating pangalagaan ang ating mga likas na yaman, lalo na iyong mga tinaguriang tourist spots. Ika-apat, ipagmalaki natin at huwag ikahiya ang ating kultura, tulad ng pagsusuot ng ating mga katutubong kasuotan. At panghuli, ang pag-aaral tungkol sa ating kultura at pagbabahagi ng kaalaman at pagtuturo tungkol dito ay isa ring paraan ng pagpapahalaga. Sa ganitong paraan, ang mga kabataan at susunod pang henerasyon ng mga Pilipino ay magkakaroon ng kaalaman at pangunawa sa ating kultura. At magkakaroon din ng pagmamahal at pagpapahalaga para rito. Mga bata, kaya nyo bang gawin ang ginagawa ang mga bagay na ito? O ito ba ay inyo nang ginagawa? Natutuwa akong malaman na pinahahalagahan at minamahal ninyo ang ating kultura. Bahagi ng ating aralin ngayong umaga, ako ay gumawa ng learning activity sheet batay sa ating naging talakayan at nilalaman ng ating kwento. Nais kong ito ay inyong sagutin ng buong sigasig at pagpupursige. At sakaling may hindi kayo nauunawaan hinggil dito, huwag kayong mag-atubili na kumuha o magtanong sa inyong mga magulang at inyong mga guro. Tandaan mga bata, kailangan nating mahalin ang ating kultura at ipagmalaki na tayo ay mga Pilipino. Mga bata, nasisiyahan akong malaman na muli kayo ay natuto. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao 4, Binibining Rosel L. Santos, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Mag-aral kayong mabuti at manatili kayong malusog at ligtas. Hanggang sa muli!
tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good day, everyone. Hello, grateful learners. How are you today? I hope you are all doing great. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Today is Monday, March 1, 2021. Another day, another blessing. I am grateful that despite the effects of the COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to learn and discover new things. But before we start our today's lesson, please make sure that you are in a comfortable place and far from noise.
so that you can hear me loud and clear. If you have questions or clarifications on our lesson, please send me a message at 0945 467 3390. That's 0945 467 3390. At this point, make sure you have your pen, paper, and notebook with you. Again, you should have your pen, paper, and notebook with you. So, are you ready for another fun learning experience? Great! Join me on this another day of fun learning experience in Science Grade 4. We will be discussing our first topic for the third quarter. Yes, you heard me right. Our first topic for the third quarter. Okay? We will be discussing the effects of force on the shape of an object. Again, our topic for today is effects of force on the shape of an object. In terms of our learning objectives, after this session, you are expected to Number 1, identify the effects of force on the shape of an object. I repeat, identify the effects of force on the shape of an object. Number 2, demonstrate how force can change the shape of an object. Again, our number 2 learning goal is to determine how force can change the shape of an object. Alright, with that kids, let us have fun while you are learning. Okay? Awesome! Force has always been a part of our daily lives. It cannot be seen by our eyes, but we can feel the effect of force on our bodies. Whether we are doing household activities, working in the field, or even playing, we can see the effects of forces in action. Force is either a push or pull on an object, resulting from the object's interaction with another object. Whenever there is an interaction between two objects, there is a force upon each of the objects. A force can change the shape, size, or movement of an object. But for today, as the title of our topic suggests, we will be focusing on discussing the effects of force on the shape of an object. Objects around us come in different shapes. When we apply force, we can change the shape of an object. The shape of a rubber band changes when it is pulled. You can also break things by applying a force. Materials that break easily when we apply a force are termed brittle. For example, objects made of glass and clay break easily when we apply force on them. In
this lesson, you will discover some changes in the shape of an object if you apply force on it. Here are some of the other examples on how to change the shape of an object. It can be done by pushing. Pushing is to press against something with steady force or to exert force on something in order to move them away. Next is pulling. Pulling is to exert force on something so as to cause movement toward oneself. Pounding is the act of striking something heavily. Compressing is to press something into a smaller space. Bending is to force an object from a straight into a curved form. Twisting is to apply force to form an object into a bent, curling, or distorted shape. Tearing is the act of breaking apart a material by force without the aid of a cutting tool. Stretching is to make soft or elastic be made or be capable of being made longer or wider without tearing or breaking. And finally, squeezing. This is to press something firmly, especially from all sides in order to change its shape, reduce its size, or remove liquid from it. Alright, again, those are some of the other examples on how to change the shape of an object. Now, let us do an activity which will help you understand the effects of force on the shape of an object. Are you ready? Alright, please turn your module on page 9. Are you on page 9? Good. Alright kids, let us do the activity. For activity 1, the instruction is to get a sponge from the kitchen. Do you have the sponge now? Great. Now observe the shape of the object. Squeeze it. Then release the sponge. Based on your observation, what happened to the sponge when you squeeze it? Any idea? That's correct. The sponge changes its shape. Another question. What
have you noticed about the sponge when you release it? Good job! The sponge returned to its original shape. Again, that is correct. Moving on the second material for our activity 2. First, take a plastic ruler. Are you holding a plastic ruler now? Awesome! Observe the shape of the object. Now bend the ruler. Then release the ruler and observe. What happened when you bent the plastic ruler? Amazing! You are absolutely correct. The ruler changes its shape. How about what happened when you release the plastic ruler? Very good, my grade 4 pupils. You are correct. It returned to its original shape. This time, let us use bar of clay as our third material. Place a bar of clay on the table. Press it and then release. Observe what happens. What happened to the clay when you press it on the table? What is your answer, kids? Great job! The shape of the bar of clay was changed. Next question. What happened to the clay when you release it? You are doing very well. It did not return to its original shape. After applying force, some materials retain their shape, but there are also some materials which do not. Now, kids, for you to deepen your understanding and have a mastery of our lesson, let us do another activity. Please get your pen and your science answer sheet. Are you ready? So, let us start. The direction is, read the following situations carefully. Put a check on the blank if the shape of an object may change when the force applied on it, and put an X if not. I repeat, put a check on the blank if the shape of an object may change when the force applied on it, and put an X if not. Please listen attentively. Item number 1, breaking an egg. Check or X? Number 2, throwing a paper. Check or X? Number 3,
pounding a teaspoon of peanuts? Check or X? Number 4, rolling a ball. Number 5, biting an apple. Check or X? There you have it, kids. Now it is time to check your answers. Just a gentle reminder, my dear learners, please observe honesty and integrity in checking your answers. Okay? If you did not get all the answers correctly, that is okay. You still have time to learn. So, here are the correct answers. Number 1. The answer is check. Number 2, X. Number 3, check. Number 4, X. And number 5, check. Did you get the answers correctly? Great! A job well done for you, my dear grade 4 learners. So moving on to showcase your skills and knowledge gained and apply it into real-life concerns and situation, let us answer the different scenarios or situation in relation to our topic for today. Please write the letter of your answer in your answer sheet. Alright? Let's do it. For item number 1, Vanessa is taller than her sister. She tried to use her sister's skirt, but it doesn't fit her. So, she tried to stretch it. What do you think will happen to the skirt? I repeat, Vanessa is taller than her sister. She tried to use her sister's skirt, but it doesn't fit her. So, she tried to stretch it. What do you think will happen to the skirt? A. It will fit. B. It will tear. C. The shape of the skirt will be useful. Number 2. A baker wants to make heart-shaped cookies. What will he do with a lump of dough to make a heart-shaped cookie? Again, a baker wants to make heart-shaped cookies. What will he do with a lump of dough to make a heart-shaped cookie? A. Bend. B. Cut. C. Squeeze. Number 3. Mary and Lucy are enjoying making a star rubber band. What will happen when a force is applied to the rubber band? I repeat, Mary and Lucy are enjoying making a star rubber band. What will happen when a force is applied to the rubber band? A. Its shape changes by stretching. B. It stays the same. C. It breaks. Number 4. My brother John loves playing his toy car.
In what ways could he stop his toy car from moving down a slope? A. Give it a push. B. Put a hand in its spot. C. It is impossible to stop. I repeat, my brother John loves playing his toy car. In what ways could he stop his toy car from moving down a slope? A. Give it a push. B. Put a hand in its spot. C. It impossible to stop. Number 5. A garbage collector pick up a box of plastic bottles. What will happen when he stretches one of the plastic bottles by his hand and releases it? I repeat, number 5. A garbage collector pick up a box of plastic bottles. What will happen when he stretches one of the plastic bottles by his hand and releases it? A. It changes shape. B. It breaks. C. It regains its shape. Alright, there you have it, kids. Now it's time to check your answers. Are you ready? Okay, please listen to the answers carefully. Again, just like what I said earlier, please observe honesty and integrity. Number 1, letter B. Number 2, letter B. Number 3, letter A. Number 4, letter B. And number 5, letter A. How well did you do? If you got all the answers correct, congratulations. If you didn't, that's okay. Don't you worry, kids. As they say, there is always a room for improvement. With that regard, just remember, the shape of an object changes when force is applied on it. Pushing, pulling, pounding, compressing, bending, twisting, tearing, stretching, and squeezing are some ways of changing the shape of an object. After applying force, some materials retain their shape, but there are also some materials which do not. At this point, I just want to commend all of you for a job well done. Thank you for your active participation, your eagerness to learn and discover new things despite what we call new normal setup in education gives us a bigger hope that whatever the challenges we may face, we will continue to move forward. In the words of Yoda, may the force be with you. With that, we are done in today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. See you again on Wednesday, March 3, 2021 for another fun learning experience in Science 4. Okay? Our lesson is ended. I hope you learned a lot. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster in Science Grade 4. Until next time, bye-bye. Congratulations, Radyo Filipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission
to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. All our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM, Radio Filipino Tarlac. Join me in this 25-minute full of learning. I am Ricardo Maglalang, your teacher broadcaster, saying, Good morning, grade 4 learners. Before we begin, I will give you a few seconds to get the things that you will use: compendium of notes, paper, pen, and ruler. Please settle down and let's get started. For today's lesson, you are going to learn describing, intersecting, parallel, and perpendicular lines. Open your Mathematics Grade 4 Compendium of Notes on page 4. Before describing intersecting, parallel, and perpendicular lines, you must know first the concept of points and lines. What can you see on your screen? Yes, very good. It is a dot or a point.
Everything we draw starts with a point. It is the most fundamental object in geometry. A point is represented by a dot and is named by a capital letter. On your screen, the point is read as point P. Another example of points, we have points A, B, N, O, and X. Can you now describe a point? Yes, a point has no thickness. Very good. It has no width. Very good. And has no length. Correct. Can we associate point in our daily lives? Yes, of course. Where can we associate it? We can associate points in stars in the sky, tip of a pen, beads, mango seeds. What else? A mole. Cells in the body. Correct. Another. Corner of a wall. An atom. Very good. How do we name a point? A point is named by a capital letter. Very good. How do you describe a point? A point has no thickness, no width, and no length. Good job. Next to point is the line. A line is a set of points that extends infinitely in both directions. What does infinitely means? It means without end or without limit. It is named by two distinct points in the line, given point P and point M. Connecting it and extending in both sides will form line PM. The name of the line is line PM. Can we also name it as line MP? Yes, it is. So the name of the line is line PM or line MP. Now, it does not mean that point P and point M are the only points in the line. You can put some points in between P and M or beyond. Not only two capital letters you can name a line. A line is also named by a small letter. The name of the line in your screen is line N. Can you now describe a line? A line has a length. Yes, very good. It has no thickness nor width. Correct. It can extend in both directions without end. Very good. And it has two double-end arrow. Correct. Very good. Now, where can you associate line in our real life? Yes, very good. In train tracks. Edge of a table. What else? Center line on a highway. Cable wire. Very good. Okay. Now let's have a drill. Get a pencil and ruler. Draw two lines by connecting the given points A, B, C, D, E, F, G, and H. Copy the set of points needed in a separate space before you draw the lines. Do it in a sheet of paper. I made one example. I connected line BG and line CF. And it goes like this. Now, it's your turn. I will give you 5 seconds to draw each figure. For number 1, connect line AF and line EB.
Go! Does it look like this? Very good. Next, number 2. Connect the line AF and line BG. Go. Do we have the same figure? Great. Next, number 2. Connect the line CG and FH. Go. Is it like this? That's it. Number 4. Connect the line AE and line BF. Do we have the same figure? That's great. Number 5. Connect the lines BH and GH. Go. Is the figure like this? Nice. Let's move on to number 6. Will you connect the line FC and line EF? Go. Is it like this? All right. Number 7. Connect the lines BD and EG. Go. Do we have the same figure? Very good. Are you aware of the COVID-19 pandemic? It caused lockdown in different areas, prohibiting us to travel in different places in the country. For a long time without travel, we might forget the road signs.
Will you please recall the names of the following signages? What is the name of the signage? Good job. It is called pedestrian crossing. Do you have this signage in front of the gate of your school? Of course, yes. What is the use of the pedestrian crossing? It is where the pedestrians should cross from one side of the road to the other. Very good. What is the name of the next signage? Good thinking. It is called road crossing or intersection. What about this signage? Yes, very good. It is no parking on both sides of the road. What geometrical figures are similar to those signages? Are you thinking of lines? Intersecting, parallel, and perpendicular lines? Congratulations! You are now ready to learn new lessons. Look at the figure. How many lines are there? Great! There are 2 lines. Give me the name of the 2 lines. They are line AB and line BC. Very good. Did the lines meet or cross each other? Good job. At what point did they meet? Yes, at point B. What do you call now lines AB and BC? Lines AB and BC are called intersecting lines. What is then now intersecting lines? Intersecting lines are lines that meet at a point. I repeat, intersecting lines are lines that meet at a point. What do you call the point where the lines meet? It is called the point of intersection. So in this case, lines AB and BC, point B is the point of intersection. What are the 2 lines? You're right. Lines R and line T. Where did they meet? Very good. At point M. What do you call point M? Point M is the point of intersection. Very good. What do you call then line R and line T? Lines R and T are called intersecting lines. What are intersecting lines? Very good. Intersecting lines are lines that meet at a point. And remember, 2 lines on the same plane will only meet once. What are some examples of intersecting lines in our daily life? Can you give some of those? Alright. The railroad tracks. Very good. Cyclone wire. Correct. Spokes in a wheel of a bicycle. Very good. The structure of a roof. Correct. Now, give me the names of the 2 lines. Yes, very good. Line M and line N. Try to extend the 2 lines in both directions. Do you think line M and line N intersect with each other if they extend in both directions? If your answer is no, you are correct. These lines are called parallel lines. So what are parallel lines then? Parallel lines are lines in the same plane that will never intersect. I repeat, parallel lines are lines in the same plane that will never intersect. Parallel lines remain the same distance apart at all times. Another example, line AB is parallel to line CD. As long as the distance from point A to point C must be the same with the distance from point B to point D. Will you give some examples of parallel lines in our daily lives? Lines on a paper. You're smart. Frame of a window. Correct.
Markings at the center of the road. Iron bars in a gate. Edge of a table. Very good. Next, give the names of the two lines. Line LR and line RT. Very good. Let us compare the figure with intersecting lines. Line LR intersect line RT at point R as shown in the figure. What do you call point R? Very good. Point R is the point of intersection. The intersection formed a square corner or a right angle. Do you know what is a right angle? Very good. A right angle is an angle that measures 90 degrees. Therefore, lines LR and RT are called perpendicular lines. What is then a perpendicular line? Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. Look at the figure. How many lines are there? Very good. There are 3 lines. What are those lines? We have line A, line B, and line C. Great. From those lines, can you give a parallel line? Line A is parallel to line B. Which lines are perpendicular? Yes, very good. Lines A and C are perpendicular lines. Why? Because line A and line C intersect each other and form right angle in their intersection. Is line B also perpendicular to line C? Yes or no? If your answer is yes, you are correct. But why? Because line A and line B are parallel. Since line A is perpendicular to line C, therefore, line B is also perpendicular to line C. Although, there is no square sign in the intersection of line B and line C. What are some examples of perpendicular lines in our daily lives? A crossroad signage, frame of a window, clock at 3 o'clock, a compass, edge of a blackboard. Very good. Those are all correct. Let's have a wrap-up of what you have learned today. What are the different kinds of lines? The different kinds of lines are intersecting lines, parallel lines, and perpendicular lines. Good job! How do they differ from each other? Intersecting lines are lines meet at a point. And remember, those two lines on the same plane will only meet once. Parallel lines are lines in the same plane that will never intersect. Perpendicular lines are two lines that intersect and form a right angle. The point wherein the lines intersecting and perpendicular lines meet is called the point of intersection. Two lines are said to be perpendicular if and only their intersection formed a right angle. If not, they are called intersecting lines. Are you now ready for some activities? Okay, let's do the following activities. Write your answer on a sheet of paper. For activity 1, number 1, write the letter of the correct answer. Which of these lines meet at a point and produce a square corner or right angle? Is it A, connecting lines, B, parallel lines, C, intersecting lines, or D, perpendicular lines? Go!
Number 2. Which of these lines never meet or intersect in any point? Is it A, connecting lines, B, parallel lines, C, intersecting lines, or D, perpendicular lines? Go! Number 3. As shown in the figure, what are these lines that meet at a single point? Is it A, collinear, B, intersecting lines, C, parallel lines, or D, perpendicular lines? Go! Number 4. Which of the following has the same distance apart at all times? Is it A, intersecting lines, B, parallel lines, C, line segment, or D, perpendicular lines? Go! For number 5, which of the following is not correct? A, intersecting lines meet at one point. B, lines are set of points. C, parallel lines meet if extended. Or D, perpendicular lines formed a right angle. Go! Okay, let us check your answers. For number 1, the answer is letter D. For number 2, the answer is letter B. For number 3, the answer is letter B. For number 4, letter B. And number 5 is letter C. I assume that most of you got 5 or 4. Okay. Am I correct? I hope so. Do you want more activities? Okay. So, you open your worksheets on page 4 and 5. And do some more activities there. For your mastery, record the lessons we have discussed today and do more practice exercises. I hope you have learned a lot today. Thank you for listening. I am Ricarte Maglalang, your mathematics grade 4 anchor teacher for today. Until next time, bye-bye.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Isang mapagpalang araw mga masisipag na mag-aaral ng ika-4 na baitang at sa mga minamahal naming magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At sa bayan at napapanood din tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako, si Ginang Crucial Ian D. Milyo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learner's module at activity sheet at ang inyong papel o kwaderno at mga pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mahusay mga bata! Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang mga pinag-aralan natin sa nakalipas na araw? Mahusay! Masaya ako at tumatak sa inyo ang ating nakaraang aralin. Upang matiyak na kayo ay may natutuhan sa ating mga naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye ng ating mga napag-usapan. Sa ating nakalipas na aralin ay tinalakay natin
ang tungkol sa pagbibigay ng hakbang ng isang gawain. Halika na't simulan na natin. Bilang panuto sa inyong gawain, pagsunod-sunurin ang mga kasangkapan batay sa tamang hakbang sa paghuhugas ng pinggan. Ayon sa napanood ninyong video kasama si Akisha ang bata, isulat ang iyong sagot sa inyong papel o kwaderno. Narito ang mga kasangkapan na iyong pagpipilian: platito at plato, kaldero at kawali, baso at tasa, kubyertos. Maaari ka nang magsimula. Tapos ka na ba? Magaling! Ngayon ay ibibigay ko ang mga tamang sagot at gusto kong ikaw mismo ang magwasto ng iyong gawain. Handa ka na ba? Narito ang mga tamang sagot. Una, baso at tasa. Ikalawa, kubyertos. Sumunod, platito at plato. Sa huli, kaldero at kawali. Ilan ang puntos ang iyong nakuha sa ating gawain? Mahusay! Binabati kita sa galing na iyong ipinakita. Batay sa ating gawain, ano dapat ang inyong tandaan sa ating nakalipas na aralin? Mahusay, mga bata! Nakatutulong ang pagsunod sa mga hakbang ng isang gawain dahil tinutulungan tayo na maging maayos at masinop ang mga dapat natin gawin sa isang araw. Ngayon, nakita natin ang kahalagahan ng mga hakbang sa isang gawain ay maaari na tayong dumako sa ating aralin sa araw na ito. Ipagpatuloy mo lamang ang pakikinig sa ating aralin at natitiyak kong mas makukuha ka pa ng mataas na puntos sa ating mga gawain. Sa pagkakataong ito, ay sisimulan na natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang gawain. Mga bata, huwag mag-alala dahil nandito ako bilang inyong guro upang gabayan kayo sa ating talakayan. Handa ka na ba? Mahusay! Simulan natin ang ating talakayan sa simpleng gawain. Pakinggang mabuti ang panuto sa ating gawain. Tukuyin kung tama o mali ang naging pag-uugali ni Juan sa kwento sa pamamagitan ng emoticon. Isulat sa inyong kwaderno ang emoticon na masaya kung tama ang pag-uugali ni Juan at ang emoticon naman na galit kung mali ang naging pag-uugali niya sa mga sitwasyon sa bawat bilang. Huwag kalimutang isulat ang pamagat ng ating gawain na pinamagatang si Juan at ang emoticon. At ang petsa ngayong araw na ito, unang araw ng Marso, 2021. Handa na ba ang inyong kwaderno at lapis o kaya naman ballpen? Mabuti, simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang bilang, hindi ko naman kailangang graduate eh. Hindi ko na kailangang mag-aral sa dami ng pera ninyo ni Daddy. Palaging katwiran ni Juan tuwing pinapagalitan ng ina dahil hindi pagpasok sa klase niya.
Ikalawang bilang. Matapos bisitahin si Juan ng kanyang guro sa kanilang tahanan upang paalalahanan siya tungkol sa kanyang pag-aaral, ay wala pa rin itong naging pagbabago. Sa ikatlong bilang, kung sana pinahalagahan ko na noon pa ang pag-aaral ko, di sana hindi nahihirapan si mama maglabada. Ang pagsisisi na laging bumubungad sa kanya sa tuwing makikita ang ina na hirap makakain lang sila. Nakasunod ba mga bata? Mahusay! Ngayon ay iwasto natin ang inyong naging gawain. Alam kong tapat kayo, kaya naman binibigyan ko kayo ng pagkakataon nang iwasto ang sarili ninyong gawain. Handa na ba kayo? Narito ang mga tamang sagot sa ating gawain. Sa unang bilang, ang tamang sagot para sa unang bilang ay galit. Dahil laging paalala sa atin ng ating mga magulang na mahalaga na makapagtapos tayo ng ating pag-aaral dahil ito ang tanging bagay na hindi mananakaw sa atin. Para naman sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay galit din. Sa pagbisita ng guro ni Juan sa kanilang tahanan, ay pinayuhan siya na magsipag sa pag-aaral. Ngunit wala pa ring pagbabago si Juan kaya hindi niya natapos ang pag-aaral niya. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay masaya. Nakita natin ang pagsisisi kay Juan at nakita niya ang kahalagahan ng pag-aaral. Alam naman natin na hindi pa huli ang lahat para kay Juan. Ayon nga sa ating kasabihan, habang may buhay, may pag-asa. Ilan ang iyong nakuhang puntos? Magaling! Binabati kita dahil nakakuha ka ng perpektong score. Alam kong sa bahaging ito ay handang-handa ka na sa pagtalakay ng ating aralin sa araw na ito. Sa pamamagitan ng ating unang gawain ay nakilala ninyo ang ating tauhan at nakita ninyo ang mga sitwasyon na kinabilangan ni Juan, na kung saan ay pumili kayo ng mga karapat-dapat na maging ikilos ng ating tauhan. Alam ba ninyo na maraming paraan ang maaari nating gamitin sa paglalarawan ng isang tauhan? Ang paglalarawan ng katangian ng isang tauhan ay maaaring makita sa pamamagitan ng pag-unawa sa kung ano ang kanyang ikinilos, kung ano ang kanyang sinabi, at kung ano ang kanyang naging reaksyon sa mga sitwasyon na kanyang kinabibilangan. Sa araw na ito, ay magpo-focus ang ating talakayan sa paglalarawan ng tauhan batay sa kanyang ikinilos at iginawi sa kwento. Alam kong madali para sa inyo na intindihin ang paksa sa araw na ito. Dahil alam kong matatalino kayo, ngunit nais kong dagdagan pa ang inyong kaalaman patungkol sa ating paksa sa pamamagitan ng isang maikling kwento na pinamagatang si Juan ay laging wala sa klase. Dito ay makikilala natin si Juan bilang isang anak at bilang isang estudyante tulad ninyo. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon, kaya't simulan na natin. Si Juan na laging wala sa klase.
Si Juan ay anak ng mayamang mag-asawa. Pagmamay-ari ng ama niya ang pinakamalaking hasyenda sa baryo nila. Isa namang simpleng may bahay ang ina niya. Hindi na ito kailangang magtrabaho sa dami ng pera nila. Laging tandaan, lahat ng problema ay may kalutasan. Dahil nag-iisa siyang anak ng mayamang mag-asawa, kampante si Juan nang hindi siya mamumulubi hanggang sa pagtanda niya. Ito ang dahilan kung bakit tamad siyang mag-aral. Hindi ko naman kailangan graduate eh. Hindi ko na kailangang mag-aral sa dami ng pera ninyo ni Daddy. Palaging katuwiran ni Juan tuwing pinapagalitan ng ina dahil hindi pagpasok sa klase niya. Nagpatuloy ang hindi kaayang-ayang gawain ni Juan. Kahit guro niya ay pinupuntahan na siya sa bahay nila upang kumustahin kung bakit wala siya sa klase. Anak, kailangan mong mag-aral. Ang pinag-aralan ang ating bagay nang hindi makukuha sa iyo ni numan. Sabi ng ina ni Juan pagkaalis ng guro. Hindi na mabilang-bilang ang mga pagkakataong pinuntahan siya ng guro niya sa bahay nila. Ngunit, talagang tamad si Juan. Mas gugustuhin pa niyang lumiban sa klase at maglaro sa computer or mamasyal kasama ang barkada. Isang araw, habang naglalaro ng computer si Juan at ang kaibigan niyang si Pedro sa kwarto niya, ay may narinig siyang isang malakas na sigaw ng ina niya. Juan! Juan! Ang daddy mo! Sabi ng ina ng batang mag-aaral. Inatake sa puso ang ama ni Juan. Sinundan nito ng iba't ibang komplikasyon. Halos 2 buwan na nakaratay ang daddy niya sa ospital bago ito pumanaw. Pati yung hasyenda na pagmamay-ari nila ay naibenta pambayad sa gastusin sa ospital. Anak, sa darating na pasukan, kailangan mo nang lumipat ng eskwelahan. Hindi na natin kakayanin yung bayarin sa pribadong paaralan dyan sa baryo. Malungkot na sabi ng ina ni Juan sa kanya. Naghirap silang mag-ina. Maraming pagkakataon na kinailangan ni Juan na pumunta sa paaralan na walang laman ng tiyan o bulsa niya. Doon niya napagtanto na kung sana nag-aral siya ng mabuti, graduate na siya sa kolehiyo at makakatulong na sa ina niya. Mas bata sa kanyang mga kaklase niya at mga kasingedad niya naman ay nagtratrabaho na. Labis ang panghihinayang ni Juan sa mga nasayang na panahon, ngunit wala na siyang magagawa. Kung sana pinahalagan ko na noon pa ang pag-aaral ko, di na sana nahihirapan si mama maglabada. Ang pagsisisi na laging bumubungad sa kanya sa tuwing makikita ang ina na hirap makakain lang sila. Nagustuhan ba ninyo ang kwento sa araw na ito? Napakalinaw ng mensahe nito, hindi ba? Sana ay huwag maging huli ang lahat, tulad ni Juan, upang maintindihan ninyo kung gaano kahalaga ang pag-aaral. Gayunpaman, alam kong matatalino kayo at hinding mangyayari sa inyo ang nangyari kay Juan. Dahil ayon sa kwento, si Juan ay tamad na estudyante. Narito rin sa kwento ang isang kasabihan na madalas nating naririnig sa ating mga magulang at ito ay ang nasa huli ang pagsisisi. Nakakasiguro ako na kayo ay pamilyar sa kasibihang ito. Tandaan, huwag nating hayaang maging huli ang lahat bago natin makita ang kahalagahan ng kung ano pamang bagay. Nakakasunod ba mga bata? Magaling! Masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin.
Kaya naman, huwag natin sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ikatlong gawain. Ito ay tatawagin nating si Juan. Tama. Si Juan tama. Sa pamamagitan ng mga sitwasyon mula rin sa kwentong si Juan na laging wala sa klase, tukuyin ang pag-uugaling ipinakita ni Juan sa bawat bilang upang makuha ang tamang sagot. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang bilang, hindi na mabilang-bilang ang mga pagkakataong pinuntahan siya ng guro niya sa bahay nila. Ngunit talagang tamad si Juan. Letrang A, masipag. B, tamad. O letrang C, mabait. Ikalawang bilang. Ano ang madalas nating gawin ni Juan kapag siya ay nasa kanilang bahay? Letrang A, mag-aral ng kanyang leksyon. B, maglinis ng kanilang bahay. O letrang C, maglaro sa kanyang computer. Para naman sa ikatlong bilang, anak, kailangan mong mag-aral. Ang pinag-aralan ang ating bagay nang hindi makukuha sa iyo ninuman. Sabi ng ina ni Juan pagkaalis ng guro niya. Paano makakamit ni Juan ang nais ng kanyang ina? Sa letrang A, mag-aral. B, magtrabaho. O letrang C, maglaro. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Paano naging letrang B ang tamang sagot? Tama! Dahil kahit ilang beses siyang bisitahin at paalalahanan ng kanyang guro, hindi nagbago si Juan sa pagiging tamad na estudyante. Para naman sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay letrang C. Maglaro sa kanyang computer. Nakuha mo ba ang tamang sagot na letrang C? Mahusay! Sa halip na gamitin ni Juan ang computer sa kanyang pag-aaral, nahilig ito sa mga iba't ibang laro na hindi naman nakatulong sa kanyang pag-aaral. Para sa ikatlo at huling bilang, ang tamang sagot ay letrang A. Tama? Tama ba ang iyong naging kasagutan? Magaling! Gaya ng sabi ng ina ni Juan, ang pinag-aralan ng isang tao ang tanging bagay na hindi makukuha sa iyo ninuman. Kaya naman mahalaga na kayo ay makapagtapos ng inyong pag-aaral. Nakuha ba ang lahat ng tamang sagot? Mahusay mga bata! Binabati ko kayong lahat. Sa pamamagitan ng kwento na inyong napakinggan at ang naunang gawain na ating ginawa, ay natutunan natin kung paano maglarawan ng isang tauhan at ito ay sa paraan ng pagtingin sa kanyang naging pagkilos sa mga sitwasyon o sa kwento. Sa bahaging ito ng ating talakayan ay nakilala rin natin si Juan bilang isang anak at bilang isang estudyante. Kaya naman, natitiyak kong kayang-kaya ninyo ang susunod nating gawain. Ito ang pinamagatang dapat tama. Pakinggang mabuti ang panuto sa ating gawain. Tukuyin
ang wastong pag-uugali na dapat pairalin ng ating tauhan sa bawat pangungusap sa pamamagitan ng pagpili ng letra ng tamang sagot sa bawat bilang. Ihanda ang inyong lapis o ballpen at kwaderno dahil tayo ay magsisimula na. Isulat sa itaas na bahagi ng inyong kwaderno ang pamagat ng ating gawain. Dapat tama. At ang petsa ngayong araw, unang araw ng Marso 2021. Para sa unang bilang. Si Juan ay may 20 piso na nakalaan na gagamitin niyang proyekto sa Filipino. Ngunit sa pagpasok niya sa eskwelahan ay nakakita siya ng isang laruan na nagkakahalaga din ng 20 piso. Saan dapat ilaan ni Juan ang hawak niyang pera? A. Sa proyekto sa Filipino. B. Sa laruan sa kanyang kinita. Sa laruan na kanyang nakita. Ang tamang sagot para sa unang bilang ay letrang A. Sa susunod na bilang, dahil sa pagkahilig ni Juan sa mga online games tulad ng Mobile Legends, ay napabayaan niya ang kanyang pag-aaral dahilan upang bumisita ang kanyang guro sa kanilang bahay upang paalalahanan siya tungkol dito. Matapos kausapin ng kanyang guro kung ano ang dapat gawin ni Juan? A. Huwag nang maglaro ng Mobile Legends at palitan na lang ito ng Call of Duty. B. Huwag maglaro ng mga online games at mag-focus sa pag-aaral. Para naman sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Huwag kalimutan ang paraan upang panatilihing malusog ang inyong pangangatawan. Muli, ako si Ginang Crystal Ian D. Milyo, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino sa ika-4 na baitang. Laging tandaan ang abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan.
Dumungaw tayo sa ating mga bintana at atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa inyong edukasyon at ang pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos. Nasasamahan ka at gagabayan ka sa iyong pagkatuto at pag-unawa sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng kanais-nais na kaugaliang Pilipino tulad ng mabuting pakikisama sa kapwa Pilipino
at magiliw na pagtanggap ng mga panauhin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin ngayong araw na may pamagat na Taglay na kaugaliang Pilipino, tanda ng pagmamahal sa bansa. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong makapagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-aasa at aral sa buhay na makakatulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Simulan na natin. Ang mga kaugalian na pinanghahawakan ng mga bansa at ng mga individual ang nagiging dahilan para sila ay maging katangi-tangi. Tayong mga Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ay kilala hindi lamang sa ating natatanging tanawin, kundi maging sa ating magagandang kaugalian. Tulad na lamang ng pagmamahal sa Diyos, sa bansa at sa pamilya, pagiging mapagmalasakit at mapagbigay, pagpapahalaga sa karangalan ng tao at dignidad, pagiging masikap at masipag, magiliw na pagtanggap sa bisita, mabuting pakikisama, pagiging tapat sa kaibigan, at paggalang at pag-aaruga sa mga nakatatanda. Ang mga nabanggit mga bata ay ilan lamang sa mga magagandang kaugalian natin na nagpapakita ng ating pagiging mabuting mamamayan ng ating bansa. Tulad nga mga bata sa isang awit na Ugaling Pilipino, may gandang walang kupas. Ugaling Pilipino, nagniningning sa gilas. Ugaling Pilipino, nagniningning. At sa mga magagandang kaugalian nga nating ito na nagpapakinang, nagpapatingkad, nagpapabukod tangi at gumagabay sa atin, nagagawa ng mga Pilipino na mapagtagumpayan ang anumang hamon, pagsubok at pagbabago sa buhay. Atin nang pakinggan mga bata ang kwento ukol sa kaugaliang Pilipino na akda ni Zillionario mula sa kanyang aklat na Aba, nakakasulat na pala ako. Pakinggan ng mabuti ang kwento mga bata. Isang Sabado, dumating si Miguel sa bahay ng kaibigan niyang si Stephen. Napasugod si Miguel kasi magpapatulong siya kay Stephen sa kanyang takdang aralin ukol sa mga kaugaliang Pilipino. Mabuti na lamang at naaalala pa ito ni Stephen kasi ang araling ito ay tinalakay sa kanila ng kanyang guro noong siya ay elementarya pa. Pinatuloy ni Stephen si Miguel sa kanilang sala at hinandaan ng merienda, saka sila nagsimula sa paggawa ng takdang aralin. Inilabas naman ni Miguel ang kanyang ballpen at kwaderno at pinakiusapan si Stephen na isa-isa lang ang pagbanggit upang maisulat niyang lahat.
Ano-ano nga ba ang mga kaugaliang Pilipino? Maraming mga kaugaliang Pilipino, pero ang pinakatanyag ay ang mga sumusunod, sabi ni Stephen. Una ay ang bayanihan. Ang bayanihan ay pagtutulungan ng mga magkakapitbahay o mga Pilipino sa oras ng kagipitan o pangangailangan kahit kailan o kahit saan man. Nagsimula ito sa mga lalawigan noon kung saan nagtutulungan ang mga magkakapitbahay sa pagbuhat o pagtayo ng mga bahay o kaya naman ay sa pagsasaka. Sinasabayan pa nila ito ng awit para hindi sila mapagod. Wow naman ang gagaling ng mga Pilipino. Pangalawa, ang matinding pagkakabuklod-buklod ng mag-anak o sa Ingles ay close family ties. Ang mga Pilipino ay kadalasang malalapit sa kanilang mag-anak at iba pang kamag-anak. Kaya nga maraming mga Pilipino ang pinipili na tumira malapit sa kanilang mga kamag-anak. Kahit pa sila ay may edad na o kaya naman ay may sarili na ring mag-anak. Oo nga, ganyan tayo, di ba? Kaya nga minsan kasama natin sa tahanan sina tiyo, tiya at ang ating mga pinsan. Sunod naman ay ang pagtanaw ng utang na loob. Ang utang na loob ay isang utang ng tao sa taong tumulong sa kanya noong panahon na nakakaranas siya ng pagsubok sa kanyang mga buhay. Halimbawa na lamang ay noong nakahiram tayo ng malaking halaga sa ating kapitbahay o kamag-anak para pambayad sa ospital. Nabayaran man natin ito, pero may utang na loob pa rin tayo sa kanya. Dapat tanawin natin ang utang na loob dahil may kasabihan na ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Sa ibang paraan mga bata, mababayaran din natin ang utang na loob. Ang susunod naman ay ang amor proprio. Ang amor proprio ay ang pagpapahalaga ng isang tao sa kanyang dignidad. May kinalaman ito sa moralidad. Ayaw nating nakikitaan tayo o gumagawa tayo ng masama. Ang dami nang natututunan ni Miguel mula kay Stephen. Pero sabi ni Stephen, may dalawa pa. Ito ay ang delikadesa at palabra de honor. Ang delikadesa ay isang ugali na kailangang kumilos ng tama at nasa lugar ang isang tao, habang ang palabra de honor sa Tagalog ay may isang salita. Kailangan tuparin natin ang anumang pangako at huwag biguin ang kapwa. Tuwang-tuwa si Miguel dahil tapos na ang kanyang takdang aralin. Salamat, kaibigang Stephen. Tatanungin ko itong isang utang na loob. Sumagot naman si Stephen na, walang anuman, kaibigan. Maliit na bagay lamang ito.
Isipin mo na lang na isa itong bayanihan. At nagkatawanan na ang magkaibigan. Nagustuhan niyo ba mga bata ang ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, mabuti naman kung ganon. At dahil nagustuhan ninyo ang ating kwento, natitiyak kong masasagutan ninyo ng tama ang 2 katanungan ko para sa inyo. Para sa unang tanong, sino-sino ang mga tauhan sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay sina Stephen at Miguel, kayo ay tama. Para naman sa pangalawang tanong, ano-ano ang mga magagandang kaugalian na ipinamalas o ipinakita ni na Miguel at Stephen sa isa't isa? Kung ang sagot ninyo ay ito ay patungkol sa magiliw na pagtanggap sa bisita at mabuting pakikisama, kayo ay magaling. Sa ating napakinggang kwento mga bata, mapapansin na sina Miguel at Stephen ay nagpakita ng magagandang kaugalian na mabuting pakikisama at magiliw na pagtanggap ng panauhin. Mga bata, ang pakikisama ay pagkakaroon ng mabuti at magandang pakikitungo sa ating pamilya, kaibigan, at kapwa. Ayon sa youthpsych.wordpress.com, ang pakikisama ay isa sa mga mahalagang karakter natin bilang Pilipino. Dito nag-uumpisa ang pundasyon para tayo ay makapagsimula ng maganda at matibay na relasyon sa ating kapwa. Sa atin ding mabuting pakikisama, tayo ay nagkakaroon ng kaibigan, nakakakausap ng ibang tao, at nakakapagbigay tulong sa ating kapwa. Halimbawa na lamang ay noong pumasok tayo sa paaralan at wala pa tayong kakilala. Kailangan natin na makisama at makipagkilala sa ating mga kapwa kamag-aral. Gayon din sa ating mga tahanan, sa ating mga kamag-anak at mga pinsan. Upang lahat tayo ay magkasundo, kailangan natin ng mabuting pakikisama. Halimbawa pa ay yung ugali natin na mag-alok ng kung ano ang meron tayo, rumispeto sa ating kapwa, at makibagay ng naaayon sa tama. Mga bata, sa ating pang-araw-araw na gawain, tayo ay mabuting nakikisama sa ating pamilya, kaibigan, at kapwa na sumasalamin sa ating pagiging mabuting tao at pagpapahalaga sa ating kapwa-tao. Para naman sa pagiging magiliw sa pagtanggap sa bisita, ito ay itinuturing na ibang klaseng kabaitan na mararanasan mo mula sa ating mga Pilipino.
Hindi mo lang mararamdaman na bisita ka, kundi mararamdaman mo na ikaw ay bahagi ng pamilya. Tayo kasing mga Pilipino ay mahilig sa mga bisita. Kapag alam natin na may paparating tayong bisita sa tahanan, ay kadalasan may 3 bagay tayong ginagawa. Yan ay ayon sa www.kaugalian.wordpress.com. Una ay inihahanda natin ang sala na gagamitin sa pagtanggap ng ating bisita. Inihahanda nila nanay at tatay ang mga walis at basahan at sama-sama tayo at tulong-tulong na naglilinis ng tahanan. Inihahanda rin nila nanay at tatay ang mga dekorasyon at mga larawan na maaari nating pwedeng ipagmalaki sa ating bisita. Pangalawa naman ay inihahanda natin ang pagkain ng mga dadalaw. Sa mga ating pagluluto, inihahanda natin o ginagamit natin ang mga pinakamasasarap na sangkap na matatagpuan natin sa ating kusina. Inihahanda rin natin ang mesa at inilalabas ang mga mamahaling pinggan at kubyertos. Pangatlo naman ay ninilibang natin ang ating mga bisita. Nagkukwento sina nanay at tatay ng iba't ibang storya tungkol sa kanilang pamilya at sa mga buhay-buhay nila. Nagkukwento rin sila nanay at tatay ng mga lugar na napuntahan na nila at mga balita at pangyayari dito sa Pilipinas. Halimbawa pa ng pagiging magiliw ay kapag matutulog tayo sa bahay ng isang pamilyang Pilipino. Bago pa man tayo dumating, ay nililinis na nila ang kanilang tahanan at inihahanda na nila ang lahat ng mga kakailanganin mo. Kahit nga mga karaniwang Pilipino na makakasalubong mo sa kalsada ay magiging kaibigan mo agad-agad. Kapag nga nagtanong ka ng direksyon papunta sa lugar na pupuntahan mo, agad-agad na tutulungan ka ng mga Pilipino. Kahit pa hindi sila sanay magsalita ng wikang Ingles, ay gagawin nila ang lahat ng makakaya nila para bigyan ka ng direksyon. Itong klase ng hospitalidad o magiliw na pagtanggap natin sa mga bisita ay hindi mo makikita kahit saan man sa bansa. Ibang klase kasing magbigay ng hospitalidad ang mga Pilipino. Inaasikaso at inaalagaan nila ang kanilang mga bisita at nagpapakita sila ng mabuting asal. Kaya naman, ang mga bisita ng mga Pilipino ay gustong-gustong bumabalik. Napakabait talaga ng mga Pilipino, hindi ba? Aba, syempre naman. Kaya naman, mga bata, mahalagang tandaan na una, sa ating mabuting pakikisama, tayo ay nagkakaroon ng mga kaibigan, nakakakausap ng ibang tao, at nakapagbibigay tulong para sa iba. At pangalawa, sa ating magiliw na pagtanggap naman sa bisita, na ipapakita natin ang ating pag-aalaga,
pag-aasikaso, pagsisilbi, mabuting asal, mabuting pagkatao, at pagpapahalaga sa ating kapwa-tao, sa tradisyong ating nakagisnan, at sa ating bansa. Isang leksyon na naman ang ating natapos, mga bata. Sa puntong ito ay nais kong mabatid na natutunan ninyo ang aralin natin ngayong araw sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyong i-comment sa chat box ang inyong sagot. Sa mga nanonood naman sa telebisyon at nakikinig sa radyo, ay ihanda na ninyo ang inyong panulat at sagutang papel. Ito ang panuto, mga bata. Isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, ang pakikisama ay pagkakaroon ng maganda at mabuting pakikitungo sa pamilya, kaibigan at kapwa. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Para naman sa pangalawang bilang, sa lahat ng gawain natin sa araw-araw, tayo ay mabuting nakikisama sa ating pamilya, kaibigan at kapwa na sumasalamin sa ating pagiging mabuting tao at pagpapahalaga sa ating kapwa-tao. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Natitiyak ko, mga bata, na nakuha na ninyo ang lahat ng tamang sagot para sa unang bilang at pangalawang bilang. Mula sa akin, mga bata, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko, mga bata, na anumang konsepto ang inyong natutunan sa araw na ito, higit lalo ang mga aral sa buhay, ay maisabuhay ninyo sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH bed tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito.
Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac and of course live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Lady Roberts, your teacher broadcaster for Science Grade 5. Good morning, Grade 5 learners! Today is March 1, 2021. At this point, join me for another learning experience. Welcome to Science Grade 5, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Should you have questions or clarifications about today's topic, please send me a message at 0917-515-7995. Again, that is 0917-515-7995. And for those of you who are watching via Facebook Live,
you are hereby encouraged to use the chat box for your questions, clarifications, or responses. But please make sure refrain from commenting things that has no relation to the topic being discussed. And of course, rest assured that I will answer your questions at the end of this episode. Now, make sure that you have with you your first module or learning activity sheets for third quarter. Do you have your first module or learning activity sheets with you now, grade 5? Very good. For Science Grade 5, Week 1, the learning competency is to describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position or the distance traveled over a period of time. Again, the learning competency for this week is to describe the motion of an object by tracing and measuring its change in position or distance traveled over a period of time. Specifically, after today's episode, you are expected to, number 1, define what motion is. Number 2, identify the different types of motion. And number 3, realize the importance of a reference point in understanding motion. Now, grade 5, make sure that you have your module with you now and make yourselves comfortable as we are about to begin with our lesson proper. Grade 5, motion is such an everyday ordinary thing that anywhere you look, you will see objects in motion. It seems that everything is moving. From the time you wake up until you go to sleep, all our activities involve movement. You look out in the window, you see the leaves and branches of trees moving with the wind. Cars and buses move along the streets, and airplanes are seen flying across the skies. You see, people and animals move about everywhere. Water flows in rivers and ocean waves rush to the shore. Even the planets move around the sun. All these things move in different ways. Yes, my dear grade 5 learners, motion will always be a part of our daily life. Now, let us find out what motion is. Motion is defined as the change of an object's position as caused by force in relation to a reference point. Again, it is the change in an object's position in relation to a reference point. Now, when you play Chinese garter, moro-moro or 21, you move, right, kids? And every time there is movement, there is motion. Always remember that. Now, in the given definition of the word motion, the terms reference point were mentioned. What do we mean by reference point? It is a fixed place or an object used to determine the position of an object. Let us have this example. Suppose that you have a pile of books on your table. On top of the books is a pencil holder. Now, you went to the kitchen to get some snacks because probably you were hungry because you've been answering a lot of modules.
After some time, you noticed that the pencil holder is no longer on top of the books, but was found on the right side of the books. Can you say that there was a motion? Okay, very good. Now, what made you say that the pencil holder moved? Are you thinking now of an answer, grade 5? Very good. The pencil holder moved because it is no longer on top of the books. Grade 5, the pile of books is your reference point. A reference point is important in determining motion because in order to say that something is moving, you need to have something stationary to compare it to. What do we mean by stationary? It means something that is not moving. Through a reference point, one can tell whether an object has moved or not. Now, there are different types of motion, grade 5. Let us have the first one. Rectilinear motion. Movement of an object along a straight line or path. Examples: sprinter on a race. Motion of a vehicle on a straight road. Again, rectilinear motion, a movement along a straight line or path. The second type of motion is called the circular motion. Now, let me share a story. When I was in grade 5, my friends and I used to go to the plaza to ride the Ferris wheel every February because in our town in Victoria, we celebrate our town fiesta every February. But unfortunately, because of the COVID-19 pandemic that we are experiencing, this year, we were not able to try and ride the Ferris wheel. How about you, my dear grade 5 learners? Have you tried the Ferris wheel? Well, you can try it right after the pandemic is over. Now, the movement of the Ferris wheel is an example of a circular motion. It moves around a fixed point and in a circular path. Can you think of other objects that move in a circular motion? Okay, let's see. Okay, wait. My phone just vibrated. Let me just read an incoming message. This is from Fruity Heart Guzman, but she did not mention the school where she is from. So she answered, Ma'am, wall clock and merry-go-round. Wow, great answer, Fruity. Thank you very much for tuning in to Aral TarlakHenyo. Okay, it feels good when we know that someone is actually listening and tune in to us. Okay, so at this point, again, thank you very much, Fruity Heart Guzman. Now, class, let us move on to the third type of motion, which is the periodic motion. It is a motion of an object which repeats itself after a certain period of time. Are you familiar with the type of clock usually seen on horror movies? The one with the pendulum? That once it hits 12 midnight, it makes a strange noise? Yes, the pendulum is an example of an object with periodic motion. Even the revolution of the earth around the sun is an example of a circular motion or periodic motion. Now, grade 5, I have a question. Do you think
objects can have more than one motion? Again, let me repeat the question. Do you think objects can have more than one motion? Okay, let me give you 5 seconds to think about it. And I'm back again. This is Science Grade 5 and the topic is motion and the types of motion. Now let us go back to the question. Do you think objects can have more than one motion? Well, if your answer is yes, then you are correct. A rolling motion is an example of a combination of two motions. Again, a rolling motion is an example of a combination of two motions. We have the rectilinear motion and the circular motion. One example is a football, or maybe we can use sipa ball as the example. When the player kicks the ball and it rolls on the ground, it moves in a straight path while rolling. Again, that's an example of rolling motion. Did you get it? Very good. So again, remember, the different types of motion are rectilinear motion, circular motion, and periodic motion. Now, here is an activity for you to check your understanding on the lesson presented. The title of the activity is Jumbled Test. Again, the title of the activity is Jumbled Test. Your task is to arrange the jumbled letters to form a word or words related to the description. Write your answer on a piece of paper or on your answer sheets. Are you ready, grade 5? Again, are you ready, grade 5? Very good. Let's have the first one. The letters are the following. Listen carefully. O, M, I, T, N, O. Again, the letters are the following. O, M, I, T, N, O. It is a change in position. Again, the word refers to a change in position. For number 2, listen carefully. The following are the letters. E, R, E, F, E, R, N, C, E, O, I, P, T, N. Again, let me repeat the letters. E, R, E, F, E, R, N, C, E, O, I, P, T, N. It is a fixed place or an object used to determine the position of an object. Again, it is a fixed place or an object used to determine the position of an object. For number 3, the letters are the following. E, C, R, I, T, I, L, N, A, E, R, T, I, N, O, O, M. Again, the letters are the following. E, C, R, I, T, I, L,
N A E R T I N O O M. The word for number 3 refers to the motion of an object in straight line or path. Again, for number 3, motion of an object in straight line or path. Now, grade 5, let's move on to number 4. The letters are the following. Again, listen carefully. E, R, B, O, I, D, C, O, O, N, M, I, T. The letters are the following. E, R, B, O, I, D, C, O, N, M, O, T, I. Okay, let me repeat again. I think I shuffled the letters accidentally. Again, number 4, E, R, P, O, I, D, C, O, N, M, I, T. For number 4, motion of an object which repeats itself after a certain period of time. Again, motion of an object which repeats itself after a certain period of time. For the last number, number 5, the letters are the following. R, I, C, L, U, R, A. N, O, M, O, T, I. Let me repeat the letters. R, I, C, L, U, R, A, N, O, M, O, T, I. For number 5, motion of object in circular path. Again, motion of object in circular path. So that's it for your first activity. Now let us check your answers. For number 1, the correct answer is motion. Number 2, reference point. Number 3, rectilinear point, or rectilinear motion, I should say. Number 4, periodic motion. And number 5, circular motion. Now, how many correct answers did you get, grade 5? I hope you had fun answering the activity. Now, here's another one. This time, you need to identify the type of motion involved in each item. Again, you may use your paper or answer sheets. Let us have the first one. Wristwatch. What do you think is the type of motion involved in a wristwatch? For number 2, what do you think is the type of motion involved in a wheel of car? Again, number 2, wheel of car. Number 3, car on a straight road. What do you think is the motion involved in a car on a straight road? Number 4, the Banggi windmills of Ilocos. What do you think is the motion involved in the Banggi windmills of Ilocos? And number 5, boy riding a swing. Boy riding a swing.
Are you done, grade 5? That's great. Now, let us check your answers. Number 1, circular motion. Again, number 1, circular motion. Number 2, rolling motion, or the combination of rectilinear and circular. Number 3, rectilinear motion. Number 4, circular motion. Number 5, periodic motion. So there you have it, grade 5 learners. For your performance task, listen carefully. For your performance task, draw 5 examples of motion that you observe inside your home and identify what type of motion is involved. Again, draw 5 examples of motion that you observe inside your home and identify what type of motion is involved. You can use your pad paper or kapunban for your output. So at this point, I congratulate all of you for doing a great job today. To better understand today's episode, you can always go back to pages 2 to 4. Now that we are done with today's lesson, let me share these words to you. The pandemic that we are encountering right now should not stop us from moving forward. We should be strong to continue moving forward, and we should fight against this pandemic because life should go on. We have to remember that there is someone greater than this pandemic who will always guide and protect us to be in motion all the time. On Wednesday, we will have a new lesson on motion. It's all about measuring the speed, distance, and time. So there you have it, grade 5 learners. Don't forget to tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. This is simulcast over DZTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac. And of course, please like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. Again, this is Lady Bagsik Roberts, your anchor teacher for Science Grade 5, saying, science is fun and exciting. Until next time! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya.
Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. I am Jose Jasper Ian B. Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics 5, and I will be with you as we make the most out of our discussions today. Dear learners, come and join me as we unravel the most essential learning competency for today. Make sure you are in a comfortable place right now so that you can listen properly and attentively in today's episode. Please prepare your pen, ball pens, and notebooks. And of course, your Mathematics 5 learner materials. In today's lesson, we will be discussing about visualizing percent and its relationship to fractions, ratios, and decimal numbers using models.
Before that, I want to know if you still remember our previous lessons by answering the following questions. Question number 1. How do we rename ratios into fractions? Correct. To express ratios in fraction form, write the first quantity as the numerator and the second quantity as the denominator. Then, express in lowest terms. Well, how do you rename 16 to 100 as fractions? You are right. 16 to 100 in fraction form is 16 over 100. This is read as 16 hundredths or 4 over 25 in lowest terms. And how do we express fractions as decimal numbers? Very good. To express fractions to decimal numbers, divide the numerator by the denominator. Now, how would you rename the fraction 16 over 100 as a decimal number? Again, how would you rename the fraction 16 over 100 as a decimal number? Let's see your answers. 16 over 100 in decimal numbers is expressed as 0.16 or 16 hundredths. Congratulations! You are all geared up for the next lesson. A certain soap advertisement says that their product kills 99% of germs. What is meant by the soap brand in saying it kills 99% of germs? Let's have an illustration. Percent came from the Latin word percentum, which means for every 100. Percent is a ratio of a number to 100. It is represented by the percent symbol that looks like a fraction bar with zeros as denominator and numerator. To represent this in a model, make a big square and divide it into 100 smaller squares. If each square is 1%, it means that 99 squares must be shaded to represent 99% of the germs. This means that 99 out of 100 germs are killed every time you will use their product. Can you now express the shaded region, or 99%, as a fraction or a decimal number? We will find out later. As defined earlier, percent is a ratio of a number to 100. And we already know that ratios can be expressed as fractions and decimal numbers. If this is possible, therefore, percent may also be expressed as fractions, decimal numbers, and vice versa. To make things clear, let's have the following examples. Let's begin with example number 1. 100 applicants took the qualifying examination, but only 34 applicants passed the test. The applicants
are represented in the figure wherein the large square is divided into 100 small squares. What percent of the large square are the shaded parts? 34 out of 100 small squares are shaded. These represents those who passed the test. Now each of the smaller square is 1 over 100, or 1% of the large square. Therefore, the shaded part is 34% of the large square. Easy, right? Let's move on to example number 2. A large square is divided into 100 small squares. 50 of the 100 squares are shaded, or 50 hundredths in fractions. If each small square is 1%, how is this going to be renamed in percent? Correct. 50 over 100 is 50%. You were all awesome. You have just learned how to change fractions to percent. Now, we're going to take up changing percent to fractions. Here is how. To change percent into a fraction, remove the percent sign and write the number as the numerator. Then, write 100 as the denominator. This is from the definition that percent means for every 100. And of course, finally, express in simplest forms. Let's have an example. How would you write 60% as a fraction in its simplest form? First, remove the percent sign, so what remains is 60. Then, write this number as your numerator. Now use 100 as the denominator, so we will have 60 over 100, or 60 hundredths. And finally, reduce to simplest form or lowest terms. And that is correct. The simplest form of 60 over 100 is 60 hundredths, 3/5 over 3 over 5, or 3/5 rather. Now, can we rename 3/5 back to percent? Again, can we rename 3/5 back to percent? To rename a fraction to percent, just multiply the fraction by 100%. 3 multiplied by 100% is equal to 300%. This will be our numerator. For the denominator, multiply 5 by 1. Yes, this is equal to 5. Now, we divide 300% by 5, which gives us, correct, 300% divided by 5 is 60%. How are you all doing, grade 5 learners? I hope you're getting along well. Let's continue with our lesson. Now, we're going to express percent as decimal numbers. There are two ways to convert percent to decimal numbers. First, write as a fraction and divide the numerator by the denominator. Here are our examples.
Rename 34% as a decimal number. How would you write 34% as a fraction? Very good. 34% in fraction is 34 over 100 or 34 hundredths. What would be the result if we divide 34 by 100? You are right. The result will be 0.34 or 34 hundredths. Another method is by removing the percent symbol and moving 2 decimal places to the left. Again, to the left. Here is our example. In writing 34% as a decimal number, remove first the percent sign or symbol. What do we have now? Correct. We now have 34. Now, move 2 decimal places going to the left. We will then have 0.34. Therefore, 34% is 0.34 in decimals. Take note that we use 0 to take the place of the digit in units place value. Let us have another one. How would 5% be renamed as a decimal number? The figure 5% has only one digit. How are we going to move 2 decimal places to the left? You are right. Remember, we use 0 as a placeholder. Let's do this. Remove the percent sign and retain 5. What will you get if you move 2 decimal places to the left? The result would be 0.05. Thus, 5% is 0.05 in decimal form. How are you doing, grade 5 learners? I am sure you are eager to learn more. Let's go back to our lesson. How would you rename decimal numbers to percent? Very good. We can rename decimal numbers to percent by, number 1, move 2 decimal places to the right and attach the percent symbol, or number 2, multiply it by 100%. Let's try renaming 0.12 in percent notation. What will be the result if we move 2 decimal places to the right? Correct. We will have 12. Now, affix the percent sign or symbol. Therefore, 0.12 or 12 hundredths is 12%. You are all doing great. Let's try the other method. Multiply 12 hundredths by 100%. What did you get? Excellent. 0.12 or 12 hundredths multiplied by 100% is equal to 12%. Time check. The time now is 11:46. To our grade 5 learners, I admire you for being good listeners. Let's continue with our lesson. Now, let's go back to the question I posted earlier. Can you rename now 99% as a fraction or a decimal number? Again, can you now rename 99% as a fraction
or a decimal number? Yes, you surely can. How is 99% renamed then as a fraction? If your answer is 99 hundredths, you are correct. And how would 99% be expressed as a decimal number? Excellent! 99% is 0.99 or 99 hundredths in decimals. That's it, grade 5 learners. Let's see now if you can apply what you have learned in our lesson. I will guide you in answering the activity. Let's begin with activity letter A. Determine what percent of each figure is shaded. Again, determine what percent of each figure is shaded. Let's begin with number 1. 24 out of 100 squares are shaded. Again, 24 out of 100 squares are shaded. What percent of the figure are the shaded parts? And the correct answer is 24%. Number 2. 40 out of 100 squares are shaded. Number 2. 40 out of 100 squares are shaded. The shaded region is 40%. Let's go to number 3. 30 out of 100 squares are shaded. Again, number 3, 30 out of 100 squares are shaded. The correct answer is 30%. 30 out of 100 is 30%. And lastly, number 4, 20 out of 100 squares are shaded. The correct answer is 20%. Very good, grade 5 learners. I am sure you are ready for another activity. Here we go. Number 1. What is 34% in decimal numbers? Number 1. What is 34% in decimal numbers? Moving 2 decimal places to the left, the correct answer is 0.34. Number 2. Write 5 over 2 or 5 halves as percent. Again, write 5 over 2 or 5 halves as percent. To change a fraction to percent, just multiply the fraction by 100%. And we have the answer as 50%. Number 3. Express 0.60 in percent notation. Again, express 0.60 in percent notation. To change decimals to percent, move 2 decimal places to the right and attach the percent symbol. Alright, number 3, 0.60 as percent is 60%. Number 4, how do you write 50% as a fraction in its simplest form? Number 4, how do you write 50% as a fraction in its simplest form? To change percent to fraction, remove the percent sign and use that number as denominator and 100 as the denominator. Of course, simplify your answers.
And the correct answer is 1/2 or 1/2. Number 5. How do you write 8/25 as a decimal number? Again, how do you write 8/25 as a decimal number? To change fractions to decimal numbers, divide the numerator by the denominator. And if you said 0.32 or 32 hundredths, you are correct. Well done, grade 5 learners. So we were able to visualize percent and its relationship to ratios, fractions, and decimal numbers using model. Dear grade 5 learners, before we end our session, I would like you to react on this question. What are the similarities and differences of fractions, decimals, and percent? Do they matter? Why? You may write down your reactions on a paper for your portfolios. To our online viewers, you can leave a comment in our comment sections or email me at www.jazzmjweng@gmail.com. Have fun and enjoy while doing the activity. Let us have a recap. What is percent? Correct. Percent is a ratio of a number to 100. It is denoted by the percent symbol. And how is percent related to ratios, fractions, and decimal numbers? Percent can be renamed as ratios, fractions, and decimal numbers. To express percent to fractions, first, take away the percent symbol. Second, write the number as the numerator. Third, write 100 as the numerator. And number 4, simplify to lowest terms. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in answering the next activities found in their math learner materials. Time check, it is now 11:54 a.m. Well, that's it for now. You will have more math activities next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Jose Jasper Ian B. Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics 5. Until next time. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang
Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Magandang araw mga ginigiliw naming tagapagsubaybay, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-5 baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26. Muli, ako, si Ginang Crucial Ian Dimilio, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Samahan niyo ako muli sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Kumusta na kayo mga minamahal naming mag-aaral na masigasig na nakikinig at nanonood sa ating Facebook Live upang matuto sa kabila ng pandemyang ating kinakaharap. Tama! Positibo dapat tayo. Happy lang. At kailangan din na maging alerto ang inyong pag-iisip para maunawaan ninyong mabuti ang ating aralin sa araw na ito. Bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito,
Mangyari lamang na ihanda ang inyong mga activity sheet, papel at panulat na kakailanganin natin sa pagtalakay ng bagong aralin. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin lamang na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Alam kong handa na ang bawat isa sa ating bagong aralin. Handa na ba? Tara na at simulan na natin ang unang aralin para sa ikatlong markahan. Pamilyar ba kayo, mga bata, sa awiting Ang Tatlong Bibe? Sige, tara't sabayan niyo ako. May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabing ng kwak, kwak. Tayo na sa ilog ang sabi, kumendeng, kumendeng ang mga bibe, ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Nasabayan niyo ba ang ating awitin? Magaling kung ganon. Paano inilarawan sa awitin ang tatlong bibe? Mataba, tama. Mapayat, napakagaling. Ang gagaling naman ninyo, mataba at payat ang mga bibe sa awitin. Pansinin ang mga salitang nasa slide natin. Mataba, mapayat. Ang mga salitang ito ay tinatawag na pang-uri. Tama. Tinatawag na pang-uri ang mga salitang naglalarawan. Maaaring ang inilalarawan nito ay katangian ng isang bagay, tao, hayop, lugar, o pangyayari, o tinatawag nating pangalan, o kaya naman ay panghalip. Ang panghalip naman ay panghahalili natin sa pangalan. Alam nyo ba, mga bata, na mayroon tayong dalawang uri ng pang-uri? Ito ay ang pang-uring panlarawan at ang pang-uring pamilang. Halina, samahan niyo ako at talakayin natin ang pagkakaiba ng dalawang ito. Simulan natin sa pang-uring panlarawan. Ang uring ito, ang pang-uri, ay naglalarawan ng anyo, hugis, kulay, at iba pang katangian na may kaugnay sa pandama, pang-amoy, paningin, at panlasa, o kaya naman pandinig. Sa pangungusap, na matamis ang saging. Anong salita ang naglalarawan sa saging? Tama! Ang salitang matamis ay naglalarawan sa saging. Ang matamis ay may kaugnayan sa panlasa natin. Ano pang ang maaaring maglarawan sa lasa ng mga pagkaing kinakain natin? Magbigay pa nga kayo? Maaari ninyong ipadala ang inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pag-text sa aking numero 0947-08-19989. Inuulit ko, numerong 0947-08-19989.
o kaya naman ay magkomento sa ating chat box sa Facebook live stream. Ayan, may nag-text na sa akin, galing kay Mark. Ang sagot niya ay maasim. Tama ba? Oo, tama ang sagot ni Mark. Ang maasim ay nalalasahan natin. Kumuha naman tayo sa sagot ng ating chat box. Heto ang sagot ni Steph. Ang sagot niya ay mapait. Tama din ang sagot niya. Maalat naman ang sagot ni Sofia. Ang asin, ang toyo, patis ay maalat na pagkain. Mapait naman ang sagot ni Carl. Magagaling, tulad ng ampalaya. Ang kape na iniinom ni tatay pag umaga ay mapait. Ano-ano naman ang mga naaamoy ng ating mga ilong? Sige nga, magbigay kayo. Ayan, ang bilis ng pagpasok ng mga sagot sa ating chat box. Mabango, sabi ni Kiara. Mabaho naman ang sagot ni Alfred. Natutuwa ako dahil tama lahat ang inyong mga kasagutan. Bigyan natin ang ating sarili ng 3 palakpak. Handa na ba kayo mga bata para sa ikalawang uri ng pang-uri? Natutuwa naman ako na handang-handa na kayo. Dahil handa na kayo, talakayin na natin ang ikalawang uri ng pang-uri. Ang pang-uring pamilang. Mula sa kanyang pangalang, pang-uring pamilang, ano sa palagay ninyo ang inilalarawan nito? Tama! Tama na naman kayo, ang husay nyo talaga bilang ang inilalarawan sa uring ito ng pang-uri. Ang pang-uring pamilang ay naglalarawan ng bilang, dami at halaga. Magbibigay ako ng halimbawa. Isulat nyo sa chat box ang pang-uring pamilang na ginamit ko sa pangungusap. Kung nakikinig kayo sa radyo, maaari ninyong ipadala or ipadala ang inyong sagot sa aking numerong 0947-08-19989. Handa na ba kayo? Pakinggang mabuti ang ating pangungusap sa babasahin ko. Isa lamang ang kanyang sapatos. Ano ang pang-uring pamilang ang ginamit sa pangungusap? Inuulit ko, isa lamang ang kanyang sapatos. I-check natin sa ating FB live stream kung may sagot. Ito ay nagmula kay Francis at ang sagot niya ay isa. Mahusay. Tamang sagot. Tama ang kanyang sagot. Ang 1, 2, 3, 100, 1,000 at iba pa ay mga uri ng pang-uring pamilang. Kalawang pangungusap. Si Ruben ay pang-5 sa magkakapatid. Nuulit ko, si Ruben ay pang-5 sa magkakapatid. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap? I-check natin muli sa ating Facebook live stream kung may sumagot. Ayan, ang dami ng sumagot. Ito ay nagmula kay Jillian at ang sagot niya ay pang-5. Magaling, magaling. Tama ang iyong sagot. Ang mga bilang na nagsasabi ng pagkasunod-sunod ay mga uri ng pang-uring pamilang tulad ng una, pangalawa, pang-anim, at iba pa. Mahusay! Sa lahat ng mga sumubok na sumagot, naway tama ang mga sagot nyo. Sa mga hindi nabasa ang sagot nyo, okay lang yan mga bata. Marami pa kayong pagkakataon para sumagot maya-maya. Kaya tumutok lang sa ating talakayan dito sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC
828 Radyo Pilipino Tarlac. Halika na, tuklasin pa natin ang iba pang pang-uri. Handa na ba kayong makinig sa isang teksto na babasahin ko sa inyo tungkol sa isang ina? Tama, tungkol ito sa ating ina. Kaya pakinggan ninyong mabuti ang aking tekstong babasahin. Habang binabasa ko ang sanaysay, sikapin ninyong makuha ang mga pang-uring ginamit ko sa teksto o mga salitang ginamit sa paglalarawan. Uulitin ko mga bata, ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan ng tao, bagay, lugar o pangyayari. Sa tekstong babasahin ko, inilalarawan dito ang isang tao. At ito ay ang ating ina. Handa na ba kayong makinig? Mabuti naman kung ganon. Narito ang ating teksto. Maituturing na dakila ang isang ina. Mula sa kanyang sinapupunan ay isinilang ang karugtong ng kanyang buhay, ang kanyang mga anak. Hindi nagtatapos sa pagsilang ng isang sanggol ang tungkuling kinagampanan ng isang ina, kundi ang kaakibat nito ang pagiging matiisin, maunawain, matyaga, mapagmalasakit, at mapagmahal. Iyan ang inang may dalisay na puso at pagpapahalaga sa kanyang mga anak. Iisa lamang ang ating ina, kaya naman pakamahalin natin sila. Nakuha ba ninyo lahat ng mga pang-uring ginamit? Ilan kayang pang-uri ang nakuha ninyo? Sige nga, isulat sa chat box kung ilan ang pang-uring na isulat ninyo. Ito ay nagmula kay Jake at ang sagot niya ay 4. 5 naman ang naisulat ni Alexandra. Sige, isa-isahin natin ang mga pang-uri o mga salitang ginamit sa paglalarawan sa ina para malaman natin kung tama lahat ang naisulat natin. Handa nyo na bang malaman ang mga sagot? Ako din, excited na akong malaman. Simulan na natin. Magbigay nga kayo ng isang paglalarawan sa ating ina na ginamit sa teksto. Mula kay Gio, ang sagot niya ay matiisin. Tama! Ang mga ina natin ay matiisin. Lahat kakayanin nila, maibigay lamang ang ating mga pangangailangan. Ganyan din ba ang inyong mga ina? Oo naman, lahat ng ina matiisin. Maliban sa matiisin, ano pang mga inilarawan ng ina sa binasa kong teksto? Maunawain naman ang sagot ni Kiara. Ulit, ang mga nanay talaga likas sa kanila na unawain o intindihin tayo kahit minsan matigas ang ulo natin. Pilit nila tayong inuunawa. Pero sana naman wala sa inyo ang matigas ang ulo ha, para laging happy ang mga mami natin. Kuha naman tayo sa mga nag-text sa mga... Baka magtampo sila. Heto ang daming ang mga nagtitext sa akin. Mula kay Kel, ang sagot niya ay matyaga. Ang mga nanay nyo ba ang naglalaba, nagluluto, nag-aalaga sa inyong magkakapatid? O kaya naman namamalengke, nag-iililinis ng inyong bahay? Ang mga gawain iyon ay magbibigay at talagang nakakapagod. Iyon ay mga senyales o tanda na napakatyaga talaga ang ating mga ina. Ilang pang-uri ang paglalarawan sa ating ina ay naibigay na natin? Tama, nakatatlo na tayo.
Natutuwa naman ako at aktibo kayo sa ating talakayan ngayong araw na ito. Ano naman ang pang-apat na paglalarawan sa ating ina? Mula kay Anna Marie, ang sagot niya ay mapagmalasakit. Naranasan niyo ba na bago kayo pumasok sa school, i-check muna ni nanay kung kumpleto ang mga dala niyong gamit sa bag? Pag may sakit kayo, lagi yan nasa tabi ninyo at sinusubuan pa kayo para malaman makakain dahil wala kayong ganang kumain. Ilan lang yan sa pagpapakita ng pagmamalasakit sa ating mga nanay. Meron pang humabol na sagot mula naman kay Catherine. Ang sagot niya ay dalisay. Tama din ang kanyang sagot. Ang dalisay ay isang uri o mga salitang naglalarawan. Ang kasing kahulugan ng salitang dalisay ay malinis o puro. Ang puso ng isang ina ay malinis at puro. Kaya naman ang pagmamahal nila sa atin ay walang bahid ng pagkukunwari o kaplastikan. O meron pang isa. Ito ang pinakahuli. Ang sagot niya ay iisa. Ito ang isang uri ng pang-uring pamilang. Iisa lamang ang ating ina, kaya pakamahalin natin sila habang sila ay nabubuhay. Alam nyo ba mga bata na napakahalaga ng mga pang-uri o mga salitang ginagamit natin sa paglalarawan? Dahil sa mga salitang ito, na ilalarawan natin ang ating nalasahan, nararamdaman, o mga nakikita sa ating paligid. Tingnan ko nga kung meron kayong naalala o natutunan sa ating isinagawang talakayan. Magkaroon tayo ng activity. Isulat ninyo ang sagot ninyo sa isang malinis na papel. Kailangan nyo lamang tukuyin ang tamang pang-uring dapat gamitin sa pangungusap na babasahin ko. Huwag kayong mag-alala, mga bata, binibigyan ko kayo ng 2 pagpipilian. Handa na ba kayo? Sa unang bilang, 7, 8 ang galamay ng octopus. Kung ang sagot nyo ay 8, tama ka! Mula sa salitang okto na nangangahulugang 8. Kalawang bilang, gusto kong uminom ng mainit, malamig na tubig tuwing mainit ang panahon. Magaling! Malamig ang tamang sagot. Sa 3 bilang, binasa ko ang makulay, makapal na libro sa loob lamang ng 3 araw. Kung ang naisip mong sagot ay makapal, aba, hindi ka nagkakamali. Magaling! 4 na bilang, si Ana ang una, huling, natapos sa pagsusulit kaya pinuri siya ng kanyang guro. Tumpak, ang sagot ay una. Para sa huling bilang, masarap humiga sa malambot bilog. Kung ang sagot mo ay malambot, tama ka. Ngayon naman tayo ay maglalaro. Ihanda ang inyong mga sarili, patalasan tayo ng isip, at pabilisang mag-chat, text o mag-comment sa ating FB Live. Ang ating laro ay pinamagatang Magbugtungan Tayo. Pamilyar ba kayo sa larong ito? Magaling kung ganon. Ang bugtong
ay isang laro na ginagamitan ng matatalinhagang salita sa paglalarawan ng isang partikular na bagay o mga bagay na hulaan. Handa na ba kayo? Kung gayon, magsimula na tayo. Sa unang bilang, nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Nuulit ko, nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Ang tamang sagot ay tama, ampalaya. Para sa ikalawang bilang, matanda na ang nuno, di pa naliligo. Ang tamang sagot ay pusa. Magaling Christian. Mula kay Christian, ang sagot niya ay pusa. Ikatlong bilang. Dalawang batong itim, malayo ang nararating. Inuulit ko, dalawang batong itim, malayo ang nararating. Napakahusay, Richard. Ang tamang sagot ay mata. Pang-apat, maliit pa si kumpare, nakakaakyat na sa tore. Ito ay nagmula kay Chloe at ang sagot niya ay langgam. Tama. At ang panghuling bilang, maliit na bahay, puno ng mga patay. Ito naman ay nagmula kay Rashid Jim at ang sagot niya ay posporo. Napakagaling! Binabati ko kayong lahat sa ipinakita ninyong husay at galing sa ating bugtungan. Sa pangkalahatan, marami tayong mga salita na maaaring magamit sa paglalarawan ng isang tao, bagay, lugar, at pangyayari. At ito ay tinatawag nating pang-uri. Upang aking malaman kung talagang naunawaan ninyo ang ating tinalakay, ako ay magbibigay ng maikling pagsusulit. Ayan, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Nawa ay maisaulo, maisapuso, at maisabuhay ninyo ang lahat ng inyong natutunan sa araw na ito. Muli, ako si Ginang Crisial Ian D. Milyo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas.
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure for Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Magandang tanghali po sa inyong lahat. How are you? Ayan, break time muna. Break muna tayo sa ating mga lessons, sa ating Aral TarlakHenyo. Kumusta po? Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Ayan, welcome. Ayan, mga learners natin, kumusta kayo? Yung mga grade 4 and grade 5 natin na mga mag-aaral. Kumusta naman? Nakinig ba kayo sa inyong mga guro? Nakinig ba kayo sa ating teacher broadcasters today? Nako, alam nyo, yun yung secret para kayo ay matuto at maging henyo. Dapat maging attentive na listener kayo para at least, di ba, kapag nag-i-instruct or nagtuturo yung inyong mga teachers, pag nakikinig kasi kayo, mas maiintindihan ninyo yung lesson. Kesa yung parang kung ano-ano yung ginagawa nyo, hindi nyo masyadong iniintindi kung ano yung sinasabi nila madam at nung ating mga sir, diba? So mga learners natin, alam nyo, yun yung secret. Ika nga, para kayo ay mas matuto. Ayan, maging henyo sa ating Aral TarlakHenyo. Ito po ang RTV Tarlac Channel 26 at tayo po ay napapakinggan din sa ating radio station, yung ating DZTC Radyo Pilipino sa 828 kHz, no? Yung pong mga mamshies natin na mostly are into radio. Ayan, hello po sa inyo. Maligayang pakikinig po. And of course, yung mga viewers natin, na mga learners natin na talaga namang masasabi po nating super tutok sa mga SOCMED, ika nga, 'di ba? Yung mga kabataan natin ngayon sadya naman po talagang napaka-techy
O, 'di ba? So kung wala kayong TV, tas wala kayong radio, ayan, meron naman tayong Facebook or YouTube. Ayan, so live din tayo doon. Hello sa mga viewers natin ngayon, nakatutok pa rin sa ating Facebook Live. Magandang tanghali. Are you enjoying your lunch? I hope masarap ang inyong lunch ngayon. Dahan-dahan lang. Ayan, sa mga bata na nakikinig, yung mga grades 4 and 5 pa rin. I'm sure may mga nakatutok pa rin sa atin. Ayan, so hello and good afternoon kay Diandre Sumayang at kay Ara Corpus. Hi sa'yo, Ara. Hello din po kay Miss Eva Oralio Fabros. Good afternoon. Good noon din kay Kevin Calyanta. Magandang tanghali sa'yo. Magandang tanghali din kay Yuan Miguel Thailand. Hello. Hello din kay Ferdinand Marcelo Donato. Wala pa daw siyang pagkain. Ayan, wala pa daw pagkain si Ferdinand. Kain ka na. Lunchtime na, 12:33 na. Ayan. Joanna Yango, hello din sa'yo. Sa mga estudyante natin ngayon, alam nyo, importante, dapat may laman yung inyong mga tiyan. Huwag ninyong palalampasin yung kain. Masama yan. Baka mamaya magkaroon kayo ng ulcer, ika nga. So, kahit konting pagkain lang, dapat kumakain kayo. Ganun din dapat yung inyong pinapractice, di ba? Usually, nung nasa school kayo, nung uso pa yung mga classrooms na, di ba, na may face-to-face, o di ba, kaya nga merong break for snacks, or meron ding break for lunch. So, dapat samantalahin ninyo yon. Huwag niyong palalampasin yung mga break na ganyan. Tsaka, syempre, pag oras ng kain, dapat kayo ay kumakain. Di ba, mga bata? Para at least, para sa inyo ding brain yan. O, diba? Para makain kayo, may nourishment para sa inyong mga utak. At para na-absorb ninyo yung mga tinuturo ng ating mga teacher broadcasters. Hello din kay Jamiel Galang. Magandang tanghali sa'yo. Kay Henson Salas, good afternoon. Good afternoon din po kay Miss Raisa Manglanlan. Hi din sa'yo. Ayan. Hello kay Sian. Hello kay Angel Garcia at kay Bianca Jane Morales, kay Chanel Salunga Tanglao, magandang hapon, magandang tanghali sa inyong lahat. Of course, kay Miss Christine Joy Lansangan, magandang tanghali at happy viewing sa iyo. Kay Chanel, ayan, Mary Rose, Krisha Bauzon, hello din sa'yo at hello kay Eduardo Flores. Maraming salamat, kayo ay nakatutok pa rin sa ating Aral TarlakHenyo kahit break time, kayo ay nanunood, ibig sabihin willing kayo na matuto ayan sa ating mga lessons na itinuturo ng ating mga teacher broadcasters. Alam nyo, napaka-importante niyan. Alam natin kung gaano kahirap ngayon yung inyong pinagdadaanan as learners, ika nga, or mga estudyante. 'Di ba ang hirap na hindi nyo nakakasama or nakikita ng personal yung inyong mga teachers. In fact, hindi nga ninyo kilala kung sino yung mga kaklase nyo ngayon, 'di ba? Baka mamaya, which is true, hindi nyo na alam kung sino yung mga kaklase nyo. Minsan, kapitbahay mo, kaklase mo pala, 'di ba? So hindi mo na alam 'yon kasi nga sa bagong setup natin ngayon, itong tinatawag nating new normal, 'di ba? Naiintindihan natin 'yan. Pero pasalamat tayo kasi meron tayong Aral TarlakHenyo. Ibig sabihin, tutulungan tayo, gagabayan tayo ng ating mga teacher broadcasters, which is a good thing sa panahong ito, Dahil alam natin, minsan nahihirapan kayo sa inyong mga modules, 'di ba? Lalo na siguro yung mga modules ninyo is about math, 'di ba? Yung mathematics na ganyan, or yung music, arts, physical education. Naku, nakita ko na kasi yung ibang mga modules na math at saka MAPE, talagang ako rin mismo talagang nahihirapan. Parang sabi ko, paano ko to iintindihin, 'di ba? So pasalamat tayo, at least may mga teachers tayo, may mga nagtsatsaga na mga teacher broadcasters, na mga talagang teachers po 'yan, ng Department of Education na gagabay sa inyo kung papaano ninyo sasagutin, kung papaano ninyo aaralin yung inyong mga learning materials o yung mga modules ninyo, 'di ba? So
we understand your situation, naiintindihan natin kung gaano yun kahirap, 'di ba? Kasi kung talagang walang nag-guide sa inyo, wala yung mga mismong teachers ninyo, mahihirapan nga talaga kayo. We understand that very well. Kaya dyan lang kayo, okay? Yung mga viewers natin ngayon, ang dami ninyo, maraming salamat. Stick around, ano? At of course, pagkatapos nitong programa natin muna, I want you to watch. Ayan, ito pong, kasi last Saturday, nag-launch kami dito sa RTV Tarlac Channel 26, nito pong programang Bida Ka Mars. Ayan, kasi 'di ba International Women's Month tayo ngayong March, kaya ito pong Carlos O. Cojuangco Foundation Incorporated ay nag-produce ng isang program kung saan ay bibida yung mga kababaihan. Ayan, yung mga mothers natin, kahit mga teachers, ayan, mga ordinary women. At naging successful nga po yung launch namin last Saturday. Ang Bida Ka Mars po ay hosted by Miss Ana Roses. Ayan, yung mga kabataan ngayon, medyo hindi nyo na siya siguro kakilala, no? Pero napakadali, pwede kayong mag-google, i-search nyo lang si Miss Ana Roses. Siya ay favorite na, ano ba tawag dito? Partner o ka-love team, ika nga, nung 90s, ayan, nung 1990s. Maganda siya, mestiza, at ngayon siya ay isang image consultant. So, abangan ninyo yan, ano, pagkatapos po natin dito sa ating break, ipapanood namin sa inyo yung napaka-successful na launch ng ating Bida Ka Mars. Ayan, para ma-inspire tayo kay Miss Ana Roses. That will be, or immediately after, nito pong itong ating breaker para sa Aral TarlakHenyo. And of course, pagkatapos po ng Bida Ka Mars, dire-diretso na yung ating mga klase. Okay? Kaya dyan lang kayo, stick around. Ako, yung mga bata na hindi pa kayo inaalaw na lumabas, dyan lang kayo, mag-stick lang kayo sa mga bahay-bahay nyo, mag-focus kayo sa inyong mga learning materials. Ayan, mag-aral kayo. Okay? So, abangan po ninyo, pagkalipas po, pagkatapos ko po dito, susunod na yung Bida Ka Mars. Ayan. Napakaganda. Marami po tayong matututunan dyan. So, stick around. Enjoy your lunch. Stay home. Stay safe. God bless everyone. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Magandang tanghali sa inyong lahat. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. kabida, mga kamars ko! Kamusta na kayo? Halika, magkwentuhan na tayo. Alam nyo, masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat.
makipagkwentuhan sa inyo, ma-share ko kung ano man yung mga natutunan ko, ma-share ko yung mga tips and yung mga bagay-bagay na makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Ang pag-uusapan natin today ay isang topic na alam kong napaka-importante pero minsan nakakaligtaan natin. Ito yung pagiging positive at confident. Diba minsan, may mga sitwasyon na lalo pa kung meron tayong problema, meron tayong mga challenges sa buhay, nawawala na yung pagiging positive natin. Nagiging masyadong nega na tayo. At pag nagiging nega na tayo, nawawalan tayo ng confidence sa sarili natin. So meron akong tanong sa inyo. Kung i-rate ninyo yung sarili nyo mula 1 hanggang 10, 10 ang pinakamataas ha, paano nyo i-rate ang sarili nyo bilang isang babae? 1 to 10. Bilang isang magulang kung kayo ay meron ng pamilya. Bilang isang asawa. Bilang isang kaibigan. Bilang isang mamamayan. At bilang isang tao. Kung ang sagot ninyo e 10, nako, very good kayo. Kasi dapat pinapahalagahan natin ang mga sarili natin. Dapat mataas ang rating natin sa sarili natin. Kasi, di ba, kung ang tingin natin sa sarili natin e below 10, di lalo pa yung ibang tao. Tsaka, kung iniisip natin na 10 tayo bilang babae, bilang asawa, bilang magulang sa mga anak natin, bilang nanay, bilang kaibigan, bilang mamamayan, bilang tao, di syempre, ang pag-iisip natin, magiging 10 din. Susunod yan eh. Kasi parang domino effect yan. Kung ang isip natin 10 tayo, di yung kilos natin, magiging 10 din. So ano mangyayari kapag ang kilos natin magiging 10 din? Di talagang pag lumalabas tayo sa bahay, kapag nagagawa natin yung mga pang-araw-araw nating gawain, 10. Laging 10. Laging bigay todo. Mga kabida, nawawalan din tayo ng confidence sa sarili natin kapag alam natin na hindi tayo masyadong magaling sa ginagawa natin. Alam nyo, kailangan syempre natin tanggapin na hindi naman pwede na magaling tayo sa lahat ng bagay. Diba? Meron talagang bagay na magaling tayo, meron din naman mga bagay na medyo mahina tayo. So, kailangan isipin natin, alamin natin kung ano ba talaga yung mga bagay kung saan, yun yung ating pinaka-talent or dun talaga tayo mag-e-excel, dun tayo magaling. At kung ano man yun, doon syempre natin ipo-focus yung ating atensyon. Huwag natin pilitin yung mga bagay na hindi masyadong, yung medyo mahina tayo doon, di ba? Kasi kung doon tayo magfo-focus, hindi talaga magkakaroon ng maraming opportunities para sa atin. Kasi nga, hindi talaga doon yung direction natin. Halimbawa, kunyari, di ba, gusto mo maging pintor. Pero hindi ka naman talaga ganun kagaling mag-drawing. So, syempre, kahit napakarami mo ng mga obra, hindi pa rin talaga kagaya ng mga obra ng mga, yung likas na talentado talaga pagdating sa pagpipinta. Mga kabida, isa ko pang gustong i-share sa inyo, yung kailangan, kapag meron tayong ginagawang isang bagay, kahit ano man yun, kailangan ginagawa natin yun ng buong puso natin. Kailangan, pag may ginagawa tayo, kailangan nandun yung ating passion, nandun yung puso natin sa ginagawa natin. Para talagang ang resulta nito maging maganda at very successful para sa atin. Alam kong marami sa atin ang nagtatrabaho
pero yung puso natin wala dun sa trabaho natin. Kaya ano nangyayari? Hindi nagiging maganda ang resulta. Alam ko naman na syempre, yung iba kailangan talaga magtrabaho kasi kailangan nilang tulungan ang kanilang pamilya. Walang masama doon, napakarangal nun. Pero syempre, kahit hindi natin masyadong gusto yung ginagawa natin, pero alam natin na ito ang makakatulong sa pamilya natin, kailangan gawin pa rin natin, bigay todo pa rin tayo. Let's give our best dun sa trabaho natin. Kailangan, kung meron tayong isang bagay nga na ginagawa, kailangan nandun yung puso natin para talagang makuha natin yung success at makuha natin yung resulta na gusto natin. Mga kabida, meron akong i-share sa inyo na 5 tips kung paano maging mas positive and mas confident sa buhay. Yung una kong tip, okay, lahat ng tip ko nagsisimula sa letter P. Kaya yung first P, okay, para positive, is you have to picture your success. Picture. So dapat, nai-imagine na natin yung success natin. Kung meron tayong gusto na ma-achieve, dapat nakikita na natin yung itsura natin na na-achieve na natin kung ano man yun. Halimbawa, mahilig tayo magluto at panaginip natin sa buhay ay magkaroon ng maliit na restaurant kung saan naluluto natin lahat ng mga specialties natin. Dapat, habang nananaginip kayo or habang ni-imagine nyo, dapat nakikita nyo na yung restaurant niyo, kung anong itsura ng magiging restaurant niyo, ano yung signboard, saang lugar nyo itatayo yung restaurant ninyo, kung gaano kalaki ito, kung ano yung itsura ng menu, kung ano yung mga putahe na isi-serve ninyo. Yun, so dapat nakikita nyo na napakaraming tao na papasok sa restaurant nyo at magiging napaka-successful ng restaurant ninyo. So dapat ini-imagine nyo na kasi alam nyo, mga kabida, yung mind natin, napaka-powerful niyan. So lahat yan nagsisimula sa mind natin, di ba? Yung dreams natin nagsisimula sa isip natin. Kaya napaka-powerful niyan. So dapat ini-imagine natin yung success natin. Mga Mars, ang second tip ko para sa inyo ay positive daily affirmations. Ano to? Okay. Kasi 'di ba, paggising natin sa umaga, kailangan positive na agad tayo. Hindi pwedeng nega. Ano ba yung nega? Okay, 'di ba minsan paggising natin sa umaga, anong una natin naiisip? Ay, nako, trabaho na naman. Ay, nakakainis naman tong buhay na to. 'Di ba? Negative na. Umpisa pa lang ng araw, negative na. Pagtingin niyo sa salamin, ay, ang pangit-pangit ko talaga. Ang taba ko. Ay. So, pag ganon, paano ka magiging positive at magiging confident? And how can you even expect na magiging maganda ang araw mo? Kung umpisa pa lang, first 5 minutes pa lang ng pagkagising mo, negang-nega na, di ba? So, ang tip ko sa inyo, magkaroon ng positive daily affirmation. Ano ba to? Paggising ninyo, okay, kailangan kausapin ninyo ang sarili ninyo. Pwedeng nasa harapan kayo ng salamin pag nasa banyo na kayo, di ba? Nagtutoothbrush kayo. Or pwede rin na pagbangon ninyo, imbis na cellphone yung atupagin, isipin nyo muna na at bigkasin, ha? Kailangan hindi lang iniisip, kailangan binibigkas din. I am beautiful, I am talented, I am amazing. Or kung hindi man yon, pwedeng ako ay maganda, ako ay talentado, ako ay magaling. O sige nga, kayo naman, ulitin nyo ha. Ako ay maganda, ako ay talentado, ako ay magaling. O diba? Positive na kayo kaagad. Ang third tip ko para sa inyo, letter P pa rin, practice. Ano ba to? Kasi mga kabida, kailangan talaga natin ini-ensayo kung ano man yon, kung ano man yung gagawin natin. Halimbawa, kunyari may kakausapin tayong tao. Diba? Bago natin siya kausapin,
lalo pa kung importante ang pag-uusapan natin, dapat na plano na natin, dapat na ensayo, or minsan nga dapat nag-notes na tayo kung ano ba yung mga dapat nating pag-usapan, ano yung mga importanteng bagay na kailangan mapag-usapan dito sa taong to. At dapat, pinapractice na natin to para pag dumating na yung time na kausap na natin siya, okay, alam na natin kung ano ba talaga yung mga points na yon na dapat natin i-discuss sa kanya. Or kunyari, meron tayong presentation. Napaka-importante na bago tayo humarap sa ating mga boss or sa ating mga kasama sa trabaho, kailangan na-practice na natin kung ano man yung dapat na ipipresent natin sa kanila. Para pagharap natin, kapag nakapag-practice na tayo, talagang magiging mas confident na tayo. Natural na yung pagsasabi mo ng mga bagay na yon. Talagang hindi ka parang nangangapa. Diba? Kaya napaka-importante ang practice, practice, practice. Oh, yes. Ang fourth tip ko para sa inyo is to project through body language. Ano bang ibig sabihin nito? We can project confidence and positivity through our body. Example, kunyari nakita nyo ako, nakaupo akong ganito. Mukha ba akong confident? Or mukha ba akong mahiyain? So, hindi masyadong positive yung body language na yan, di ba? Parang matamlay, may sakit. So, paano magiging positive at magiging mas confident yung body language mo? Sa tamang posture. Paano yun? Sa tamang pag-upo. Di ba? Kinurek ko lang to. Kinurek ko lang yung pag-upo ko. Iba na kaagad yung body language ko. Napansin nyo ba? Mas confident na. So, ano yung ginawa ko? Diba? So, imbis na parang nakaganito tayo, nakababa yung shoulder, diniretso ko. So, inangat ko yung shoulder ko at medyo straighten ko yung likod ko. O kayo nga, gayahin nyo nga ako. Diba? Ganito pa lang, nagpo-project na tayo ng confidence at ng positivity. Kailangan mag-project pa rin tayo ng positive body language pag nakatayo tayo. Hindi naman pwede yung parang ganun, di ba? O yan, kahit yung buhok natin, pati mukha natin, nakatakip na ng buhok natin. So, kailangan, di ba, hair away from the face, and yung shoulders natin, yung mga balikat natin, kailangan naka-project diretso, di ba? Hindi yung nakapangalumbaba. Kailangan naka-ganito. Ayan. Positive, di ba? So, kapag nakikita tayo ng tao, malayo pa lang tayo, nakikita na niya, kapag diretso tayo, naglalakad tayo ng diretso, ang katawan natin, makikita talaga ng tao, mapapansin niya na napaka-positive, napaka-confident nitong taong naglalakad. Another important body language is to smile. Napaka-importante na nakangiti tayo. Siyempre, hindi naman pwede yung parang palagi na lang tayo parang nakasimangot or parang malungkot, di ba? So, medyo nega kasi yung dating noon. Pero pag naka-straight body tayo, tapos ngumiti tayo, naku, napaka-positive at napaka-confident mo. Aside from that, pag may kausap tayo, napaka-importante na meron tayong eye contact. Kailangan nakatingin tayo sa mata ng mga tao. Hindi pwede yung, pag kunyari, kausap kita, tapos nakatingin ako sa baba, nakikipag-usap ako, tapos yung mata ko nasa baba or nasa gilid or nakatingin sa taas, parang hindi kasi maganda yun. Kasi ang ibig sabihin nun, either mahiyain ka or nagsisinungaling ka. Kaya importante na mag-eye contact, di ba? Nako, i-practice nyo yan. Mga kabida, ang last tip ko para sa inyong lahat is to pray and give thanks. Huwag na huwag nating kalimutan na magdasal at magpasalamat sa Diyos sa ating pananampalataya sa Kanya. Dahil syempre, lahat naman ng mga blessings nanggagaling sa Kanya. So, kailangan
magpasalamat pa rin. And alam natin na kapag katuwang natin ang ating Diyos, lahat ng problema, lahat ng sakuna, lahat ng challenges sa buhay natin, mas ma-overcome natin, mas makakahanap tayo ng solusyon dahil laging nandyan siya para gumabay at tulungan tayo sa mga problema natin. And kapag meron talaga, kung malakas talaga yung pananampalataya natin, talagang mas magiging confident tayo sa buhay natin kasi alam natin na kaya natin ang lahat kasi nga merong Diyos na gumagabay sa atin. So ayan ang 5 tips ko para sa inyo para mas maging confident and positive tayo. Ano yung first? Picture your success. Positive daily affirmations. Practice, practice, practice. Project through body language. And pray and give thanks. So ayan mga kabida kong mga Mars, sana meron kayong natutunan sa mga na-share ko sa inyo. Kasi nga kailangan talaga na maging positive tayo at mas maging confident sa buhay natin, di ba? Kailangan mula pagkagising natin, positive na talaga tayo para confident tayo throughout the day at magiging confident tayo sa lahat ng mga gagawin natin. And thank you so much na nakinig kayo sa akin, nakipagkwentuhan kayo sa akin. Maraming salamat and sana sa susunod kong topic makipagkwentuhan kayo ulit sa akin. Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino Tarlac. Welcome sa ating Project Shine ng Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Kamusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihang loob ng kapwa.
at mga paraan na nagpapakita ng pasasalamat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 227 hanggang 251. Uulitin ko, maaaring buksan ito sa pahina 227 hanggang 251. Ngayong araw, ang ating tatalakayin ay ang kahulugan ng pasasalamat at ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihan ng kapwa. Inuulit ko, ang ating tatalakayin ay ang kahulugan ng pasasalamat at ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihan ng kapwa. Mula sa pagkabata, ay naituro na sa atin ng ating mga magulang kung paano ang pagsabi ng salamat. Halimbawa, sa mga taong nakagawa sa atin ng kabutihan. Noong kayo ay bata pa, kapag kayo ay inubutan ng candy o sinabihan kayo na ang cute-cute nyo, agad sasabihin ni nanay, anak, magpasalamat ka. Napakasarap kasi sa tao na makarinig ng salitang salamat, lalo na kung ito ay nagmula sa taong ginawa ng kabutihan at hindi naghihintay ng kapalit na material o pinansyal. Ngunit sapat na paraan para sabihan ng salamat. Ang pagkakaroon ng saloobing mapagpasalamat ay nakatutulong upang matuto tayong magpahalaga at makontento sa mga bagay na mayroon tayo. Ang pagiging kontento ay tanda ng taong masaya at puno ng biyaya. Ano nga ba ang pasasalamat? Ang pasasalamat ay gawin ng taong mapagpasalamat. Ito ay ang pagiging handa sa pagpapamalas ng pagpapahalaga sa taong gumawa sa atin ng kabutihang loob. Ito rin ang pagkakaroon ng masigla at magiliw na pakiramdam tungo sa taong gumawa sa atin ng kabutihan. Ang pasasalamat ay pagpapakita ng pagpapahalaga na tumutulong sa atin at nagpapakumbaba dahil kinikilala natin ang pagpapakita ng kabaitan, paglilingkod, o pagmamalasakit ng iba na nagpapasigla at nagpapalakas sa atin. Mahalaga na isabuhay ang pasasalamat sa lahat ng pagkakataon. Ang pasasalamat sa salitang Ingles ay gratitude, na kung saan ang salitang ito ay nagmula sa 3 Latin na salita. Nakikita ba ninyo ang screen ngayon? Ang 3 salitang Latin. Ang 3 salitang ito ay ang gratus, gratia, at gratis. Ang 3 salitang ito ay ang gratus, gratia, at gratis. Ano nga ba ang kahulugan ng mga salitang ito? Ang gratus ay nangangahulugan ng nakalulugod. Inuulit ko, ang gratus ay nakalulugod. Nakalulugod sapagkat masaya sa pakiramdam kapag alam mong pinahahalagahan ng isang tao ang ginawang kabutihan sa kanya. Ang gratia naman ay nangangahulugan ng pagtatangi o kabutihan.
Ang pagtatangi o kabutihan ay gratia. Ang pagpapasalamat ay ang pagbabalik ng kabutihan sa taong gumawa o nagpakita ng kabutihan o pagtulong sa atin. At ang salitang gratis naman ay nangangahulugan ng libre o walang bayad. Libre o walang bayad ang salitang gratis. Libre sapagkat kapag tumulong ka, huwag kang umasa na susuklian din ng iyong ginawa o maghihintay ng kapalit. Natalakay na natin ang kahulugan ng pasasalamat. Ngayon, tatalakayin naman natin kung ano-ano nga ba ang mga biyayang ating natatanggap na dapat nating ipagpasalamat. Ano-ano nga ba ang mga biyayang ito? Maraming biyaya ang dapat nating ipagpasalamat. Una na rito ay ang buhay na kaloob ng Diyos sa atin. Ikalawa ay ang pag-aaruga at pagmamahal sa atin ng ating pamilya. Ikatlo, ang tulong na mapaunlad ang sarili mula sa mga kaibigan. Ikaapat ay ang talino at mga talentong taglay natin o taglay ng bawat isa. Ikalima, ang oras at pagkakataon na makatulong o makagawa ng kabutihan sa kapwa. Ika-anim ay ang mga naiturong kaalaman sa atin ng ating mga guro. Ikapito, ang kalusugan at kaligtasan. Ikawalo ay ang lahat pa ng mga biyaya at pagpapalang natatanggap o matatanggap araw-araw. Isa-isahin natin ang mga biyayang dapat na ipinagpapasalamat. Una na rito, ang buhay na mayroon tayo. Our life. Ayon sa isinagawang survey sa mga kabataan, pangatlo sa kanilang ipinagpapasalamat ay ang buhay, bilang pinakadakilang kaloob ng Diyos sa tao. Kaya nga, sa bawat araw-araw na lumilipas, huwag kakalimutang ipagpasalamat ito sa Diyos, ang buhay na taglay natin. Hindi tayo pinapabayaan na mapahamak. Bilang sukli, pakahalagan natin ito. Huwag hayaang mawalan ng saysay ang buhay na kaloob sa atin. Siguraduhin sa bawat araw na lumipas ay naging makabuluhan at kapaki-pakinabang ang ating buhay. Ikalawa ay ang pag-aaruga at pagmamahal sa atin ng ating pamilya. Sa pamilya, unang natututunan ang lahat ng mga pangunahing dapat matutunan ng isang individual. Sa pamilya natin naranasan o nararanasan ang walang hanggang pag-aaruga at pagmamahal. Ang pagmamahal na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Walang kapantay ang pagmamahal, pag-aaruga at pagmamalasakit ng ating pamilya sa atin, lalong-lalo na ng ating mga magulang. Kaya naman, lubos dapat ang gawing pasasalamat sa kanila. Gawin ang lahat upang masuklian ang kanilang sakripisyo. Susunod ay ang tulong na mapaunlad ang sarili mula sa mga kaibigan. Isa sa malawak na nasasakop ng tinatawag na kapwa ay ang ating mga kaibigan. Ang mga kaibigan ay ang mga taong pumapangalawa sa ating pamilya, nakasama natin sa hirap at ginhawa.
Sila ang mga taong pwedeng makasama na hindi kailangang itago ang tunay na pagkatao at mga nararamdaman. Sila ang mga taong maaasahan, masasandalan o takbuhan. Bilang tugon, marapat na ibigay ang ating pasasalamat sa kanila sapagkat ang mga kaibigan ang isa sa mga makakatulong upang mapaunlad ang ating pagkatao. Kaibigan ang madalas na malaking impluwensya sa ating sarili. Sa kabilang banda, siguraduhin na ang mahahanap na kaibigan ay isang mabuti at tunay na kaibigan. Good influencer, ika nga. Ika-4, ang talino at mga talentong taglay ng bawat isa. Bagamat magkakaiba-iba man ang talino at talentong taglay ng bawat isa, marapat lamang na ating ipagpasalamat ang mga ito. Gaya ng ating sinabi, ang lahat ng tao ay pinagkalooban ng Panginoon ng talino at talento. Kasama rin sa pinagkaloob na ito ang pagbibigay ng pagkakataon sa atin ng Diyos na paunlarin ang ating talino at talento. Ang ating mga talino at talento bilang biyayang mula sa Diyos ay magagamit sa kapaki-pakinabang na pamamaraanan. Sa pamamagitan ng angkop na paggamit ito ay makakatulong ang bawat isa na mapabilis ang kaunlaran at kapayapaan sa tahanan, pamayanan, at daigdig. Ang susunod na biyayang ating dapat na ipinagpapasalamat ay ang oras at pagkakataon na makatulong at makagawa ng kabutihan sa kapwa. Alalahaning minsan lang mabuhay ang tao sa daigdig. Kaya, huwag palalampasin ang oras o araw na di ka tumutuklas ng mga kabutihan para sa kapwa. Gumawa ng kabutihan kahit ito'y sa mumunting paraan lamang. Sapagkat kapag lumipas na ang oras, di na ito muling maibabalik. Gugulin ito ng naaayon sa tama at mabuti. Ang gumawa ng kabutihan sa kapwa, sabi nga, ang mga kamay na laging nagbibigay ay laging tumatanggap ng maraming pagpapala. Ang ika-6 ay ang naiturong kaalaman ng ating mga guro. Kung ano tayo ngayon, ay utang natin sa ating mga guro. Guro ang siyang nagtiyaga na turuan kang magbasa, magsulat, at magbilang. Guro na walang hangad kung di maihanda ka sa iyong kinabukasan. Ang mga bagay na inaakala na hindi mo kayang manamnam. Marapat lamang ang salitang salamat. Maraming salamat para sa kanila. Hindi naman naghahangad ang mga guro ng mga material na bagay bilang pasasalamat. Ang makita ka lamang na kanilang mga mag-aaral na naging matagumpay sa buhay ay lubos na ang kanilang kaligayahan nararamdaman. Tanda na iyon ng pasasalamat. Ika-7, ang kalusugan at kaligtasan. Isa ito sa mga biyayang dapat nating ipinagpapasalamat, sapagkat sa kabila ng nararanasan natin sa kasalukuyan na maraming mga pagsubok, karamdaman, pandemya, ay andito pa rin tayo, malusog at ligtas. Dapat nating ipagpasalamat ang ating kalusugan
at kaligtasan, sapagkat kung hindi natin taglay ang mga ito, ay hindi tayo makakakilos. Hindi natin magagampanan ng maayos ang mga responsibilidad na nakaatang sa atin. Laging ipagpasalamat ang iyong kalusugan at kaligtasan. Ikawalo ay ang lahat pa ng mga biyaya at pagpapalang natatanggap o matatanggap natin sa araw-araw. Araw-araw, maraming mga biyaya ang ating natatanggap. Iba-iba man ito ng kaparaanan, malaki man o maliit. Matuto sana tayong magpasalamat at maging kontento sa anumang biyayang ipinagkaloob sa atin ng ating kapwa at higit sa lahat ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat wala ang mga ito kung hindi dahil sa Kanya. Siya ang may lalang ng lahat ng mga bagay na nasa sanlibutan. Naiintindihan ba? Ngayon, uulitin ko ang mga bagay at biyaya na ating dapat ipinagpapasalamat. Una, ang buhay. Pangalawa, ay ang ating mga pamilya, ang pag-aaruga at pagmamahal nila sa atin. Ikatlo ay ang tulong na mapaunlad ang sarili mula sa mga kaibigan. Ikaapat, ang talino at mga talentong ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ikalima, ang oras at pagkakataon na makapaglingkod at makatulong sa ibang tao. Ika-anim, ang kaalaman o turo na nagmumula sa ating mga guro. Ikapito, ang kalusugan at kaligtasan. At ang ikawalo ay ang lahat pa ng mga biyaya at pagpapalang natatanggap araw-araw. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, tandaan lagi na sa mga biyayang nakakamit, laging isaisip ang magbahagi sa kapwang nangangailangan. Uulitin ko, una, tandaan lagi ang mga biyayang nakakamit, laging isaisip ang magbahagi sa kapwang nangangailangan. Ikalawa, matutong magpasalamat sa mga pagpapalang natatanggap mula sa Diyos at sa ating kapwa. Ikatlo, laging isa puso at isa buhay ang pagpapasalamat. Ngayon, mayroon akong iiwang maikling tula na hinango sa isang lakbay diwa. Ito ay pinamagatang In Everything We Give Thanks. In everything we give thanks. Fear not the raging storm. God moves in a mysterious way, His wonders to perform. In everything give thanks. Whatever be the test, for in God's providence, He sends us what is best. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin
kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Isulat lamang ninyo ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Handa na ba? Para sa unang bilang, pasalamatan lamang ang mga taong may malaking naitutulong sa atin. Pasalamatan lamang ang mga taong may malaking naitutulong sa atin. Ano ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay tama. Ikalawa, sa lahat ng mga biyayang natatanggap, matutong magbahagi sa iba. Sa lahat ng mga biyayang natatanggap, matutong magbahagi sa iba. Ano ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay tama. Ang ikatlo, ang pasasalamat ay ang pagkakaroon ng masigla at magiliw na pakiramdam tungo sa taong gumawa ng kabutihan. Ang pangatlo, ang pasasalamat ay ang pagkakaroon ng masigla at magiliw na pakiramdam tungo sa taong gumawa ng kabutihan. Ang tamang sagot? Tama. Ika-4, matutong makontento sa anumang biyayang ipinagkaloob sa atin ng kapwa. Matutong makontento sa ipinagkaloob sa atin ng kapwa. Ang sagot? Tama. Ang ika-5, ang pagpapasalamat ay gawi ng isang taong hindi nagpapasalamat. Ang pagpapasalamat ay gawi ng isang taong hindi nagpapasalamat. Ang kasagutan ay mali. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo na ang mga mag-aaral sa buhay, ay inyong natututunan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, kasama ang manunulat ng script, Ginang Evelyn A. Ramos, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Ma'am Princess Ronquillo, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Hashtag be factual, hashtag be scientific. Serving you with the different skills to learn in Science 8. Are you guys ready for a new journey in science? That is so nice! But before we start, I want you to do the following task. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussion clearly. And third, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and a pen. Come and join me in learning chemistry by listening attentively. If you have questions and clarifications for today's lesson, feel free to send me a message at
0916-574-5202. Let me repeat, it's 0916-574-5202. And we will answer all your questions after this session. Are you ready? Let's begin. Before we start our lesson, let us first have a short review of the previous topic. I have prepared several questions for you. Are you ready? Great! What is a comet? Correct! It is a body of ice, rock, and dust that can be several miles in diameter and orbits the sun. How will you differentiate a meteoroid, a meteor, and a meteorite? Very good! A meteoroid is a space rock that is still in space. A meteor is a meteoroid that burns up in the Earth's atmosphere, or what we call the shooting star. While a meteorite is a meteoroid that hits the Earth's surface. And lastly, what is an asteroid? You're right! An asteroid is a large chunk of rocky material with some metals in it. Asteroids orbit the sun just as the planets do. They are smaller than a planet but larger than a meteoroid. Good job, learners, for a good performance. I am glad that you have answered all the questions correctly. I believe you are all excited for today's lesson. Just prepare yourselves as we take a look to a new topic. After going through this lesson, you are expected to explain the properties of solids, liquids, and gases based on the particle nature of matter. Before we begin, let us have an activity. Get your paper and pen. Try to roam around inside your house. Then observe the things that surround you. What do you see? I want you to write on a paper all the things that you can see inside the house. What are the things that you can see in your room? Have you seen the blanket and the pillows on your bed? That's great! Now, let's have a short tour in the living room. What can you see? Have you seen the television in your living room?
Very good observation. How about the frames hanging on the wall? Nice! And how about the ball being played by your younger brother or sister? Great job! I want you to go now in the dining room. What do you see in the kitchen? Have you seen the soy sauce? How about the vinegar? How about the salt? And other utensils in the kitchen. Probably yes. Great! You made a good observation. Well done, learners! I know you have written more examples aside from the things that I have mentioned. You did well. Congratulations! Those materials and things that I have mentioned are all examples of matter. And that will be our topic for today. Everything around us is matter. Yes, my dear grade 8 students. Even us humans are examples of matter. I am sure you must have heard the term matter before. Everything that we come across in our lives, like the air you inhale, the books you read, the clothes you wear, and the toys you play with. I mean, literally everything is made of matter. Still confused? Don't worry, students. For today, let us explore the states of matter and what matter is. Let us enrich our discussion about matter. Are you ready? Great! So, what is matter? Matter is another word for what things are made of. Well, as we all know, everything around us is made of matter. From the air we breathe to the water we drink, even our bodies. Planet Earth is made of matter. And so are all the stars, planets, and moons in the universe. All matter is made up of tiny particles called atom. Matter can be in different forms depending on how the atoms are arranged. We call these forms as states of matter. But the vital question is, how do you define matter? Well, according to science, matter is defined as anything that occupies space and has mass. On Earth, the most common states of matter are solids, liquids, and gases.
Historically, the states of matter were distinguished based on the qualitative differences in their back properties. Let us start with the first state of matter. What is a solid? Solid is the most obvious state of matter. It's made up of particles that are really close together. A solid's particles are closely packed together. The forces between the particles are strong enough that the particles cannot move freely. They can only vibrate. A solid cannot be compressed because there are no spaces between the particles. As a result, a solid has a definite shape and a definite volume. Solids can only change shape under force or as when broken or cut. The chair you are sitting on is a solid. Can you think of any other examples of solids? Great! Examples of solids are study table, sugar cubes, rock, glass, most metals, and other materials and things that have definite shape and volume. Let's now proceed to the second state of matter, the liquid. What is a liquid? Liquid is made up of particles that are particularly close together but not as close together as solid. A liquid is a fluid that conforms to the shape of its container but that retains a nearly constant volume independent pressure. The volume of liquids are definite or it does not change. If the temperature and pressure are constant. Liquids have no definite shape but have definite volume. The water you drink is liquid. When you put water on a container, such as a bottle, it will follow its shape. That makes it a liquid. Will you please give other examples of liquid? Right! Examples of liquids are water, juice, soft drinks, soy sauce, and other fluids that conform to the shape of its container. The next one is an interesting state of matter that cannot be seen easily, but it's there all the time. What is a gas? Gas is the third main state of matter. It is the state in which matter expands to occupy the volume and shape of its container. Gas molecules have either very weak bonds or no bonds at all, so they can move freely and quickly. Because of this, not only will gas conform to the shape of its container, it will also expand to completely fill the container.
In gas, the particles are far apart and move in random directions. The particles are far apart so as a gas can be compressed. The particles in a gas have the most energy and can move quickly. Gas molecules have enough kinetic energy that the effect of intermolecular forces is small and the particles are very far apart from each other. The typical distance between neighboring molecules is much greater than the size of the molecules themselves. Can you give an example of a gas? I can't hear you. Very good. The air we inhale is an example of a gas. Are you learning? Are you still with me, students? All right, let's continue. The particle theory of matter states that number 1, all matter is made up of extremely tiny particles. Number 2, particles have spaces between them. Number 3, particles are in constant motion. And number 4, there are forces between the particles. So now, let's have the big ideas for today's lesson. Matter is anything that occupies space and has mass. What are the three main states of matter? The three main states of matter are solids, liquids, and gases. Solids have definite shape and volume. Liquids have indefinite shape but have definite volume. And gas has no definite shape and no definite volume. The particle theory of matter states that all matter are made up of extremely tiny particles, and they found that there are spaces between them. These particles are moving in constant motion, and there are also forces between the molecules. Now that you have understand the solid, liquid, and gas based from the particle nature of matter, it's time for a simple activity. For the instruction, you will be answering 5-item questions. You will write your answer on your activity sheet. I will be giving you 5 seconds to answer each number. Are you ready? That's great! For question number 1, in which of the following 3 states of matter are the particles are closest together? A. Solid, B. Liquid, or C. Gas? Your timer starts now.
If your answer is letter A, then you are correct. For question number 2, water in a glass is an example of A. Solid, B. Liquid, or C. Gas. Your timer starts now. The correct answer is letter B. It's liquid. Third question. Which of the following is an example of solid? A. The air you breathe in. B. Coffee you drink. C. A chair you sit on. The correct answer is letter C. A chair you sit on. Question number 4. What is a liquid? A. A liquid has a definite shape and volume. B. Liquid has a definite shape but no definite volume. And letter C. Liquid has a definite volume but no definite shape. The correct answer is letter C. And last number, which state of matter has no definite volume and no definite shape? A. Solid, B. Liquid, C. Gas. If your answer is letter C, then you are correct. Did you get all the questions correctly? For those who have answered all the questions correctly, congratulations. It seemed that you really listened very well to our discussion. But before we end our session, I will be giving you an activity. In your science activity notebook, I want you to draw the particle nature of solid, liquid, and gas. I hope you learned a lot today. Once again, this is Ma'am Princess Diana L. Ranquillo, your science anchor teacher for today. You are living, you occupy space, and you have mass. Do you know what that means? You matter. See you next time! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH bed tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito.
Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Today is Monday, March 1, 2021. This is Elmer L. Isla, your teacher broadcaster for today. Before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following: notebook and pen for note-taking, Mathematics 8 learners material, and your learners activity sheet in Mathematics 8. Also, please stay at the most comfortable spot in your home for maximum learning experience. Please be reminded that while our session is ongoing, you may type in your comment or your questions at the comment section of our Facebook live streaming here at RTV Tarlac Channel 26. Let us now discuss our topic for today, the mathematical systems. But before that, let us first be familiarized with some amazing facts and trivias about geometry. Are you ready? Well then, let us begin. Geometry trivia number 1. The word geometry is from the Greek word geo, meaning earth, and metria, meaning measurement. Basically, the definition of geometry is about earth measurement.
Geometry Trivia number 2. The father of geometry is Euclid, who lived around 3300 BC. He did some amazing works in geometry that includes the influential Elements, which was part of textbooks for teaching mathematics until around the early 20th century. Ready for the next trivia? Geometry Trivia number 3. The use of geometry principles dates back to 3000 BC, where ancient Egyptians used various geometric equations to calculate area of circles, among other formulas. Geometry Trivia number 4. Greeks were so keen for using geometry that they made artwork and leasing buildings based on golden ratio of approximately 1.618. Now you have another reason to love this subject. Geometry Trivia number 5. Two of the most powerful tools of geometry which helped in the advancement of subject in construction of various lengths, angles, and geometric shapes were the compass and straight edge. You have now learned some interesting facts about geometry. As we go along with the third quarter lessons in Mathematics 8, we will be more immersed with the beautiful world of geometry. Let us now proceed with our topic about mathematical systems. What are these? Let us find out. Mathematical systems are divided into 4 parts: undefined terms, defined terms, postulates, and theorems. Let us now define each. As a reminder, the more in-depth discussion about these 4 parts will be delivered to you on Wednesday by Ma'am Nancy B. Pineda. The first part is the undefined terms. In geometry, we have several undefined terms: point, line, and plane. From these 3 undefined terms, all other terms in geometry can be defined. In geometry, we define a point as a location and no size. A line is defined as something that extends infinitely in either direction but has no width and is one-dimensional, while a plane extends infinitely in 2 dimensions. Let us have the definition of the second part, the defined terms. In geometry, defined terms are terms that have a formal definition and can be defined using other geometrical terms. These are terms that are defined in terms of the undefined terms. In all, there are 5 of them in geometry. These are collinear points, coplanar points, line segment, ray, and point of intersection. That is the second part of the mathematical system. Let us now proceed to the third part, the postulates. Postulates are statements that is assumed as true. This includes axioms and conjectures. We have now known the third part of the mathematical systems, the postulates. Now, we familiarize ourselves with the final part, the theorems. A theorem is a statement that we arrive at by successive application of the rule of implication to the axiom and statements previously arrived. Furthermore, these are statements that are proven to be true using postulates, definitions, and other established theorems and logic. With that, we have now learned the 4 parts of the mathematical systems. Again, these are the undefined terms, defined terms, the postulates, and the theorems. Now, in geometry,
it is important that we can use the different geometric symbols for us to write a more concise mathematical statements. Hence, we must learn and be familiarized with the different symbols in geometry, as well as its meaning and proper use. Let us now proceed to learning them one by one. Let us remember, we use symbols in geometry to save time and space when writing. So then, here are the symbols that we will be learning about today. All in all, there are 12 symbols. Let us name each. This first symbol is a three-sided figure. What does it represent? This symbol represents the triangle. In using this symbol, we write the shape beside the three capital letters that can be found in the triangle's vertices. In our example, the symbol is written beside the letters A, B, C. This will be read as triangle ABC. By doing this, we will save time writing the phrase as well as save more space in our notes. The second symbol is drawn using two line segments with a common endpoint. This is the symbol for angle. We use this symbol in two ways. One, by using three capital letters after the symbol, and two, by using a single capital letter found at the vertex of an angle. In our given example, the symbol is written beside the three capital letters A, B, C. We can read this as angle ABC. Symbol number 3 is an inverted capital letter T. What does it represent? The symbol represents perpendicular. This symbol is used when lines intersect at a point and form right angles. In our example, line AB and line CD are intersecting. By writing the symbol of perpendicular between line AB and line CD, we can write the statement that goes like this. Line AB is perpendicular to line CD. The fourth geometric symbol is drawn using two line segments arranged like a train rail. What is this symbol? This is the symbol for parallel. In our example, line EF is parallel to line GH. The symbol, just like the symbol for perpendicular, is to be written between the two given lines as shown in our example. The fifth symbol is a very small circle. What does it mean and how is it used? This is the symbol for degrees. It is drawn at the upper right position after a number. In our example, the symbol is written after the number 360. This is read as 360 degrees. Are you following so far? If so, let us proceed with the next one. The sixth symbol resembles the letter L. Do you know its meaning? This symbol means a right angle. A right angle is an angle which has a measure of exactly 90 degrees. By using this symbol, we can relay that a given angle measures 90 degrees. This seventh symbol is simply a line segment written above two capital letters. Do you know what it means? This symbol means line segment. In our example, the two letters written below it are the capital letters A and B. Together with the symbol, this can be read as line segment AB. The eighth symbol is similar to our previous symbol, only this time, the line above the two letters has arrowheads at each end. Again, what does this symbol mean? This symbol means line. In the example, two capital letters A and B are written below it.
This can be read as line AB. Our ninth symbol shares some similarities to our two previous symbols. It is a line with only one arrowhead at its right end. N is written above any two capital letters. This symbol is the symbol for ray. In our example, two capital letters are written below it. These are A and B. We can read this as ray AB. We are now down to our last three geometric symbols. Let us proceed with our 10th symbol. This symbol is an equal sign with a wavy line above it. What is its meaning? Congruent is the meaning of this symbol. We use this symbol to imply that two shapes or angles are identical in form. Also, this symbol is to be written between the two shapes or angles being associated. In our example, the symbol is written between triangle ABC and triangle DEF. This can be read as triangle ABC is congruent to triangle DEF. Moving on, the 11th symbol is a small wavy line. This is the symbol for similar. In our example, the symbol is written between triangle ABC and triangle DEF. This can be read as triangle ABC is similar to triangle DEF. For our final symbol, it is composed of three dots arranged in a triangular manner, two dots at the bottom and one dot above them. What could this symbol possibly mean? This symbol actually means therefore. It is used whenever we arrive at a certain conclusion. In our example, we have a conclusion statement, A is equal to B, and then the therefore sign, B is equal to A. This is read as A is equal to B, therefore B is equal to A. You can also use this symbol at the start of your conclusion statement. Summing up, we have learned 12 symbols. Remember each one of them and use them whenever necessary. This will save you time in writing as well as space in your notes. In addition to the 12 symbols, we must also learn some symbols in geometry that are associated with polygons. In the next few slides, we will learn about them. Are you ready? Let us proceed. In particular, we will study about the symbols associated with congruent angles and sides. In this discussion, we will use the two congruent triangles ABC and DEF. What can you notice about them? Right, there are lines in each of their three sides and shaded regions in each of their three angles. The corresponding congruent sides are marked with small straight line segments called hash marks. The corresponding congruent angles are marked with arcs and sometimes squares. Congruent sides have the same number of hash marks and congruent angles have the same number of arcs or sometimes squares. Following this concept, the congruent angles are as follows. Angle ABC is congruent to angle DEF. They are congruent because they have the same shaded part, which is a square at vertex B and vertex E. Also, angle BCA is congruent to angle EFD. They are congruent because they have the same number of arcs and vertex C and vertex F. And finally, angle CAB is congruent to angle FDE. They are congruent because they have the same number of arcs and at vertex A and vertex D. Now for the congruent sides, we follow again the same concept we use for the congruent angles. Remember,
the sides with the same number of hash marks are congruent. Therefore, the congruent sides or line segments are as follows. Line segment AB is congruent to line segment DE, since they both have single hash mark. Also, line segment BC is congruent to line segment EF because both line segments have two hash marks in the triangle. And lastly, line segment AC is congruent to line segment DF because of the three hash marks found in both of them. Again, always remember the corresponding congruent sides are marked with small straight line segments called hash marks, and the corresponding congruent angles are marked with arcs and sometimes squares. Let us now see if you remember what we have discussed today. We will have a short quiz. Just write your answers on your notebook or type it in the comment section of our Facebook live streaming here at RTV Tarlac Channel 26. Ready? Let us begin. Let us see what you have learned. I will be giving you 5 seconds to give your answer. Ready? Let us have the first item. These are statements that are assumed as true. I repeat, these are statements that are assumed as true. A. Defined terms. B. Theorems. C. Postulates. 5 seconds, go. The correct answer is C. Postulates. Very good. Now on to item number 2. This part of mathematical system includes the points, lines, and planes. This part of mathematical system includes the points, lines, and planes. A. Defined terms. B. Undefined terms. C. Theorems. 5 seconds, go. Time is up. The correct answer is B. Undefined terms. Good work. Item number 3. These are statements that are proven to be true using postulates, definitions, or other established theorems and logic. Is it A. Defined terms, B. Undefined terms, or C. Theorems? 5 seconds, go. Time is up. The correct answer is C. Theorems. Item number 4. This part of mathematical system is composed of collinear points, coplanar points, line segment, ray, and point of intersection. A. Defined terms. B. Undefined terms. Or C. Theorems. Another 5 seconds. Go. The correct answer is A. Defined terms. Give it up. Now for the next items, identify the symbol being shown. For those who are listening, I will be describing them to you. Ready? Let us have item number 5. Identify this symbol. Wavy line. 5 seconds, go. The correct answer is similar. Item number 6. Identify this symbol. Inverted capital letter T. 5 seconds, go. Time is up. The correct answer is perpendicular. On to item number 7. Identify this symbol. 3 dots arranged in a triangular manner. Time is up. The correct answer is therefore. Item number 8. Identify this symbol. 3-sided figure. 5 seconds.
Time is up. The correct answer is triangle. Item number 9. Identify this symbol. 2 lines formed like a train rail. 5 seconds. Time is up. The correct answer is parallel. Last item, number 10. Identify this symbol. Equal sign with a wavy line above it. Another 5 seconds. The correct answer is congruent. Good job, everyone. You deserve a big round of applause. Now for your assignment, write the following in mathematical statement using the appropriate symbols. Number 1. Triangle MNO is congruent to triangle PQR. Number 2. Line segment ET is perpendicular to line segment FB. Angle KLM is equal to 67 degrees. Number 4. Triangle ABC is similar to triangle GHI. And number 5. Ray AT is parallel to line segment VW. Now, you will be writing your assignment in your notebook. Again, you will be writing the following in mathematical statement using the appropriate symbols. Time flies fast. It is now time to say goodbye. Before that, I want to leave you a thought to ponder. The quotation goes like this. The expert in anything was once a beginner. My dear learners, work and strive hard and aim for excellence. I hope that you have learned something today. This is Elmer L. Isla, your teacher broadcaster. Thank you and good day. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan
ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Hello po sa ating lahat. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabay na naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ng ika-8 baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kumusta na kayo? Naway nasa maayos at mabuting kalagayan upang sa gayon ay muli tayong magsama-sama sa ating aralin ngayon. Kaya, ihanda na ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Kung may mga katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi naman masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline.
Siguruing nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Laging tandaan, ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang balikan ang ating mga paksang na pag-aralan sa ikalawang markahan. At siya nga pala, ngayong araw na ito ang unang araw ng buwan ng Marso. Ating napag-aralan noong nakaraang ikalawang markahan ang iba't ibang panitikan na kung saan tayo ay nahasa di lamang sa larangan ng pagsulat, kundi naragdagan ang ating kaalaman sa mga ito. Unahin natin, ito ay mga balagtasan, sarsuela, maikling kwento, at sanaysay. Unahin natin ang balagtasan. Ang balagtasan ay uri ng pagtatalo ng dalawang magkaibang panig ukol sa isang paksa, hinango mula sa pangalan ni Francisco Balagtas. Inilahad ang sining na ito ang isang uri ng panitikan na kung saan ipinapahayag ang mga saloobin o pangangatwiran sa pamamagitan ng pananalitang may mga tugma sa huli. Ang sunod ay ang sarsuela. Ang sarsuela o zarzuela ay isang dulang may kantahan at sayawan na mayroong 1 hanggang 5 kabanata at nagpapakita ng mga sitwasyon ng Pilipino na may kinalaman sa mga kwento ng pag-ibig at kontemporaryong issue. Ang sunod ay ang sanaysay. Ang sanaysay ay isang uri ng sulatin na nagpapahayag ng pananaw o opinyon ng nagsulat nito. Ang isang sanaysay ay may focus sa isang diwa at paksa. At ang panghuli ay ang maikling kwento. Ito ay isang maiksing salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayari, kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Ayan, sana ay atin pang naaalala mga anak at sa ating mga estudyante na nanonood at nakikinig ngayon sa ating Aral TarlakHenyo, matandaan sana natin ang ating mga napag-aralan sa ikalawang markahan. Ito ay ang balagtasan, sarsuela, sanaysay at maikling kwento. At ngayong hapon ay nagmula sa Filipino 8 Most Essential Learning Competencies, ang ating magiging paksa ngayon ay nabibigyang kahulugan ang mga linggo na ginagamit sa mundo ng multimedia. Ngunit bago tayo tuluyang magpatuloy sa ating pagtalakay ngayong hapon, ay meron akong katanungan sa ating mga nanonood at nakikinig ngayon. At ito ay mamaya ay sasagutin natin sa pamamagitan ng mga komento at mensahe ng ating mga nakikinig at nanonood ngayong hapon. Ito ang tanong natin. Gaano kahalaga ang paggamit ng multimedia sa ating buhay? Ulit, gaano kahalaga ang paggamit ng multimedia sa ating buhay? Para malaman natin kung gaano kahalaga ito, ay kailangang malaman muna natin ang mga salitang linggo o termino na ginagamit sa multimedia. Ano-ano ba ang mga ito? Subukan natin hulaan ninyo kung ano-ano mga ito. Ito ay isang social networking website na libre ang pagsali. Maaaring sumali ang mga tagagamit dito. Nakaayos-ayon sa lungsod, pinagtatrabahuhan, paaralan at rehiyon upang makakonekta at makahulubilo sa ibang mga tao. Maaaring madagdag rin ng mga kaibigan at magpadala ng mensahe sa kanila.
at baguhin ang kanilang sariling sanaysay upang ipagbigay alam sa kanilang mga kaibigan ang tungkol sa kanilang sarili. Ano ang sagot? Tama! Facebook. Sunod, ito ay tatak ng mga nabibitbit na media player na idinisenyo sa palibot ng gulong na kiniklik sa gitna. Ang tawag dito ay tama, iPad. Pero wala na ata ako niyang iPad ngayon Sunod, ito ay isang app na dina-download sa phone na nangangasiwa rin ng Facebook upang makapagbigay ng mensahe sa kausap nito. Ito rin ang ginagamit ng mga guro maging ng mga estudyante sa pagpapadala ng kanilang mga activity na ginagawa sa kanilang asignatura. Ano ang sagot? Tama! Messenger! Sunod, ito ay isang mabilis, madaling gamitin at ligtas na web browser. Idinisenyo para sa Android. At kung minsan ito ang ginagamit ng ilan upang hanapin ang mga bagay o mga tanong na hindi nila makita ang sagot. Ano ito? Tama! Google! Sunod ay isang teknolohiya na pinapahintulutan ang pagpapadala ng mga hudyat o signals sa pamamagitan ng modulation ng electromagnetic waves na may mga frequency na mas mababa kaysa liwanag. Ito ay tama, radyo. Ito naman ay isang uri ng paglilimbag na naglalaman ng balita, impormasyon, at patalastas. Kadalasang naimprenta sa mababang halaga, ito ay maaaring pangkalahatan o may espesyal na interes at kadalasan itong inilalathala ng araw-araw o lingguhan. Ano ito? Tama! Dyaryo! Ayan, ilan lamang yan, Pero meron pa tayong dapat malaman ukol sa mga ginagamit nating lingo sa multimedia. At ito ang mga sumusunod. Ano ang tawag natin sa eksperto sa teknolohiya? Ayan, ang tawag natin sa eksperto sa teknolohiya ay techie. Uri ng komunidad na nasasaklawan ang buong mundo. Ang tawag natin dito ay Global Village. Isang sistema na magkakabit ng mga dokumento na makukuha sa internet. Ang tawag natin rito ay World Wide Web. Isang uri ng pagkatuto at pagtuturo sa pamamagitan ng elektronikong paraan. Ang tawag dito ay e-learning. Ito rin ang mga ginagamit ng ilang mga guro noong face-to-face pa sa mga mag-aaral upang mabigyan sila ng panibago at karagdagang kaalaman gamit ang e-learning. Ang sunod ay ang pagsasama-sama ng iba't ibang klase ng teknolohiya katulad ng audio, video graphics, plain text at hyperlinks. Ang tawag dito ay hypermedia. Ngayong nalaman na natin at nabatid na natin ang mga linggo o mga terminong ginagamit natin sa multimedia, mahalagang malaman natin ano ba ang multimedia. Ang multimedia ay gumagamit ng isang kombinasyon ng iba't ibang mga form ng nilalaman tulad ng teksto, audio, mga larawan, mga animation, video, at interactive na nilalaman. Mahalaga na malaman natin
na ang kahalagahan ng media sa ating buhay. Sa pamamagitan ng media, nalalaman ng tao ang mga papasok na sakuna at kalamidad sa bansa. Gayon din, napababatid ito sa takbo at kalagayan ng panahon. Sa pamamagitan ng media, nakapaghahanda agad ang mga tao sa paparating na sakuna o kalamidad. Nalalaman din ng mga tao ang mga impormasyon tungkol sa mga programa at proyekto ng pamahalaan. Nagpapayaman ng mga talasalitaan ng mga tao dahil sa nagbibigay ito ng mga dagdag na karunungan at kaalaman. Nagpapalawak ito ng kaalaman tungkol sa paligid. Nagpapatalas ito ng kakayahang mga tuwiran batay sa mga tiyak na kaalaman. Nabibigyan ng tuwa o entertainment ang mga tao sa isang komunidad. Ang patalastas o mga advertisement tungkol sa mga makabagong produkto ay idinadaan sa mass media kung kaya't sinasabing powerful tool para sa kasalukuyang panahon ng komersyalismo. Ano ang mga impluwensya ng media technology sa atin at sa ating pamumuhay? Ito ay nagbibigay sa atin ng maayos at madaling paraan upang makipag-ugnayan sa ating mga mahal sa buhay, kaibigan, kakilala, at mga kamag-anak na nasa malalayong lugar. Sa pamamagitan ng media technology ay nalalaman mo ang kani-kanilang kalagayan at gayon din sila sa atin. Tayo ay nakakapagkamustahan, nakakapagplano ng maraming bagay, nakapagpapalitan ng saloobin at marami pang iba. Sa buhay ng mag-aaral ay malaki ang naitutulong ng media technology sa dahilang maaari mong gawin o tapusin kung anuman ang itakda ng guro sa malinaw at malikhaing paraan. Ngunit alam nyo ba na nagkakaroon ng suliranin o problema sa paggamit nito? Gaya na lamang tinatawag nating digital divide. Upang lunasan ang problemang ito, ay nangangailangan ng sama-sama at seryosong pagkilos ng iba't ibang sektor ng lipunan, magmula sa pamahalaan, sa mga pribadong kumpanya at organisasyon, sa sektor ng edukasyon, at maging sa bawat individual. Dapat pangunahan, bigyang pansin, at paglaanan ng sapat na pondo ng mga kinaukulan at hikayatin din ang mga nasa pribadong sektor na makibahagi sa isang makabuluhang layuning ito upang itaas ang antas ng kaalaman sa teknolohiya sa mas marami nating mamamayan. Sa ganitong paraan ay makakasabay ang ating bansa sa modernisasyon at mabilis na pagsulong ng teknolohiya. Isa pang suliranin o problema ay ang tinatawag nating internet addiction. Ang pagkahumaling sa internet ay may iba't ibang dahilan. Marami rito ang nahihilig sa panonood ng mga pelikula, pag-download ng musika, paglalaro, pagsasaliksik, pagpapalawak ng kaalaman at iba pa. Para sa akin, kung ang pagkahumaling sa internet ay may magandang pakinabang, lalo na sa isang mag-aaral, ay dapat itong hikayatin. Ngunit kung ang pagkagumon dito ay nagdudulot na ng pagkasira ng katinuan sa dahilang dulot ng mararahas, maseselan at malaliswang materyales, maging ito man ay laro, artikulo o palabas, ay nangangailangan na ipaalam sa magulang ng mga kabataang apektado nito upang mabigyan ng tamang atensyon at mabaling sa kapaki-pakinabang ang kanilang panahon at konsentrasyon.
Ang sunod ay plagiarism o ang copyright issues. Ang pag-angkin sa gawa, likha o akda ng iba ay isang kawalang paggalang at pagkilala sa pinaghirapan ng iba. Napipilitan ng maraming estudyante at individual na gumawa ng ganito at ito ay maaaring dala ng kakulangan ng kaalaman o di kay katamaran sa pagsisikap na makagawa ng isang bagay gamit ang sariling talino. Upang maiwasan ng ganitong bagay, ay dapat na patuloy na magdagdag ng maraming kaalaman at maging malikhain ang isang tao upang magamit at mabihasa ang kanyang angking talino. Sunod ay ang cyberbullying. Ang isang tao ay nagiging matapang at marahas sa iba sa paniniwalang siya ay nakaaangat o nakalalamang dito. Ang maling pag-uugali ay nagsisimula pa sa pagkabata at may iba't ibang kadahilanan na ano't anuman ay maaaring umani ng kahihiyan at pagkainis sa taong gumagawa nito. May iwasan ng ganitong pangyayari kung mula sa pagkabata ay huhubugin na sa kagandaang asal ang isang tao. Kapag ang isang bata ay namulat sa masayang kapaligiran na may pagbibigayan at pagkilala sa karapatan ng iba, ay malayong mangyari ang isang uri ng pang-aapi tulad ng cyberbullying. Ang teknolohiya ay isang mahalagang kasangkapan sa pagkatuto, sa pag-aaral ng isang estudyante. Ngunit, anumang taas ng antas ang abuti ng teknolohiya kung walang may sapat at wastong kaalaman tungkol dito na maaaring magpakalat nito, ito ay baliwala rin. Dito pumapasok ang mahalagang papel ng isang magulang o guro na may malawak na kaalaman sa teknolohiya. Kailangang makita na siya ay may malaking kakayahan, mataas na kaalaman, at handang sumabay sa pagbabago ng teknolohiya upang hindi maiwasan sa mabilis nitong pagsulong. Kinakailangan ding maging huwaran sa responsableng paggamit ng teknolohiya sa edukasyon, tulad ng internet, upang hindi ito makasira ng kabutihan at moralidad sa kabila ng napakaraming mararahas at malalaswang material na lantad na makikita rito. Narito pa ang ilang mga terminong ginagamit natin sa multimedia. Ito ang text media. Ito ay isa sa pangunahing pamamaraan upang maiparating ang kaalaman sa mga mag-aaral. Sa paaralan, maraming anyo ng text media ang pantulong sa mga estudyante, tulad ng mga aklat, babasahin, pahayagan, at iba pa. Sa pamamagitan nito ay nabibihasa sila sa kakayahang bumasa at umunawa sa nilalaman ng anumang paksa artikulo. Sunod ay ang audio media. Malaki ang nagagawa at kontribusyon ng audio media sa pag-aaral sa larangan ng musika. Nagbibigay ito ng iba't ibang emosyon sang-ayon sa tema na tutugtugin o aawitin. Sunod ay ang visual media. Malaki ang naiambag ng visual media sa edukasyon. Ito ay nagbibigay ng malinaw na paglalarawan ng alinmang bagay o paksang tinatalakay sa loob ng silid-aralan. Kasunod ay ang motion media, ang isa sa mga mabisang paraan ng paglalahad ng leksyon sa loob ng silid-aralan. Bukod sa nakakaagaw agad ng atensyon ng mga estudyante, nagbibigay din ito ng sigla upang maging aktibo sila sa interaksyon at partisipasyong hinihingi sa klase. At ang panghuli ay ang manipulated media, isang paraan upang maging malikhain ang isang mag-aaral sa inyong mga gagawing pamparalan. Malaki ang naitutulong nito sa inyo sa paghikayat na gamitin ang sariling kakayahan sa paraang maging aktibo ang kanyang partisipasyon sa alinmang proyekto. Pakinggan ninyo ang isang balita
At mamaya ay ating sasagutin ang mga katanungan sa balitang ito. Ayon sa ulat ng isang kilalang payagan sa ating bansa, nagnanais ang gobyerno na magbigay ng libreng internet access sa mga paaralan bilang tugon sa bagong hamon ng panahong new normal. Ang free internet connectivity ay isasagawa ng Department of Information and Communications Technology sa pakikipag-ugnayan sa kagawaran ng edukasyon. Matatanda ang lubos na tinutulan ng Pangulo ang pagkakaroon ng face-to-face learning hanggat wala pang bakuna kontra COVID. Unang tanong, anong uri ng media ang ginamit sa pagpapahayag ng balita? A. Dyaryo, B. Radyo, C. Telebisyon, D. Internet. Ikalawang tanong, tungkol saan ang balita? A. Libreng gamit sa paaralan, C. Libreng matrikula, B. C. Libreng internet access, D. Libreng computer. Number 3, anong ahensya ang nagbibigay ng free internet connectivity? Department of Science and Technology, Department of Trade and Industry, Department of Information and Communication Technology, o Department of Social Welfare. Number 4, anong uri ng pag-aaral ang dipinayagan ni Pangulong Duterte para sa kaligtasan ng mga mag-aaral? A. Modular, B. Face-to-face, C. Radio-based, D. Wala. Number 5, anong uri ng pag-aaral ang dipinayagan ni Pangulong Duterte para sa kaligtasan ng mga mag-aaral? A. Modular, B. Face-to-face, C. Radio-based, D. Wala. Ipasa ang inyong mga kasagutan sa inyong Google Classroom at kung meron kayong mungkahi, mensahe o nais na liwanagin sa ating aralin ngayong hapon, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook page sa RTV Tarlac Channel 26 at ito ay aking tutugunan. Laging isa-isip at isa-puso, ang karunungan ang maghatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw at naragdagan ang ating kaalaman sa asignaturang sa Filipino 8. Ako si Sir Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Filipino 8. Hanggang sa muli, mga kapantas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26.
So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginang Margie M. Pelingon. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga palatandaan ng katarungang panlipunan. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na, mga anak, sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay
na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga bata, ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao bilang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 129 hanggang 145. Bilang panimula, ang katarungan ay isang mahalagang pundasyon ng panlipunang pamumuhay. Umiiral ito kung tinatanggihan ng mamamayan ang pandaraya sa negosyo, pangungurakot sa pribado at publikong institusyon, hindi makatarungang pasahod sa mga empleyado at iba pang mga katulad na sitwasyon. Isinasaalang-alang ng katarungan ang ugnayan sa lipunan. Kung kaya, tingnan natin mabuti ang mga ugnayan sa lipunan. Makikita kung gaano kalaki ang hamon ng pagpapairal ng katarungang panlipunan. Mabisang paraan ito upang mapangalagaan at mapanatili ang kabutihang panlahat. Hindi lamang ito nakatatak sa saligang batas ng ating bansa, kundi ito ang siyang isinisigaw ng ating bayan sa kasalukuyan nitong kalagayan. Ano nga ba ang katarungan? Ayon kay Dr. D, ito ay nauukol hindi lamang sa ugnayan ng tao sa kanyang kapwa, kundi sa ugnayan din niya sa kalipunan. Iba ang kapwa sa kalipunan. Ang kapwa ay personal o interpersonal na ugnayan mo sa ibang tao. Halimbawa, sa batang nasa lansangan, sa isang matandang babae na nagpapaturo sa iyo kung saan ang daan, or sa kaibigan na nagpapatulong sa kanyang problema. Samantala, ang kalipunan ay ang ugnayan ng tao sa isang institusyon o sa isang tao dahil sa kanyang tungkulin sa isang institusyon. Halimbawa nito ay ang guro o mag-aaral sa paaralan, ang konduktor ng bus o ang empleyado sa opisina. Sila ay kalipunan dahil may namamagitan na institusyon sa kanilang ugnayan. Magkaiba, ngunit hindi magkahiwalay ang kapwa at lipunan. Ang kalipunan ay para sa paglilingkod sa kapwa. Ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan. Inilalagay nito sa ayos ang panlipunang ugnayan ayon sa kriteriya ng pagsunod sa batas. Isinasaalang-alang din nito ang mga panlipunan,
pampolitikal, at pang-ekonomiyang aspekto ng tao, mga problema ng lipunan, at mga maaaring solusyon ng mga ito tungo sa kabutihang panlahat. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang mga palatandaan ng taong makatarungan na makatutulong upang makapagsimula, mapanatili ang kaayusan o ang katarungan sa lipunan. Tingnan natin ang unang palatandaan. So sa unang palatandaan ay isinasaalang-alang niya ang mga karapatan ng mga tao sa kanyang paligid. Ang taong nagbibigay ng pagkilala at pagtanggap sa anumang estado ng buhay, edad, at kasarian ng kanyang kapwa ay tanda ng paggalang sa karapatan nito, na maaaring magdulot ng maayos na ugnayan niya sa kapwa at kalipunan na kanyang kinabibilangan. Ikalawang palatandaan, inuunawa niya ang bawat sitwasyon sa objektibong paraan upang makakilos ng makatarungan ayon sa hinihingi ng sitwasyon. Ang taong hindi humuhusga sa kanyang kapwa, bagkus inaalamunan niya ang lahat ng panig, pangyayari, sirkumstansya, at umiisip ng mabuting hakbang para sa bawat isa. Ito ay isang gawain para sa ikabubuti ng ugnayan sa kapwa at sa kalipunan. Ikatlo, kahit alam niya kung ano ang nararapat para sa kanya, ay maaari siyang magparaya alang-alang sa mga mas nangangailangan nito. Isang mabuting gawain na nakapagdudulot ng mabuting ugnayan sa kapwa at sa kalipunan. Ang pagiging handa na magsakripisyo para sa iba. At para sa ikaapat na palatandaan, handa niyang ibigay ang kanyang sarili upang makatulong sa pagpapabuti ng kapakanan o buhay ng kanyang kapwa. Isang kapaki-pakinabang na gawain ng isang tao ang maging dahilan o pinagmumula ng inspirasyon upang mapabuti ang buhay ng kanyang kapwa. Ang layunin niyang ibigay ang oras at panahon upang tulungan ang kanyang kapwa at kalipunan ay magdudulot ng mabuting epekto sa lipunang kanyang ginagalawan. Ikalima, kinikilala niya ang mga karapatan ng bawat miyembro ng kanyang pamilya. Ang pagkilala at paggalang sa karapatan ng bawat miyembro ay dapat unang matutunan sa pamilya. Ang taong may pagkilala at paggalang sa karapatan ng bawat miyembro ng kanyang pamilya ay makapagbibigay din ng nararapat sa kanyang kapwa at kalipunan na kinasasangkutan. Para sa ika-6 ng palatandaan naman, kinikilala niya at ginagalang ang mga karapatan ng ibang tao.
Pwedeng sa paaralan, sa trabaho, sa kanyang barangay, o sa bansa. Ang lipunan ay magiging makatarungan kung ang bawat isa ay may pagkilala at paggalang, una, sa pamilya, sa paaralan, sa trabaho, sa barangay, sa bansa, o di kaya sa bawat tao. Ikapito, itinataya niya ang kanyang sarili sa kasunduang mayroon siya at kanyang mga kaibigan. Nagiging makatarungan ang taong tapat sa kanyang pangako sapagkat tinutupad niya ang bawat kasunduan na mayroon siya sa kapwa at kalipunan. So nasa ikawalo na tayo. May kamalayan siya kung anong karapatan ang dapat niyang igalang, lalo na ang may kaugnayan sa likas na batas moral. Masigit na makapagbibigay ng tamang paggalang sa karapatan ng bawat isa, ang taong patuloy na umaalam sa mga epekto ng pagiging makatarungan. Ang taong may kamalayan sa pagbibigay at paggalang ng karapatan ay maaaring magbunga ito ng pagkakaisa, kapayapaan, at pagmamahal sa kapwa at kalipunan. Nasa ikasyam na tayong palatandaan. Tinutupad niya ang kanyang mga pangako at mga commitment sa buhay. Ang taong totoo sa kanyang salita at gawa ay nagiging makatarungan sa kanyang sarili, kalipunan, at kapwa. So nasa ikasampu na tayong palatandaan. Nauunawaan niya na ang pagsalungat, pagbatikos, at pagpuna sa iba na kulang ng batayan ay kawalan ng katarungan. Ang taong makatarungan ay tumitingin sa kabuuan at iniisip ang mga pamamaraan kung paano makakatulong at pupunuin anuman ang mga pagkukulang. Ang pagsasabuhay ng mga palatandaang ito ay simula ng katarungang panlipunan. Dito iiral ang paggalang sa karapatan ng bawat tao, lampas sa sariling interes, at pagsasaalang-alang sa kabuuang sitwasyon upang makamit ang kabutihang panlahat. Anong bagong kaalaman ang iyong nalaman sa araw na ito? Kung ang inyong sagot ay ang katarungang panlipunan na namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan na nagsasaalang-alang sa panlipunan, pampolitikal, at ang pang-ekonomiyang aspekto ng tao upang makamit ang kabutihang panlahat,
kayo ay mahusay. Paano naman nakikilala ang katarungang panlipunan? Kung ang inyong sagot ay sa pamamagitan ng pagtingin sa mga palatandaang ugali na ginagawa ng makatarungang tao, kayo ay tumpak, mahusay. Paano naman iiral ang katarungan sa lipunan? Kung ang inyong sagot ay kapag ang tao ay nagpapanatili ng mabuting ugnayan sa kapwa at patuloy na maglilingkod ng tapat ang kalipunan, kayo ay mahusay. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. So, ang unang konsepto, ang katarungan ay isang mahalagang pundasyon ng panlipunang pamumuhay. Ikalawa, nakilala ang katarungang panlipunan sa pagpapanatili ng magandang ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at kalipunan. Ikatlo, ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan. At ang ikaapat naman ay isinasaalang-alang ng katarungang panlipunan ang pampolitikal, pang-ekonomiyang aspekto ng tao, mga problema ng lipunan, at mga maaaring solusyon ng mga ito tungo sa kabutihang banlahat. At ang ikalima, nakasalalay ang katarungang panlipunan sa taong ginagawa ang lahat ng makakaya upang maging makatarungan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ay ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto.
So para sa unang tanong, ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan. Kung ang sagot nyo ay tama, kayo ay mahusay. At para sa ikalawang katanungan, ang taong tapat sa kanyang pangako at commitment ay nagpapanatili ng katarungan sa lipunan. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Okay, sa ikatlong katanungan naman na tayo. Ang katarungang panlipunan ay nauukol lamang sa ugnayan ng tao sa kanyang kapwa. Kung ang sagot nyo ay mali, kayo ay tama. At para sa ikaapat na tanong, ang kalipunan ay personal o interpersonal na ugnayan mo sa ibang tao. Kung ang sagot ninyo ay mali, kayo ay tama. At para sa ikalimang tanong, magkaiba, ngunit hindi magkahiwalay ang kapwa at kalipunan na sangkap sa katarungang panlipunan. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin ay tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pelingon, kasama ang manunulat ng script na sa Ginoong Relando Sakatani Jr. na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Filipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good afternoon, amazing grade 9 students, as well as to our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Marian Erica Tanyedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. How are you today, my dear grade 9 learners? I am delightful that you could join me for this afternoon. If you have questions with regards to our topic, you may reach me through this number, 0943-385-4915. I repeat, that's 0943-385-4915. Before anything else, let's relax for a bit. I want you to put your hands up like this. Come on, grade 9 learners, put your hands up. Let's shake your hands and exercise that hands of yours which have been writing for weeks now. Shake it. Very good. Now, I want you to look for a place where you feel comfortable while listening and watching. Get your pen and paper so you could write the important details that I will be mentioning later while I am discussing. How about your science compendium of notes? Do you have it with you? Great! Let's begin then. Let us first have a review of the previous topic which have been discussed to you by Mr. Ortiz.
I have two questions for you. The first one is, what is molecular formula? If you say that it shows the actual number of atoms that comprise a molecule of a compound, that is correct. It is also known as the true formula of a substance. Second question. How do we compute for the molecular formula of a compound? Can you still remember? Great! We simply multiply each subscript in the empirical formula with the value of x. You are really doing great! I believe you are now ready for our next topic. Today, we will explore the Earth, specifically on the different types of volcanoes. Again, we will be talking about the different types of volcanoes. But before that, I have again questions for you. But I want you to make images on your mind while I am asking. Can you do that? Of course you can. Now, close your eyes. Have you ever wondered why Philippines is prone to earthquakes? Why is it said to be located along the Ring of Fire? Have you seen a volcano while it is erupting? May it be in actual or in a video documentation. Based on the things you have seen or heard, can you describe how they look? Very well. Now, open your eyes. What did you see? It's fun, right? Great. After this discussion, you will be able to describe the different types of volcanoes. Let's begin. The Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is home to many volcanoes. Philippine Islands has approximately 300 named and unnamed volcanoes all over the archipelago. At present, there are 24 classified active volcanoes. Maybe you already have in mind a name of a volcano which have been mentioned in the current news for the past days, isn't it? Yes, let's visit some of them. Out of these 24 active volcanoes, 6, namely Pinatubo, Taal, Mayon, Bulusan, Canlaon, and Hibok-Hibok, are considered the most active. I am pretty sure you are familiar with these names. According to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, our country is an ideal site for any volcanic activity. It is therefore important for us to know this natural phenomenon to reduce the risk and adverse effects it may cause. Let us have some trivia at this moment. Do you know that last February 25, 2021 at 8 in the morning, according to the DOST PHIVOLCS Bulletin, the Taal Volcano Network recorded 69 volcanic tremor episodes having durations of 1 to 61 minutes? Despite this, only weak steam-laden plumes were emitted by fumarolic activity at the vents of the main crater. Alert Level 1 is maintained
over Taal volcano. DOST Feebox reminds the public that at alert level 1, sudden steam-driven or phreatic explosions, volcanic earthquakes, minor ashfalls, and lethal accumulations or expulsions of volcanic gas can occur and threaten areas within the Taal volcano island. DOST Feebox strongly recommends the entry into TVI, Taal's permanent danger zone, especially the vicinities of the main crater, and the Daang Castilla feature must remain strictly prohibited. Let us talk about the volcano. Since you were in elementary, you have heard about volcanoes. But can you still remember what a volcano is? Can you describe how it looks and what they are made up of? Technically, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. It also applies to craters, hills, or mountains formed by removal of pre-existing materials or by accumulation of ejected materials. Let us deepen your understanding about volcanoes. At present, the Philippine Institute of Volcanology and Seismology classified volcanoes into 3 categories, namely active, inactive, and potentially active. A volcano is classified as active based on the following. 1. If it has eruptions in historic times, supported by numerous historic accounts. 2. If it has oral folkloric history, which suggests an eruption that is remembered by our ancestors. 3. If it has shown indicators of seismic activity. And lastly, if it has volcanic deposits less than 10,000 years as determined by radiometric dating. Can you name a volcano which we can consider as active? Great! Example of this are Mount Pinatubo, located at the boundaries of Pampanga, Tarlac, and Zambales, Taal Volcano in Batangas, and Mayon in Albay. On the other hand, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruptions and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Can you name some volcanoes which we can consider as inactive? Very good! Example of this are Cabaluyan and Malabobo volcanoes in Pangasinan, Cocoro in Palawan, and Arayat in Pampanga. In 1997, FIVOX introduced a third category which is now what we call as potentially active. A volcano is said to be potentially active if it is geologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. A volcano is morphologically young as suggested by the following. 1.
low degree of erosion and dissection. 2. Presence of young vent features. And lastly, may lack or have very little vegetation cover. Do you know a volcano which we can consider as potentially active? Very good. Example of this are Mount Apo in Davao del Sur, Mount Mariveles in Bataan, and Mount Negron in Zambales. Now that you have learned the different types of volcanoes as classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, let me check if you really understood our lesson for today. Do you have your pen and paper with you? Okay. You will be given a 10-item true or false statements. All you have to do is to listen attentively and determine whether the given statement is true or false. Write the word true if the statement is correct and false if it is otherwise. Are you ready? Let's begin. Number 1. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. I repeat, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. Number 2. We call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. Again, we call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. Number 3. Mount Apo is classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology as an active volcano. I repeat, Mount Apo is classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology as an active volcano. Number 4. A volcano is said to be inactive if it has no records of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Again, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Number 5. Philippines is located along the Ring of Fire. Again, Philippines is located along the Ring of Fire. Number 6. At present, PHIVOLCs have classified 24 active volcanoes here in our country. Again, at present, PHIVOLCs have classified 24 active volcanoes here in our country. Number 7. Mount Cabaluyan in Pangasinan is classified as an active volcano. Again, Mount Cabaluyan in Pangasinan is classified as an active volcano. Number 8. A volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago.
I repeat, a volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. Number 9. A volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. Again, a volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. Number 10. Taal volcano in Batangas is classified as active volcano. Again, Taal volcano in Batangas is classified as active volcano. Let us find out if you got the correct answers. Are you ready? Number 1, true. Number 2, false. Number 3, false. Number 4, true. Number 5, true. Number 6, true. Number 7, false. Number 8, true. Number 9, false. And number 10, true. Did you get all the answers correct? Excellent! It seems that you listened very well with our discussion. Keep it up! Let's now see if there are text messages sent to us by our enthusiastic grade 9 students. Here, I have one from Pada National High School. She said, "Mom, can you name other volcanoes which we can consider as active?" Other examples of volcanoes which we can consider as active are Mount Banahaw, located at the boundaries of Laguna and Quezon here in Luzon, and Mount Biliran in Leyte, here in Visayas. Let us wrap up today's lesson. Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is a home to many volcanoes. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten rock with gaseous materials are or have been ejected. According to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, volcanoes can be classified into 3, namely active, inactive, and potentially active. A volcano is active if it has volcanic deposits less than 10,000 years as determined by radiometric dating like Pinatubo, Taal, and Mayon. Inactive if it has no record of eruptions like Kabaluyan, Kokor, and Arayat. And potentially active if it is morphologically young-looking like Mount Apo, Mariveles, and Negron. I hope you enjoyed lessons for today and learned a lot from it. Before we end our session, kindly write your assignment for our next radio lesson. Answer this question. What are the external parts of a volcano?
I repeat, what are the external parts of a volcano? Is that clear? Did you get that? Great! Next lesson, which will be on Wednesday, we will be dealing with volcanic landforms and eruptive styles. Again, I repeat, next lesson, which will be on Wednesday, same time, we will be dealing with volcanic landforms and eruptive styles. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep on watching RTV Tarlac at Channel 26 as well as in their FB Live every day. That is all for today. In this time of pandemic, let's take care and love one another. Stay home, stay safe, and keep the fire on learning burning. Once again, I am Marian Erica Taniedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. Until next time, God bless you and have a great day. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses
especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, Grade 9 mathematicians. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 kHz, Radyo Pilipino, Tarlac. The time is exactly 4 in the afternoon. We are now on the first week of the third quarter for school year 2020-2021. I am Sir Marvin Arce, and I will be your guide as we explore the wonders of mathematics. Before we start our math adventure, kindly prepare the following: a pen or pencil, your math notebook, your mathematics learner's material, and your learning activity sheet, pages 3 to 5. Also, be at the most comfortable spot in your home for your maximum listening, watching, and learning experience. I will give you 10 seconds to prepare. Time is up. I hope you are all settled in because we will now start our math journey. For today's topic, we will unravel the mysteries of quadrilaterals and determine what conditions make a quadrilateral a parallelogram. Let us all begin. We will start our journey by looking back into the concept of quadrilateral. The word quadrilateral came from two Latin words, quatri, which means four, and later or latus, which means side.
A quadrilateral, therefore, is a polygon having 4 sides. It is formed by connecting 4 points on the same plane. If we have points A, B, C, and D, we can make a quadrilateral by connecting the points to draw a closed figure. First, connect points A and B, then points B and C, C and D, and lastly, to close the figure, we connect points D and A. This is our quadrilateral. We can also give our quadrilateral an exclusive name. To do that, we just need to select a starting point, then list the other points consecutively in a clockwise or counterclockwise manner. In naming a quadrilateral, you must remember that the order of the points is very important. They must be listed consecutively. We can also use a symbol of a small square to denote that the polygon is a quadrilateral. So, using the rule and going on a clockwise manner, our quadrilateral can be named as quadrilateral ABCD, BCDA, CDAB, and DABC. Similarly, going on a counterclockwise manner, the quadrilateral can also be named as quadrilateral ABCD, BADC, CBAD, and DCBA. Before we proceed to our main topic, it is also important that we can identify the elements or parts of a quadrilateral and their relationship with each other. A quadrilateral has 4 elements. These are the vertices, the sides, the angles, and the diagonals. We will start with the vertices. The vertices or vertex in the singular form are the intersections of every 2 line segments or sides of a quadrilateral. Since line segments or sides 1 and 4 intersects at A, then A is the vertex of quadrilateral ABCD. The other vertices are B, C, and D. Any pair of vertices in a quadrilateral have a special relation with each other. A pair of vertices can either be consecutive or opposite vertices. Vertices that have a common side or are the endpoints of one side are called consecutive vertices. The pairs of consecutive vertices of quadrilateral ABCD are points A and B, points B and C, points C and D, and points A and B. Vertices which do not have a common side, on the other hand, are called opposite vertices. Vertices A and C, as well as vertices B and D, are the opposite vertices of quadrilateral ABCD. The second element or part of a quadrilateral are the sides. The sides are the line segment formed by 2 consecutive vertices. Side 1 is formed by the line segment connecting vertex A and B. We name a side by using the 2 vertices interchangeably or by writing a dash called a bar on top of it. Hence, one can also be called a side AB or BA. The other sides of quadrilateral ABCD are side BC or CB, side CD or DC, and side AD or DA. Like vertices, pairs of sides also have a relationship with each other. They can also be consecutive or opposite sides. Consecutive sides are a pair of sides having a common vertex. From quadrilateral ABCD, sides AB and BC are consecutive sides since they share a common vertex B. Consecutive sides are also called as adjacent side. The other consecutive sides of quadrilateral ABCD are sides BC and CD, sides CD and AD, and sides AB and AD. Opposite sides, on the other hand, are pairs of sides which do not have a common vertex. From quadrilateral ABCD, sides AB and CD are opposite sides since they do not have a common vertex. Additionally,
sides BC and AD are also opposite sides. The next element or part of a quadrilateral that we will discuss are the angles. The angles, specifically the interior angles of a quadrilateral, are formed at the intersection of two of its consecutive sides. Since there are four intersections formed by the sides, a quadrilateral has four angles. For quadrilateral ABCD, its angles are angle A, angle B, angle C, and angle D. The sum of these angles is always equal to 360 degrees. Like vertices and sides, pairs of angles also have a relationship with each other. They can be consecutive angles or opposite angles. Consecutive angles are angles having a common side. In quadrilateral ABCD, angles A and D and B are consecutive angles since they have a common side AB. The other consecutive angles of quadrilateral ABCD are angles A and C, A and B, B and C, C and D, and A and D. A pair of interior angles of the quadrilateral are said to be opposite angles when they do not share a common side. For quadrilateral ABCD, angles A and C, as well as angles B and D, are opposite angles since they do not share a common side. The last element or part of a quadrilateral that we will discuss are the diagonals. The diagonals of a quadrilateral are the segment formed by two opposite vertices. If we connect each pair of opposite vertices with the segment, we will have our diagonals AC and BD. Now that we have reviewed the basic concepts of quadrilaterals, we can now proceed to our main topic, which is the conditions which makes a quadrilateral a parallelogram. There are many types of quadrilateral, and they are categorized by the special characteristics and relationship of their sides, angles, and diagonals. One kind of quadrilateral is a parallelogram. Using geometric definition and theorems, we can identify if a quadrilateral is a parallelogram, and we will also determine the condition that makes a quadrilateral a parallelogram in terms of the relationship of its sides, angles, and diagonals. We will start with the sides. Using definition, we can state that if the pairs of opposite sides of a quadrilateral are parallel, then the quadrilateral is a parallelogram. But what does this mean? Quadrilateral LOVE is a parallelogram because if we will extend the opposite sides, LE and OV, indefinitely, they will never meet at any point. The same must also be true for opposite side LO and VE. In a figure, we use an arrowhead going on the same direction on the opposite sides of the quadrilateral to denote that they are parallel. So for condition 1, LOVE is a parallelogram if side LE is parallel to side OV and side LO is parallel to side VE. Using the relationship between the opposite sides again, condition 2 states that if the pairs of opposite sides of a quadrilateral have the same length or are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. In a figure, we can say that sides are congruent by drawing a slash on the sides that are congruent. With condition 2, LOVE is a parallelogram if sides LO and VE, as well as sides LE and OV, are congruent. Next, we have conditions 3 and 4. And this time, we will use the relationship between the angles of a quadrilateral to determine if it is a parallelogram. For condition 3, we can state that if the pairs of opposite angles of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram.
LOVE is a parallelogram if angles L and V as well as angles O and E have the same measure or are congruent. Condition 4 states that if the consecutive angles of a quadrilateral are supplementary, then the quadrilateral is a parallelogram. There are two terms here that we should focus on: consecutive angles and supplementary angles. Earlier, we have defined that consecutive angles are angles sharing a common side. Supplementary angles, on the other hand, are two angles whose measures add up to 180 degrees. Quadrilateral LOVE is a parallelogram if the sum of the consecutive angles L and O is 180 degrees. This should also be true for consecutive angles O and V, V and E, and L and E. For conditions 5 and 6, we will use the diagonals to determine if a quadrilateral is a parallelogram. Condition 5 states that if the diagonals of a quadrilateral bisect each other, then the quadrilateral is a parallelogram. What does this mean? If we have a quadrilateral LOVE, then we draw diagonals LV and OE, which intersects at point T. Quadrilateral LOVE is a parallelogram if line segment LT is congruent to line segment TV and line segment OT is congruent to line segment ET. The last condition is also concerned with the diagonals. It states that if the diagonals of a quadrilateral form two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. If we draw one of the diagonals of a quadrilateral, and that diagonal divides the quadrilateral into two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. In quadrilateral LOVE, line segment OE is a diagonal. If OE divides the quadrilateral into two congruent triangles, LOE and VOE, then the quadrilateral is a parallelogram. The same should also be true if we draw diagonal LV on quadrilateral LOVE. There you have it, the 6 conditions which makes a quadrilateral a parallelogram. Let us recall them one by one before we proceed to an activity. Condition 1. If the pairs of opposite sides of a quadrilateral are parallel, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 2. If the pairs of the opposite sides of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 3. If the pairs of opposite angles of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 4. If the pairs of consecutive angles of a quadrilateral are supplementary, then they are a parallelogram. Condition 5. If the diagonals of a quadrilateral bisect each other, then the quadrilateral is a parallelogram. And lastly, condition 6. If a diagonal of a quadrilateral form two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. You should keep in your heart and mind the following conditions because you will use them repeatedly on succeeding lessons. But for now, we will apply what we have learned on a simple activity. For our activity, you will state the conditions that support each statement to prove that quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Refer to the figure on your learner's material, pages 6 and 7, for those of you who are tuned in to DCTC Radyo Pilipino Tarlac. For those of you who are watching on your televisions and on YouTube or Facebook, refer to the presentation. We will answer each item one by one.
Our first statement, line segment OX is congruent to line segment OZ. Line segment OW is congruent to line segment OY. I will give you 5 seconds to answer. Time is up. The condition that we can use for the given statement is that diagonals bisect each other. Why? Since line segment OX, OZ, OW, and OY are the segments formed by the intersections of the diagonal XZ and YW at O, using condition 5, quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Statement 2. Line segment XY is congruent to line segment WZ, and line segment WX is congruent to line segment YZ. You have another 5 seconds to answer. Let us see if we have the same answer. For statement 2, line segments XY and WZ, as well as line segment WX and YZ, are pairs of opposite sides of WXYZ. For the given statement, and using the condition that the opposite sides are congruent, quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Statement 3. Line segment XY is congruent to line segment WZ, and line segment XY is parallel to line segment WZ. Your 5 seconds starts now. Let us check your answer. Since the opposite side XY and WC are parallel and congruent, then WXYZ is a parallelogram. This is a combination of two conditions which support that when a pair of opposite sides of a quadrilateral are parallel and congruent, it is a parallelogram. Statement 4. Angle X is congruent to angle C. Angle W is congruent to angle Y. You have 5 seconds to write your answer. Let us check your answer. Since angle X and angle C, as well as angles W and angle Y, are pairs of opposite angles, and that they are congruent based on the given statement, then WXYZ is a parallelogram. Statement 5. Line segment WX is parallel to line segment ZY, and line segment WX is congruent to line segment ZY. You have 5 seconds to answer. Let us see if you got the correct condition. Statement 5 shows that the opposite sides WX and ZY are congruent and parallel. Hence, WXYZ is a parallelogram. We proceed to statement 6. In line segment WO is equal to half of line segment WY. Line segment XO is congruent to line segment ZO. Again, line segment WO is equal to half of line segment WY. Line segment XO is congruent to line segment ZO. 5 seconds, go. Let us check your answer. For statement 6, we can use the condition that the diagonals bisect each other
to prove that WXYZ is a parallelogram. Next, we have statement 7. Angle WXY plus angle XWZ is equal to 180 degrees. You have 5 seconds to answer. Let us now look if you are correct. Angle WXY, or simply angle X, and angle XWZ, or simply angle W, are consecutive angles of WXYZ. The given statement shows that their sum is 180 degrees. Using the condition that consecutive angles are supplementary, WXYZ is a parallelogram. Our last statement, we have triangle XWZ is congruent to triangle ZYX. 5 seconds, go. Let us check your answer. For statement 8, quadrilateral WXYZ is a parallelogram since diagonal XZ divides it into two congruent triangles XWZ and ZYX. Did you get all the correct answers? If yes, then you truly are a batang TarlakHenyo. If not, do not be sad. It is a good thing that you did your best, and if you need help, we just need some more practice. If you need help for this topic or any other math topic, you can send a message at 0956-5303665. I will be more than willing to help. Again, our math hotline is 0956-5303665. That is all for today. Thank you, grade 9 mathematicians. Make it your habit to stay tuned in every Monday and Wednesday for more mathematics adventure here at Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 kHz, Radyo Pilipino Tarlac. Once again, I'm Sir Marvin Arce, your teacher broadcaster for today, saying madali ang matuto kung matyaga tayo. Mabuhay! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH bed tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At kasabay na naririnig sa DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ma'am Joffe, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino Ika-9 na Baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula, kung kayo man ay may mga katanungan, maaari nyo itong isend o kaya naman maaari nyo itong i-text sa numerong 0928-1636-982 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang talakayan. Ngunit, kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan ko na lamang ito offline. Pwesto na kayo sa pinakakomportabling upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong kwaderno at panulat sapagkat tayo ay magsisimula na. Bago tayo magsimula, atin munang balikan ang ating mga aralin noong ikalawang markahan. Sabayan niyo ako, ha? Una, maikling kwento. Ikalawa, pabula. At ikatlo ay ang dula. Mahusay.
Ang tatalakayin natin ngayon ay mula sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan ang mga pangyayari sa pinasang parabola ay maaaring maganap sa tunay na buhay sa kasalukuyan. Uulitin ko ha. Ang tatalakayin ngayon natin ay mula sa Most Essential Learning Competency na napatutunayang ang mga pangyayari sa binasang parabola ay maaaring maganap sa tunay na buhay sa kasalukuyan. Umpisahan na natin ang ikatlong markahan sa pagtalakay ng parabola. Ano nga ba ang parabola? Batid ko na hindi na bago sa inyo ang panitikan na ito, sapagkat mula nung elementarya hanggang sa ngayon ay ginagamit natin ito bilang lunsaran sa pag-aaral ng asignaturang Pilipino. At alam ko rin na marami na kayong nabasang mga parabola. At hitik na rin sa mga aral ang napulot mula rito na siyang isinasabuhay ninyo sa araw-araw. Nabanggit na kanina na hindi na bago sa inyo ang panitikan na parabola. Tingnan natin kung ano ang naaalala ninyo sa salita o sa kahulugan ng parabola. Magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa kahulugan ng parabola. Kaya, maglabas na kayo ng inyong papel at panulat. Nakapaglabas na ba kayo ng inyong mga kagamitan? Mahusay! Tayo ay magsisimula na. Ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng parabola. Ulitin ko ha. Isulat ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng parabola. At isulat naman ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng parabola. Isulat ang mali kung hindi nagsasaad ng kahulugan ng parabola. Sa bawat bilang ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot. Pagkatapos ko itong basahin ng 2 beses. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Unang katanungan. Ang parabola ay isang maikling kwentong may aral na hinahango mula sa Biblia. Tama o mali? Ang parabola ay isang maikling kwentong may aral na hinahango mula sa Biblia. Tama o mali? Ikalawang katanungan. Hindi nangyayari sa tunay na buhay ang mga nangyayari sa kwentong parabola. Tama o mali? Hindi nangyayari sa tunay na buhay ang mga pangyayari sa kwentong parabola. Tama o mali? Pangatlong bilang. Ang parabola ay isang halimbawa ng prosang panitikan. Ang parabola ay isang halimbawa ng prosang panitikan. Tama o mali? Ika-4 na bilang. Kilala rin bilang talinhaga ang parabola. Kilala rin bilang talinhaga ang parabola. Tama o mali? Ika-5 bilang. Nagtuturo ito ng espiritual o kagandang asal na magiging gabay ng isang taong nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Nagtuturo ito ng espiritual at kagandang asal na magiging gabay
ng isang taong nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Tama o mali? Ngayon, atin nang talakayin kung tama ba ang inyong mga isinulat. Sa una, ang tamang sagot ay tama! Ang parabola ay isang kwentong may aral na hango sa Biblia. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Ngayon, tumungo naman tayo sa ikalawang bilang. Sa ikalawa naman, ang sagot ay mali, mahusay. Sapagkat ang mga pangyayaring sa kwentong parabola ay nangyayari talaga sa totoong buhay o sa tunay na buhay. Sa ikatlo naman, ang tamang sagot ay tama. Ang parabola ay isang prosa. Mayroong nalilito kung minsan at sinasabi nilang ito ay patula. Tandaan natin na ang parabola ay hango sa Biblia. Ang mga pinaghanguan ay kadalasang mga salmo na nasa anyong patula. Ngunit, hindi naman salmo ang anyo ng parabola. Ito ay nasa anyong maikling kwento at ang maikling kwento ay isang prosa. Inuulit ko. Ang parabola ay isang prosa at hindi patula. Dumako tayo sa ika-4 na bilang. Ang tamang sagot ay tama. Ang parabola ay kilala rin bilang talinhaga. Ano nga ba ang talinhaga? Masasabi natin na matalinhaga ang ating binabasa kung ito ay may malalim na nais ipakahulugan sa atin. Ibig sabihin, ang parabola ay kilala rin bilang talinhaga sapagkat may pagkakataong hindi agad nakikita ang aral at lugar sa kwento. Kailangan itong pag-isipan. Tingnan naman natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang puntos. Sa pang-5, ang sagot ay tama. Nangangaral ang parabola ng espiritual at kagandaang asal na maaari nating magamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Nakuha ba ninyo ang lahat? Magaling! Lubos na ninyong nauunawaan ang kahulugan ng parabola. Ang bawat isa sa inyo ay mahusay. Nabanggit kanina na ang mga pangyayari sa parabola ay nangyayari sa tunay na buhay. Ngayon, ating patutunayan sa pamamagitan ng pakikinig ninyo sa akin ng isang halimbawa ng parabola na pinamagatang ang parabola ng alibughang anak. Maliban sa pakikinig ninyo, ay aalamin din natin ang nais sabihin ng parabolang ito upang magamit natin ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Ang alibughang anak. May isang lalaking may 2 anak na kapwa lalaki. Isang araw, kinausap siya ng bunsong anak. Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang parte ko't mamanahin. At ibinahagi ng ama sa 2 anak ang kanyang ari-arian. Lumipas ang ilang araw, pagkatipon ng lahat ng sa kanya, ang nakakabatang anak na lalaki ay umalis. Nagtungo siya sa isang malayong lupain at doon nilustay ang minanang ari-arian. Siya ay namuhay ng magulong pamumuhay. Ngunit, nang magugol na niya ang lahat,
nagkaroon ng isang matinding taggutom sa lupaing iyon at nagsimula siyang mga ilangan. Dahil dito, siya'y nagpunta sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ang kanyang pagkain kahit mga bungang kahoy na ipinapakain sa mga baboy. Ngunit, walang nagbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa kanyang sarili, "Ang mga alila ng aking ama ay sapat ang pagkain at lumabis pa. Samantalang ako'y namamatay sa gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ibilang na lamang ninyo ako na isa sa inyong alila." At noon di, naghanda siya at nagbalik sa kanyang ama. Sa tingin nyo, tatanggapin kaya ng kanyang ama ang anak? Tayo'y magpatuloy. Sa pagtayo niya, pumunta siya sa kanyang ama. Ngunit malayo pa siya ay nakita na siya ng kanyang ama at ito ay nahabag sa kanya. Ang ama ay tumakbo at niyakap at hinagkan siya. Sinabi ng anak sa kanya, "Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi ako karapat-dapat na tawaging anak mo." Gayunman, sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, "Dalhin ninyo ang pinakamainam na kausuotan at isuot ninyo sa kanya. Magbigay kayo ng singsing para sa kanyang kamay at pangyapak para sa kanyang mga paa. Magdala kayo ng pinakamatabang guya at katayin ito. Tayo ay kakain at magsaya. Ito ay sapagkat ang anak kong ito ay namatay, muling nabuhay. Siya ay nawala at natagpuan." Sila ay nagsimulang magsaya. At ang nakakatandang niyang anak ay nasa bukid. Nang siya ay dumarating at malapit na sa bahay, nakarinig siya ng tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa kanyang mga lingkod. Tinanong niya kung ano ang ibig sabihin ng nakikita niya. Sinabi ng lingkod sa kanya, "Dumating ang kapatid mo. Nagpakatay ng pinatabang guya ang iyong ama sapagkat ang kapatid mo ay natanggap niyang ligtas at malusog." Nagalit siya at sumagot siya sa kanyang ama. Sinabi niya, "Narito ako, naglingkod ako sa iyo ng maraming taon. Kahit minsan ay hindi ako sumalansang sa iyong utos. Kahit minsan ay hindi mo ako binigyan ng maliit na kambing upang makipagsaya akong kasama ng aking mga kaibigan. Nang dumating itong anak mo, nagpakatay ka para sa kanya ng pinatabang guya. Siya ang nag-aksaya ng iyong kabuhayan kasama ang mga patutot." Sinabi ng ama sa kanya, "Anak, lagi kitang kasama at lahat ng akin ay sa iyo." Naunawaan ba ang ating binasa? Nagustuhan niyo ba ang napakinggang parabola? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang mga napulot na aral mula rito. Ang alibughang anak ay isang ilustrasyon na itinuro ni Jesus
At mababasa natin ito sa aklat ng Lucas 15, verso 11 hanggang 32. Ang maawaing ama sa ilustrasyong ito ay lumalarawan sa mapagmahal nating Diyos. Ang anak na humingi ng mana at lumustay nito ay tumutukoy sa mga humiwalay sa Diyos. Para silang naglalakbay sa isang malayong lupain, ang buhay na walang patnubay ng Diyos. Pero, ang iba sa kanila ay nagsisisi at nagsikap na bumalik sa Panginoon at buong puso naman nitong tinanggap at pinatawad. Nais din ipabatid sa atin ng parabolang ito na maging mapagpatawad sa mga nagkamali at nagsisisi. Tatandaan, kung ang Diyos nga marunong magpatawad, tao pa kaya? Dagdag pa, ang mga humiwalay sa Diyos ay maaaring tanggapin muli kung magpapakita ng taos-pusong pagsisisi at pagsisikap na makabalik. Ngayon naman, tanungin ko kayo bilang isang anak. Bilang isang anak, gagayahin mo din ba ang ginawa ng alibughang anak na bumalik sa kanyang ama at humingi ng tawad? Ang inyong mga kasagutan ay maaari niyong ipadala sa akin. At ayan nga, may mensaheng dumating mula sa numerong may dulong 4008. Ayon sa kanya, para po sa akin, gagawin ko rin po ang ginawa ng alibughang anak. Ang babalik sa aking ama at hihingi ng tawad. Sisikapin ko pong itama ang aking pagkakamali. Mahusay ang iyong kasagutan. Tatandaan, ang mga magulang natin ay nandyan lamang upang tayo ay gabayan. At anuman ang mangyari, patuloy pa rin nila tayong mamahalin at patatawarin. Ngunit, bilang isang anak, matuto tayo sa mga pagkakamaling ating nagawa. Sikapin natin itong itama. Ngayon naman, katanungan naman para sa ating mga magulang. Naway nakikinig tayo. Para po sa inyo, kung kayo po ang ama sa parabolang ito, tatanggapin mo rin ba ang iyong alibughang anak? Maaari nyo pong isend sa akin ang inyong sagot mula sa numerong binigay ko kanina. Muli, may mensaheng dumating mula sa numerong may dulong 7996. Para po sa akin, tatanggapin ko pa rin po ang aking anak. Naniniwala po kasi ako sa kanyang pagbabalik, alam kong nagsisisi na siya at may natutunan na po siyang aral sa mga pangyayari. Bilang magulang po, ang pagmamahal po natin sa anak ay walang hangganan. Mahusay po ang inyong kasagutan. Sabi nyo nga po, ang pagmamahal ng isang magulang ay walang hangganan at ako po ay lubos na naniniwala dyan. Marami pong salamat sa inyong tugon. Dumako na tayo sa tanong na, nangyayari ba sa totoong buhay ang mga pangyayari sa parabola? Tama kayo, nangyayari nga. At bilang takdang aralin ninyo, mayroon tayong 5 pangyayari mula sa tinalakay sa parabola. Sumulat ng naiisip mong kaparehong pangyayaring naganap o nagaganap sa kasalukuyang kaugnay ng bawat isa. Maaaring itong ay personal mong nasaksihan o isang pangyayaring iyong nabalitaan, nabasa o napanood. Uulitin ko ha.
Meron tayong 5 pangyayari na babasahin ko ngayon sa inyo. Sumulat ng naiisip mong kaparehong pangyayaring naganap o naobserbahan mo sa totoong buhay. Ito ay maaaring napanood mo, narinig mo, o nangyari talaga. Una, hiningi ng anak ang kanyang mana kahit buhay pa ang mga magulang niya. Una, hiningi ng anak ang kanyang mana kahit buhay pa ang kanyang magulang. Isulat ang kaparehas na pangyayari. Ikalawa, nilustay ng anak ang kanyang minana na sa hindi wastong pamumuhay. Ikalawa, nilustay ng anak ang kanyang minana sa hindi wastong pamumuhay. Ikatlo, nang maghirap ang anak ay namasukan ito bilang isang alila. Nang maghirap ang anak ay namasukan ito bilang isang alila. Ikaapat, dahil sa paghihirap, nagsisi ang kanyang anak sa ginawa at naalala ang magulang. Dahil sa paghihirap, nagsisi ang anak sa kanyang ginawa at naalala ang magulang. Ikalima, bumalik ang anak at humingi ng tawad sa magulang. Pinatawad ang anak at pinatuloy muli sa kanyang tahanan. Muli, bumalik ang anak at humingi ng tawad sa magulang. Pinatawad ang anak at pinatuloy muli sa kanyang tahanan. Isulat ito sa iyong sagutang papel at ipapas sa iyong guro batay na rin sa schedule na ibinigay ng inyong paaralan. Kung mayroon kayong ibang katanungan, mangyaring kontakin ang inyong guro sa asignaturang Filipino 9. O kaya naman maaari nyo akong kontakin sa numerong binigay ko kanina. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako, si Ma'am Jofe, ang inyong guro sa ika-9 na baitang Filipino. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Kaya naman, ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan.
Dumungaw tayo sa ating mga bintana at atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Filipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Magandang araw po sa inyong lahat.
Welcome po sa ating OSDS Hour mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa kanilang FB page sa RTV Tarlac, Channel 26. Ako ang inyong host sa hapon na ito, Ani Michelle Laorzano, at kasama natin ngayon, of course, ang masipag na hepe ng ating SGOD, Dr. Noel L. Linsao. Sir, good afternoon po. Good afternoon, Ani. Sir, kamusta po kayo? Ito, ngayon lang at least itong araw na ito medyo nalibre dahil wala kami schedule ng RBI launching. Okay po. Sir, bago po tayo magsimula, may mga gusto po ba kayong batiin? Siyempre, binabati ko po ang ating superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozo, ang ating dalawang assistant superintendent, si Dr. Armando Capili, Ma'am Maria Silina Vega, siyempre, ang aking kapartner sa Division Office ng CID Chief, Dr. Paulino Dipano. At special mention doon sa mga district supervisors na alam kong naka-tune in na ngayon, katulad ni Ma'am Elsa, Ma'am Marilu, Sir Peter, Ma'am Cecilia, Tessie, Ani, si Lailani, Marisa, Joey, Dek, si Cathy, Loida, Venus, Arsenio, Ma'am Flor, and Arlene. Ayan, kasi po bago po talaga kami umupo dito, nag-chat po si Sir Noel sa ating mga PSDS na mag-tune in po sa ating OSDS Hour dahil nga po nandito po si Sir ngayon at napakahalaga po ng kanyang mga i-discuss ngayong hapon na ito about SGOD matters. Ayan, so ang pag-uusapan po natin ngayong hapon na ito ay of course tungkol sa SGOD. What is SGOD? Ano po yung trabaho ng SGOD sa DEPED Tarlac Province? So, sir, can you tell us more about SGOD, sir? Okay. Ang SGOD ay isa sa mga divisions na ito ay nanggaling dito sa ating rationalization program noong 2015, no? So meron sa division office may tatlo tayong division. There are 3 divisions within the Schools Division of Tarlac Province. One of which is yung ating Office of the School proper, no? Yung Schools Division Office proper na andun yung ating mga ASDS, SDS, yung mga nasa sa admin side, yes, no? Sir. Tapos meron tayong CID or yung Curriculum Implementation Division who takes charge with the curriculum. Kasi nga, yes, 'di ba, DEPED is the heart of DEPED is CID, okay? So, siyempre, walang DEPED kung walang curriculum, okay? Yes, sir. And the third one is yung yung School Governance and Operations Division. Ito yung support division na umaantabay sa pangangailangan ng CID at ng ating OSDS. These 3 divisions interface with each other. So, ibig sabihin, they complement each other kung saan makakatulong ang bawat isa, doon tayo. So, particularly, school governance and operations by the word itself, it depends on how the school govern itself. And we see to it that the school heads manage the school, and we see to it that their operations are in order. So, yun yung sa amin. Yes, sir. Thank you, sir. So, yun po, no? So, aside from the CID, of course, nandyan ang SGOD and, of course, the SDO proper. Ayan, parang kumbaga kung ang CID po ay ang heart, yung SGOD naman ay yung arm. Ayan, ng ating division. So, ano po yung ang SGOD po, sir, may mga units po yan, di po? Meron. Actually, we have 6 units under the SGOD. Sir, ano po yung mga units at ano po yung function ng bawat unit na yan, sir? Okay. So, mag-start tayo dun sa sa unit ng Research and Planning, no? Research and Planning unit. Ito yung unit na umaantabay sa mga research proposal, yung action research. By the way, number 1 tayo sa Sa region, and number 2 tayo sa national in terms of number of submitted and approved action researches, di ba? So, yun. So, yung unit na yon will see to it na tama yung ginagawa. And siya nagche-check nung mga
ang tawag dito, yung proposals, tama ba yung proposals, and siya rin yung umaantabay. Kasi pag maganda yung proposal kasi meron tayong may pondo na nanggagaling sa region. PR po. Oo, di ba? So ngayon, under noon ay meron tayong planning unit, kasama si planning unit. Yung ating planning officer si Ma'am Tess. By the way, ang unit head natin sa research ay si Ma'am Queenie Palafox, no? Ang ating planning officer is si Ma'am Tess Agliam. Yung sa planning naman, ano yung nangyayari? So, puro data, no? Yes, sir. Yung data, achievement, LIS, ilan yung estudyante sa buong division office, sa buong Tarlac, ilan ang number of teachers, ilang upuan meron tayo, ilang desk. So, the planning unit, sa'yo sa kanya, trabaho nila yon. See to it na lahat ng data na kailangan ng school, lahat ng data na kailangan ng ating departamento ay maibigay nila on time and accurate. So, yun yun. So, that's the first, no? Research and planning unit. And the second one is yung school management and monitoring and evaluation unit. Ito yung pinangunahan naman ni Dr. Carlos Hipolito. So, siya naman yung tumitingin doon sa management ng mga schools. At the same time, habang tinitingnan na yung how the school is managing the school, pumapasok na rin yung monitoring and evaluation. Monitor nila yung school in terms of their achievement, in terms of their accomplishments, and then, andun na yun. SBM, anda sa kanya yan. Yes, and then, i-evaluate nila. And the SBM is one of the evaluation tools. No? Yes, sir. Okay. So, yan. So, si Sir Kaloy dyan. Susunod naman yung SOCMOB o yung Social Mobilization and Networking Unit. Ngayon, naka-OIC ang ating naka-OIC si dating ating PDO2 na sa DRRM, si Sir Lawrence San Santiago. So siya ngayon na naka-OIC dahil na-promote si Sir Rolly Carion from SEPS or Senior Education Program Specialist. Na-promote siya na Education Program Supervisor ng SGOD. So ano yung number one na trabaho ni SOCMOB? Number one is manghalap ng pondo. Yes, sir. Manghalap ng mga resources, tumingin ng makipaggawa ng MOA, ng MOU or yung Memorandum of Understanding, Memorandum of Agreement sa mga donors natin, sa mga companies, na yun yung tumutulong naman sa mga schools at saka sa division office. So nakalagay, SOCMOB and networking. So talagang kailangan maganda ang networking skills nung tao diyan, no? Kasi kung hindi mahirapan silang mga makakalap o mga donors. Kasama diyan yung sa lupa, no? Yung mga titling, kasama sa trabaho nila 'yan. Buildings kasama din. Kasama rin yung buildings diyan, yung pangangalap din ng pondo. Kasama din diyan yung yung tinatawag natin na yung establishment ng mga schools. Yes, sir. Establishment ng schools, conversion of schools from primary to complete elementary o kaya mag-integrate, integrated, and then separation ng integrated schools, separate na sa elementary at saka sa high school. So ganun ang trabaho nila. Ina-assist nila, they provide technical assistance sa lahat ng mga school heads natin, no? Pagdating diyan. So yun ang main functions nila. And then susunod natin ay ang ating HRD or yung Human Resource Development Unit na pinangungunahan naman ni Jean, no? Jean Feliciano, Jean Therese Feliciano. Siya naman yung in charge sa mga training. Lahat ng trainings ng division, school man yan o division office, siya yan. Siya yung gumagawa. Or sa kanya dumadaan, sa kanya ini-evaluate. Siya nag-evaluate kung ano ba o kung tama ba ang direksyon. Kasi hindi naman pwede na naisipan ng isa, magpa-training nga akong ganito. Hindi, di ba? So, meron tayong mga certain parameters kung paano natin mai-conduct yung mga trainings na yun. At see to it na walang nag-overlap. So, yes, sir. Just like the competency assessment. Yes. Oo, kasama yan. Kasi, yun ang trabaho nila. And then, part of it is yung succession and exit plan.
Yes, sir. Yung, siyempre, kunyari, ako, in my case, I'd be turning 60 next month. So, kahit na anytime, pwede na pwede na mag-retire, ano? O kaya, ngayon pa lang, as early as this, meron ng succession and exit plan si Jean para sa akin. So, meron ng, meron ng kunyari, kung sino yung mga pwedeng matrain, kung gustong matrain, or the position. Kasi, yun ang kailangan natin sa ating division office, yung succession and exit plan. So, bakit kailangan? Para magkaroon ng continuity of service na hindi nangangapa yung susunod. Okay. So, sa kanya lahat, yung mga training funds, sa kanya lahat yan. So, yung mga, tinan nyo yung mga QRF coded na mga certificates. Yun. Basta dumaan sa kanya, meron doon. So, it's one measure na masasabi natin na pag galing sa HRD ang mga certificates ay legit authentic, no? Yes, sir. Hindi pwedeng doktorin yun kasi nga may QR code siya, no? Okay. So yung sa HRD. And then sunod natin ay ang ating sa engineering, no? Engineering Educational Facilities Unit na pinangungunahan naman ni Engineer Harold Pontecia. Okay, so alam na mga school heads yan, alam na mga teachers natin, no, co-teachers natin nakikinig ngayon, na sila yung in charge naman doon sa repair. No? Nagre-request ng repair, request ng demolition, request ng construction of new facilities. Yan ang trabaho naman ni engineer. Nagpi-field sila talaga. Tapos pag may mga construction or may mga ginagawang repair, they see to it na tama. Kung ang pako dapat na ginamit ay di-1, dapat di-1 yun. Kasi pag binunot yun at naging medya lang, so it's a violation of the contract. So ganun siya, no? So bakit palaging wala si engineer sa opisina? Kasi andun siya sa mga nag-i-inspect to see to it na yung nakalagay dun sa specification, no? Sa mga sa plano at saka yung mga materials, ay yun talaga ang ginagamit. Because we don't want to shortchange the government. Yes, sir. Diba? Especially yung mga school heads po ay wala naman po talagang formal training regarding the specification ng mga yung sizes ng bakal, di ba po, sa mga construction. Kaya kailangan mag-assist po si engineer. Actually, during my time as school head, meron kaming training yan. Okay po. Oo. Na-train ako sa may, I think, Bataan. Doon kami. We were trained for 3 days para ipakita sa amin yung size ng bakal. Yung 9mm, 10mm, yung 12mm. Paano ba ang paghalo sa semento? O ano ba yung gaano kadaming buhangin, yung tubig, bato, yung graba, at saka yung semento. So, na-train kami sa ganyan. Sana may ganun, sir. Sige. Siguro, one of these days, sige, sabihin natin na yun, nakita mo. So, ibabato natin kay Jean kaagad yan. Na magkaroon talaga ng special training ang mga school heads, tama ka. Magkaroon ng special training ang mga school heads natin regarding this matter. Kasi nga, sila yung andun eh. Sila yung nakakita. Makita lang. Kasi yung makita mo lang makita mo yun. 9mm lang yan. Tingnan mo yung sa plano. Ay, 10mm dapat yan eh. So, pwede mo nang sabihin as a school head, sabihin mo na doon sa foreman. Sabi mo, foreman, magkakaroon ka ng problema pag tinuloy mo yan kasi dinireport kita. Okay. Saka especially, sir, may mga may mga parts doon sa building halimbawa na hindi properly placed. Yes. Halimbawa, yung mga motor ng tubig nilagay lang doon pero sa plano, wala. Hindi dapat ganon. So, para sa safety din po ng mga bata at ng mga teachers. Tama ka dyan. Kasi hindi lang yung hindi lang yung sizes. Gaano kalayo sa isang bakal sa bakal? Gaano? How many centimeters? Dapat alam mo yun. Kasi pwedeng mandaya dun eh. Kasi nakalagay doon 1 inch dapat ang pagitan ng dalawang bakal, ginawa niyang 1.5. So na short change ka na ng 1/2 inch. So ganun. Yun yung trabaho ni engineer. Ang mahirap, ang pwede pa nilang gawin, no, yung kunyari nakita mo na
constructed na yung poste, ay hindi mo makita. Pwedeng tiktikin yun eh. Pwedeng ganun, sir. just to see na talagang tama mo yung bakal na nakakabit. So, yun yung trabaho nila. And then, the sixth one na tayo. Opo, Si pang-anim na. pang-anim na, Huli na po. yung School Health and Nutrition Unit na pinangunahan ni Dr. Malen Manalo. Okay. Meron tayong 8 dentists at meron tayong 32 na nurses na naka-deploy or nangangalaga sa kalusugan ng mga estudyante natin. Regular ang kanilang program dito, di ba? Yes, sir. So, Dami pong madami silang programs ngayon. programs. So, hindi ko na siguro sasabihin kung ano yung mga programs nila. But basically, ang kailangan talaga, bakit sila andito, is to take care, to take charge of the health concerns of all of our learners, as well as, siyempre, pati tayo. Yes, sir. Kasi sa division office, ano yan, regular na minomonitor yung mga blood pressure. So, one time doon ako nahuli ni that time si yung ating namatay na medical officer si Dr. Mangahas, no? So daily kinukuhanan kami ng BP ng blood pressure reading, no? At that time nasa 180 over 140 yata yung aking BP. Sabi nung nurse, "Sir, mataas." Normal ko yan eh. That was mga 7 years ago siguro, 10 years ago. Normal ko yan, kahong ganun. Normal ko yan. Hindi, sir, hindi mo normal yan. 5 years lang pala. Hindi mo normal yan, sir. Hindi. Sir, upo ka lang dyan, sabi ganun. And then, pumunta kay Dr. Aileen. Tapos si Dr. Aileen, umakyat sa opisina ko. Sabi niya, "Sir, ito, pinainom ako. Katapres siya tao. Diyan ka lang, sir. Huwag kang gagalaw. Huwag kang basta diyan ka lang nakaupo." "Bakit ako?" Ayun, "Sir, hindi normal lang 180 over 140. Sabi niya gano'n. So, niresetahan niya ako. And then, binigyan ng referral. At, yun nga, na 2D echo pa ako noon and everything. And then, nag-prescribe sila sa akin talaga na pag-maintenance. And sa awa ng Diyos, up to this time, I have a normal 120 over 80. Doon kasi na-maintain doon sa maintenance, no? So, yun yung purpose kung bakit andyan ang mga nurses natin. Ngayon, lalo ngayon, during the pandemic, andun sila sa triads, no? So, to see to it na wala makapasok na expose sa COVID or may symptoms. So, yun yung trabaho nila, na-i-screen. Kasi nga, sabi, wala namang pasok eh. Bakit? May pasok ang mga nurses, may pasok ang mga dentists. Hindi lang naman kasi yun ang ginagawa nila. Yung mga dentists natin, pumupunta sila sa mga schools kasi inspection of yung bago nating dental clinic, di ba? May clinic na galing sa central office. Na ang gaganda ng mga maganda yung mga yung dental chair. Yes, sir. Kamahal nun, sir. Oo. Tapos, yung clinic talagang may hospital bed, di ba? Kompleto. Yes, sir. Kompleto. Halos kompleto. Ang wala na, operating table. So, hindi naman natin kailangan yun. So, So, ang ating mga dentists, mga nurses, pumupunta pa rin sa school. Tinitignan nila kung gaano, yung kahandaan ba ng schools natin. At saka yun, siyempre, yung nag-duty sila. Yes, sa sir. no? At saka dito may duty, no? Parang sila yung guardian natin anti-COVID sa COVID, no? Yes, so those are some of the mga functions ng ating mga units na meron namang may mga slots naman sila na pinapaliwanag nila kung paano yung ginagawa nila at anong ginagawa nila, ano yung mga tawag dito, yung kanilang purpose in SGOD. So, ganon. So, makakaasa naman po lahat ng nakikinig na patuloy nung every Friday, no, yung slot ng may SGOD, okay. Later, sabi ko nga
pwede siguro maging regular feature yung itanong mo kay doc, itanong mo kay nurse, no? Kasi marami silang matututunan, no? Ako, na-impress din ako sa ating mga nurses. Gagaling, no? Gagaling lang mag-host, gagaling lang. Hindi lang doon sa sa kanilang profession, kundi sa iba pang area ay pwede po silang itap. Definitely. So those are the 6 units, functional units of SGOD. At ngayon sir, parang ang SGOD ay ang SOCMOB po ay ongoing yung kanilang evaluation ng brigada eskwela. Sir, Yes, because we have a deadline. So makikita kung sino yung magko-qualify sa atin. Yun naman yung gagawin natin na parang entry natin sa regional level. Yes, sir. So So yun. parang they make sure na yung papasok talaga sa regional level ay talagang karapat-dapat. Yung bang magsesend lang tayo just for the sake of participation. Siyempre, gusto natin, pag nag-send tayo doon, ay dapat manalo tayo, di ba? sir. And yun ang trabaho ng SOCMOB. Opo, sir. And karamihan, lahat ng units at represented doon kasi nga it's about governance and operations. Yes, sir. Opo. So, ilang years na po kayong SGOD chief, sir? Since they start, 2015. I still remember January 13, 2015. Wow. So, 6 years na kayo na SGOD chief, sir. Naka-ano na ako, step 3. Yes, sir. Integrated na agad dahil sa Project Simple. So, bilang SGOD chief, sir, alam ko po hindi po madali ang trabaho po ninyo. Ano po yung mga challenges na na-encounter ninyo bilang SGOD chief at paano nyo po sinolve yung mga challenges na yun, sir? Number one, one of the challenges is yung sa tao. How would you make the actions cohesive? How would you make your companions in the division ang movement ay isa lang? So yun, one of the challenges. And hindi naman ako nahirapan siguro sa challenge na yun kasi nga naging open communication naman ako sa sa mga nasa SGOD. At saka knowing you, sir, very hands-on po kayo sa Oo. mga tao. Oo. Kasi siyempre ayoko yung utos-utos. Hindi. Basta siguro when I need reports, bigyan nila sa akin. And then sometimes ako pa nagko-consolidate. Opo, Kasi mas sa posisyon nyo ngayon, sir, nagko-consolidate na kayo talaga, sir. Tsaka sinasabi nyo minsan sa amin, sir, send to my email, sabi nyo po talaga. Oo, kasi nga ganun. Lalo na yung may mga reports na talagang through the phone, no, or to messenger, sasabihin, we need the report at 6 o'clock p.m. Yes, Parang sir. ganun, marireceive mo siya ng alas 4. Alas 4 ng hapon. So, ang nagugulo nga ay mga district supervisors, di ba? Yes, Kasi sir. once na na-receive ko yun, bato ko naman kaagad. And then palagi 5:30. Sabi ko, if that is 6 o'clock, dapat 5:30 nasa akin na because I have to do the consolidation. And then, may mga hindi nakakasunod sa oras. So, iniiwan ko talaga kasi nga ganun yun eh. Kung ano lang yung maibigay sa'yo, available, yun lang ibibigay ko kay sir. Opo. And to think na talagang kahit na holiday minsan, kailangan yung ibato yun sa amin kasi kailangan din ng central office yung data. Parang mga ganun, sir. Kasi as SGOD chief, my work is 24/7. 25/8. May extra, no? So, ganun kami sa SGOD. Talagang, walang oras talaga. In the name of service, talagang, one of the challenges is yung, how about na isang unit na under you ay late sa submission ng report? Patay ka. Opo. Patay ka. Siyempre, kahit sabihin mo na it's the fault of the unit, but it's my fault, yung command responsibility. Yes, sir. So, ako hindi ko na ngayon, dati nagagalit ako. Pero ngayon hindi ako nagagalit. Huwag ka nang mapastress, sir. Basta sasabihin ko sa kanila, sana wag na maulit ito. And then, huwag kayong mag-alala kasi hindi ko naman kailalaglag. Parang ganun. I will take the responsibility from them. Kasi nga, sabi nga,
at the end of the day, at the end of the line, sa akin pa Sa rin yun. inyo pa rin. Dahil Yeah, kayo po yung front doon, kayo yung Yeah. tatay. Yeah. Kaya ako minsan, nahiya naman ako kay sir kasi nga, may mga ganun, may mga lapses talaga. But nothing is perfect, no? May mga lapses. And, yun. Nahiya naman ako kasi hindi mo na niya ako pinapagalitan, wala akong maririnig sa kanya, pero, siyempre, kung may hiya kang tao, di ba? May hiya ka sa kanya, di ba? So, napakahirap na, napakabait na tao, tapos, mangyayari pang nakukulang attention because of your unit, of your division. So, yun. So, yun naman ang palagi kong sinasabi sa mga kasamaan ko na let's do our job. Kanina nga, mayroon akong heart-to-heart talk with them. Ang sabi ko sa kanila ganito, if the deadline is on the 10th, make sure on the 7th nasa akin na. Kasi ko-consolidate nyo pa. Hindi naman, not necessarily ko-consolidate, but I have to study kung ano pa yung pwede. So that is my tall order kanina. Palagi, 3 days before the deadline, I want it on my table. Kaya po napaka-efficient po ng unit ng SGOD division. Because I have efficient people. Yes, sir. Tandaan. Yun ang because we have an efficient chief. Hindi kasi kung hindi, nakikita ka kasi nila pag nagtatrabaho ka, kasi kung hindi ka nagtatrabaho, hindi rin magtatrabaho. So I see to it, I always set the example, the model. Yes, sir. Palagi kong sinasabi na, pag trabaho, pag tawanan tayo. Ganun lang. Opo. Sir, thank you very much po for enlightening us on the units ng SGOD, gayon din sa, of course, hindi maiwasan ng mga challenges, but then ang importante, you were able to rise above the challenge. So, thank you Sir Noel Linsao, ang ating SGOD Chief. Yun po ang sa ating OSDS Hour. Muli, ako ang inyong host sa hour na ito, Ani Michelle F. Laorzano, na nagsasabing sa SDO Tarlac Province, mahalaga ka, pinapahalagahan ka, Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.